and I'm not afraid anymore. Cause I know I'm gonna be the last one standing. Yeah, I'm not afraid anymore. Yeah, I don't wanna wait anymore. I'm ready to fall, I'm ready to rise up. I will do what it takes, I'll run blind straight into the flames. Watch me burn, alone in the shadows. I'll carry you home on my back. If it's you or me, then I'll take the shot. Take me down. See that I'm surrounded by predators. It's critical, they got me in my element. It's dirty how you trying to keep it elegant. Keep my eyes open wide when everyone around me is an enemy. See my life cross my eyes. I'm ready to fall, I'm ready to rise up. I will do what it takes. If it's you or me, then I'll take the shot. Still they say I'm the villain. I scream and nobody listens. Still they say I'm the villain. Too bad you can't take me down. Too bad you can't. We back again, we back again. I'm bouncing up before they count to 10. We back again, we back again. Tell your mother, brother, sister, and your friends. We back again, we back again. I'm bouncing up before they count to 10. We back again, we back again. Tell your mother, brother, sister, and your friends. We back again, we back again. I'm bouncing up before they count to 10. We back again, we back again. Tell your mother, brother, sister, and your friends. We back again, we back again. I'm bouncing up before they count to 10. We back again, we back again. Tell your mother, brother, sister, and your friends. We back again, we back again. I'm bouncing up before they count to 10. We back again, we back again. Tell your mother, brother, sister, and your friends. We back again, we back again. I'm bouncing up before they count to 10. We back again, we back again. Tell your mother, brother, sister, and your friends.
up, ladies and gentlemen, boys and girls? Live nga pala dito sa Pilipinas and live din sa Germany. Welcome sa VALORANT Game Changer Southeast Asia, mga tol. Pero yun na nga, no, syempre, the mods at your service, mga pare. Mainit to, upper finals, maglalaban. Pero Bessie, long time no see. Long time no see. Yun exactly yung gusto kong sabihin sana. Long time no see rin sa'yo, Bessie. At ang ganda naman ng suot-suot mo. Yan din yung galing sa remix. Yung likod. Gusto tayo ko sana nga. Ayaw. Baka makita si Benten. Mahirap na. Pero maganda ang suotan dito ni Vil. Pero yun, importante, syempre, VALORANT Game Changer Southeast Asia. At si Vil, kapag tumama na yung kape, kabahan na kayo. Magwawala na nga talaga, no? Pero ito, Bessie, no? I mean, sobrang mainit nga rin talaga, lalong-lalo na itong laban na to. Kasi, kumbaga, ilang beses natin to nakasama eh. Ilang beses na natin to nakaste. Mga mabuting kaibigan din natin itong mga maglalaro nga ngayon. Pero mga tol, kung gusto na pala kami i-follow, ito nga po pala yung aming Facebook, YouTube, IG, Twitch, and TikTok as well. And follow nyo rin kami sa mga sarili namin page. Terror, 6 na A, tsaka Vilsanity. Ang dami A, 3 lang. Yung A na meron doon. Sa roar pa, di ba? Pero syempre, pwede rin kayong sumali sa ating collective. Ito yung GC collective natin kung saan balita ko in the future. Magkakaroon sila ng at least mga tournaments doon with the community. Not other than that, may mga din doon, mga teacher. Kumbaga, kung nakita mo si Black and Blue dati, gumagawa rin sila ng ganito pagdating sa ating Game Changers. So, make sure to check it out para makita nyo rin naman and para makasali kayo sa community. But, other than that, syempre, para sa araw na ito, na-mention mo, di ba, familiar yung mga teams na makakasama natin, mga tropa natin to. Ang matindi, Pinoy laban sa Pinoy na naman, Bessie. Oo, tama. Yun na nga, no? Tapos, itong dalawang maglalaban, Pinoy laban sa Pinoy. Pinay laban sa Pinay. Tapos, if ever check nyo yung mga, yung mga bansa ng mga sarili nilang mga team, taga-Saudi, boss. Taga-Saudi, taga-OFW, mga tol. Kumbaga, kung saan mura ang gold. Mainit doon, by the way. Pumunta ako sa Riyadh. Mainit, sobra. boss. Malamang. Nasa disyerto ka, magulat ka kung actually malamig doon paggabi. Pero Bessie, pumunta ako sa India, sobrang lamig, 2 degrees. Oh, syempre, malapit ka na sa malapit ka sa border banda, 'di ba? Nung pumunta ka doon. Ng Mount Everest. Yan, Kita ko 'di nga ba? Bagay ka doon, malamig doon eh. Mahilig ka sa malamig anyway, 'di ba? So, doon ka na babagay. Feeling ko dapat di ka na bumalik eh. Bakit bumalik ka pa? May galit ka ba sa akin? Ay, hindi. Tinatanong ko lang naman. Kamusta naman yung family feud mo? Ang layo ng usapan eh, no? Sorry, hindi kami nakapag-catch up kanina, guys. Busy kami. So, ito na yung time namin para makapag-catch up. Kumakain kami kanina. Nanalo kami, 100K. Tapos 100K? Tapos 50,000 para sa Angat Buhay Foundation. Aba, nakatulong ka pa. Grabe ka naman. Oo, sana umaangat ang buhay. Pero, mainit. Ikaw, tatanungin ko, Bes. Gusto mo ba? O, sige. Sige. Magbigay ng mga lugar kung saan nakikita yung mga nagzuzumba. Tinanong sa akin yun. Oo nga, no. Sa Green Hills, banda malapit sa McDonald's, ang dami nagsasumba doon. Sabihin mong hindi. Sabihin mong hindi. Promise, ang daming nagsasumba doon. Tapos after nila mag-workout, rekta sila ng McDo. Katabi ng Krispy Kreme yun eh. Doon mismo, nagsasumba. Feeling ko pag sumali ako doon, mananalo tayo, bes eh. Sayang. Iba talaga pag nag-aral sa OB Montessori. So yun guys, nandiyan pala kayo. Magkakas pala kami today. Pero wala pa naman nangyayari. I mean, at least alam natin na malakas yung both teams. Lalong-lalo na sila Alexi and lahat. Pero I just wanna say na talagang men, alam mo ba, ang Falcons is hindi pa natatalo.
Ay, nako. Legit, ang huling talo nila last year pa. Same goes with STS, which is formerly Sipto. At yan exactly yung nakatalo sa Falcons from the previous season ng VCT Game Changers. Ang malupit dun, Bessie. Syempre para tong yung normal nating VCT. Yung split 1, usually hindi pa kinukuha yung mismo magiging representative. Tapos split 2, dun na pupunta or dun yung slot papunta talaga sa ating champions for basically Game Changers. At during that split 2, doon nanalo, doon nag-champion yung Sipto during that time. So this time around, Stallions na sila ngayon. Pero isang magandang rematch to. Kumbaga, setting the stone again para sa side ng Stallion na hindi nila hahayaan na Falcons lang talaga ang nasa taas parati. Ayun nga, no? I mean, syempre, if ever gonna talk about game to as well, andyan ang 36 teams together with Ivy na tinalo ng Falcons. Kumbaga, andito rin yung tinalo ng STS, which is yung 36 teams. So yung mga talunan, maglalaban. Yung mga nanalo, maglalaban din. And of course, para sa ating game number 1, no? The winner of this will advance para sa ating grand finals. This is gonna be on kailan tabas? Minention mo tapos kakalimutan mo. Kailan? Kaya kailangan ko patuloy magbukas ng kalendaryo. So dali kailan yung finals? 18 sa Sunday! Yan. Ibig sabihin, may gagawin pala ako ng Sunday. Ang akala ko wala akong gagawin ng Sunday. Yan. So, syempre, ito na yung upper bracket natin and the lower brackets natin na meron nga tayo dito. So, it's very important for the remaining teams, especially dun sa lower bracket run o yung tumatakbo dun right now, to really have this day push through para sa kanila. But, nonetheless, isang magandang laban yung una nating makikita dito, especially it's the battle of the former champions versus the recent champions na meron tayo dito sa Game Changers. Tama, no? I mean, sa totoo lang, guys, ako medyo kinakabahan ako. Checking ako ng schedule, baka kasi may matamaan. Sa 23 Seryo? ata yung finals, matagal pa. Bes. Matagal pa. Sa 23 pa. But, nonetheless, ito na tama. yung team lineup na meron nga tayo dito. Falcons Vega, a very familiar face of a lineup. At ang bagong salta na luma na, kumbaga, si Shirazi, right back on the team or the former SMG team. Revamped. Tama. Kumbaga, Shirazi, of course, nakita na nga natin yan sa isang Chinese team, of course. And ngayon, nagbabalik siya kasama ang mga Pinay, kasama nga dito sa Falcons Vega. To be honest, Bessie, this is actually a very, very special day for me. You know why? Kasi I'm a Mad V fanboy. Talaga? Legit yun, man. Legit yun. Alam mo ba, minessage ko si Alexi. Sabi ko, Lexi, naglalaro kayo ngayon? Oo. Tapos biglang pati nga si Mad V. Ayun, nagpicture sila ni Mad V. Pero yun nga lang, syempre, ang mga Pinay na nakapasok sa VCT Game Changers Championship. Andiyan naman si Capricious, si Con, Delbisky, May, together with Piety as well. They have an idea already kung paano maglaro sa mga ganitong klaseng tournament. Same goes with Falcon Vega. Pero syempre, Silence Lyra, they really want to experience kung ano ba pakiramdam maging kampiyon ulit. Yep, exactly. And lalo na kung tatalunin mo pa ang Falcons Vega, basically the strongest of the strongest ika nga pagdating dito sa ating Game Changer scene. But I have to also note na itong Stallions right now, based doon sa kanilang interview from the previous game they played, wala silang coach as of the moment. So, they really rely on each other here. And the last time as well, Capricious also mentioned na gusto niyang mas malinis o yung kung paano yung pinapractice nila, gusto nilang dalhin dito sa from scrims to right on the tournament itself dahil despite winning yesterday, or not yesterday, but the other day's match, hindi siya satisfied doon sa naging resulta. Yeah, gusto talaga nila mababawi din lahat ng mga nawala na sa kanila. But right now, syempre, para sa ating head-to-head, we have Eneri and May. Isang Indonesian, tsaka isang Pinay. Pero of course, no, pagdating naman dito, Bessie, it's all about that neon face na nakikita nga natin ngayon. But right now, as you can see, hindi rin ganun din nagkakalayo yung mga stats nga nila. I mean, yes, 274, 264. Men, sobrang lapit yan. Lalong-lalo na dito sa 161 damage per round and 160, 22.7 first blood
percentage together with me as well as 16. Yes, merong definite na amount, pero if ever gonna check it on paper, parang sobrang lapit lang eh. Kumbaga, pantay lang sila to the fact na si May mas marami pang beses nag-neon comparing kay Enery. And this is also to note na May is basically the newest player on the squad para sa side ng Stallions dito. And all the way from basically trying out with the team and now going into a head-to-head match against a player like Enery, it says a lot. But we also do have Shirazi on the board as well, kung saan siya nga yung nagiging sentinel dito for the whole squad. And the thing is, syempre, the style, o kumbaga, lumipat man si Shirazi for the time being. Ang dami mong, there's not really a downside to it. Mas marami ka lang matututunan coming from another region. Yeah, which is China. I mean, sobrang tagal na rin na dun, no, sa Nova Esports Game Changers GC. Pero syempre pagdating naman dito nga kay Shirazi, we all know kung gaano siya ka-impactful sa lahat ng games na nakita nila. Kasi the last time na kinas namin ito mga babaeng to, nag-viral tayo. Exactly. So sana ganun din kaganda yung magiging laban nila para sa araw na to, especially it's the former champions as well. So very exciting as we also have Capricious mula naman sa side ng Stallion, kung saan itong player na to, kung kaya mong makahanap na isang player na kayang mag-pop off and magdala, even carry the whole team towards victory, it's this player. Kasi ito if ever gonna talk about Capricious as well, sobrang sobrang flexible niya eh. Yes, she can play actually that Neon, that Astra, Sova, Omen, and Arena as well. Kumbaga, meron ka ng Pseudo Sentinel, Controller, Initiator, together with a Duelist. Lahat pinasok niya, So, if ever you really want to rely on a player, it's actually Capricious, and later we're gonna check it out kung paano rin talaga magre-rely yung mga players, yung mga team ng buong STS sa kanya ngayon sa game na to. Pero pagdating naman dito sa mga players na to, no, kumbaga they have the experience already. I mean, we all know they're the strongest of the strongest. I mean, cream of the crop, kumbaga. Pareho undefeated. The last time that they had a loss, literally last year for STS, tinalo nila yung Falcons, and they want to do that again. Especially makarating dito sa dulo ng brackets natin. Especially na nasa upper bracket pa sila and there's still that chance and opportunity para sa team na ito nga. But also, there's a lot of pressure, especially para kay Capricious pagdating dito sa series na to, pagdating dito sa matchup na to. I'm sure they wanna prove that hindi lang chamba yung nangyari from the previous season na meron tayo dito against Falcons Vega, but of course, you wanna prove it time and time again na kaya mo talagang talunin itong ganitong klaseng team. But other than that, she's gonna be the IGL. They don't have a coach. Ang daming mga factors to consider dito comparing to Falcons Vega, who basically has that support system as an organization. Nonetheless, though, we are on to the map picks na nakikita nyo sa ating screen. So, for STS, no, I mean, it's actually given already na talagang binaban na nga rin nila itong Breeze. Parang ang taas ng map dito, no? Hanggang ilong ko na lang yung kita. So, kasi tol, yung last time na naglaro ang ano ano yan? yung last time na naglaro kasi yung STS dito sa sa Breeze, tol. Natalo kasi sila ng Matilda GC. Ito yun, no? Kailangan nakatayo ka pagdating sa map dito. Ganun kasi. Tapos, basta Haven, Pearl, and Lotus yung pinag-uusapan nila. Ano Wes, di kita narinig. Magsalita ka, ilapit. Ayun nga, Haven, tapos may Pearl tayo, tapos syempre may Lotus din tayo dito mga tropa. Ayan, sa decider map, nakikita nyo dito. Yun nga eh. At least nakatayo tayo. Nakatayo ako, hindi kita yung benten ko. Sakto lang. Pwede na. Tapos biglang nawala, biglang bumaba. Manatawa kayo namin. Ang taas! Ngayon lang nakakita ng ganong kataas na map dito. Pwede naman dito na sa baba namin! Big shoutouts to Michael, by the way. Ang aming director ngayon, si Michael. Pag pinaghalo kami, Michaelville. Pero Michael V. Sakto lang, tama lang, di ba? Pero ayun nga guys, that's gonna be the map. Kita mo, hindi ko na nga maalala agad kung ano yung map dito kanina dahil ang taas nung... Wala yung Breeze Bes. Wala yung Breeze. May Pearl, may Lotus. Hindi ko alam. Ano pa yung isa? Kalimutan ko talaga. Baka Summoner's Rift. Tama ka. Tama ka.
Oh, pwede na yun. Wala ba? Pero Kasi mamaya makikita ulit natin anyway. And, syempre, ang dami mga teams actually na sinusubukan na si Mix, Bes. Omsim! Pagdating dito sa Game Changers. Omsim! Ito nga pala yung suot ko. Pero yun nga no, I mean later on, malay mo talagang magamit rin yung Mix right now. Pero syempre, if ever gonna talk about predictions as well, Falcons Vega! Ang napili nga natin dito, bakit Bes? Bakit nga? I think ito yung redeeming match nila. Yeah. It's one of the teams na dati iisipin mo, imposibleng matalo to. Pero nagawa yun ng Stallions. But with Shirazi back on the squad, tapos nag-swap din sila dito and Alexi being on the initiator again, I think kanila mapupunta yung panalo. Yeah, I want to point out as well, no, yung last time na naglaro nga dito ang Stallions, I mean, yung SIPTO pa, ang STS and Falcons Vega, nanalo doon ang STS with a clean sweep 2-0. Pero syempre, yun yung time na wala pa nga si Shirazi. Pero right now, nandito si Shirazi, this is gonna be a big shoes na kailangan niyang i-fill in. Besi, no? Kasi kailangan din talaga na makita ng Falcons Vega na worth it na nandito na yung Shirazi. I mean, look at this, man. They're undefeated. And with that, worth it talaga. Pero at least, ang masaya nga dito, Pilipinas ang pinakamaraming players dito sa buong Game Changer Southeast Asia. A total of 16 players. Dami, man. Dami, no? From the very beginning of Game Changers, madalas talaga puro Pinay ang mga naglalaro. Kumbaga, ito ang VCT Pacific. VCT Philippines, di ba? Kung VCT Pacific, puro Korean teams. Dito, puro Pinoy ang mga naglalaro nga. And again, for Falcons Vega, sabi mo kasi gusto mo makita kaya hindi na lang sila Nakita nagbukas ko ng siya kay camera. Alexi, Bes. Pero, ito nga, di ba, as Mad V is now also the mainstay or the flex of the whole team. Dati, si Alexi yung nakikita natin dyan. She's back on her comfort, very much comfortable pick, which is also the initiator. I'm just excited to see kung ano yung magiging resulta dito pa lang sa map number 1. Kung magiging dikit ba o magiging malayo yung score? Feeling ko dikit, Bessie. I mean, rematch to eh. Kumbaga, ang kryptonite nila Alexi, yung dating Sipto. Sipto rin, men. And Sipto rin tong sila Alexi. This is a battle of Sipto players, to be honest. Sila to eh. Pero, pagpasok nga rin dito nga sa game na to, syempre si Haven, mga pare, we're gonna get to see. Eto na yung mga Pinay! Si Madvi tsaka si Eneri, Pinay din yan! Oh, ano na, resident na. Na-adopt na natin, kumbaga. But, pistol round, here we go. For the side of Falcons. Eneri spots one already. At si Delbisky mawawala. But the stun is there. Hindi nga lang kaya tigilan yung pagka-flood ng players. Pero ito, I mean, the aggression coming in from Falcons is really not outstanding. Down to 3v2. Con trying to pick off one right now. Spike planted. Catching one, make that a 2v2. So now, everything is actually equal na rin. Last player standing. Falling down to the hands of Cammy, but now Con needs to get this 1v2 clutch in order for them to get this advantage towards game 2, map 2. Molly, yes, tamaan nga siya ng konti. But if ever gonna talk about the crossfires, ito na rin talaga yung gagawin nga nila mga pare. Pagdating naman dito, Mad Green will get the final strike, and that is Falcons soaring high. Anyone have funds to spare? Getting the first pick. I mean, dun sa posisyon na meron sila dito, especially on that after the spike plant, waiting game na lang yon para sa kanila unless makuha nila yung first shot o kaya naman yung burst damage dun sa right click ng Classic. Pero hindi ganun yung nangyari. They did a good job trying to stop, especially yung flood pagdating dito sa A-Long. Pero masyado na marami players, plus Spitey was also shut down here, so hindi niya na rin naantay yung magiging rotation ng kanyang kakampi. Medyo iibahin na rin yung approach ng Falcons. Gagawin nila right now. Medyo slower comparing dun sa ating previous round right now. To catch these skills in order for them to move in kung saan din talaga suitable na makapasok nga sila ngayon ng Alexi. Deploying drone. Meron pa naman siyang drone ngayon for them to try to catch these players off guard. If meron pa siya makikita ngayon, pero yun nga lang, itong mga players ng STS, talagang naka-stuck sila all towards sewers. Yun nga lang, Fighty
all up to her. Paano nga ito naman nga to. Pero they're just gonna give this anyway. Pero yun na nga, C-take, Falcons, Spike planted. Now, without really any guns to bring here, pagdating sa second round nila, for the side of Falcons, it's just a waiting game kung kailan ba papasok. Tignan mo naman si Alexi. Ready na siya kung magkakaroon ng recon from Capricious. Mabilis nilang masya-shutdown. It's basically, you know what to expect pagdating sa magiging retake. And you just have to be prepared for it. Lalo na, nasa iyo naman yung advantage pagdating sa barrel. But STS, I don't think na tatapatan pa talaga nila to. I think they would just go for exit frags. One shot, one kill coming in from the players. They take at least one sa kamay dito ni Con, but that's about it. Hahabulin na lang siya. I mean, that is a win already. I mean, catching one, which is Shirazi. Pwede na yun, man. I mean, yes, 0-2 siya dito. Pero yung amount of space din na nabibigay niya all towards itong sa mga players nga ng Falcon is really that good. Pero, I mean, pag nakita mo ito, Bessie, si Camille, yung kapatid niya, nasa TS. Diba? Family of ano to? Oh. High tier. Si ano pa ba? Ito si Quick Piety. trigger. Kapatid niya. Gotta go. TS din. NDG. Oh, di ba? Wala talaga. Grabe yung magkakapatid, no? Family business. Omsi. Ay, ginawa nilang family business yung Valorant Challengers Tour. Pero ito, STS, now that they can actually buy para sa magiging round na to, you can see the damage has been done. Camille and Neri out of the board. And the last three remaining, sinusubukan natin bumuelo papuntang C. But there's an alarm bot just in front of them. Medyo delikado to. I mean, at least, trigger alarm bot, ang importante, they can actually plant that spike right now. And Alexi will do that right now. But for the side of the Falcons, this 3v5, it's gonna be Spike planted. really Enemy difficult. down. Pero yun nga, lamali mo talaga magawa ng paraan. And now Piety will get that kill. It's all up to her. So, that is player the push! standing. Pero kamunti ka na, Bessie. Yun nga lang, Capricious. One That's enemy way. remaining. Dalbisky make and si Con from behind. Madvi is doing it already. Pero yun nga lang, it's just that lurk. That flank na ginagawa nga ni Con. Pero for the side of Falcons, a win is a win. Team I mean, Ace. that is a really great na... Top 4 and 4. Good catch para dito kay Kona, especially dun sa naging rotation niya. Knowing specifically na naubos yung players ng STS sa loob mismo ng site thanks to that flash mula nga dito kay Mad V. But it's also very obvious for Mad V na pumapasok siya ng site and sinusubukan niya talagang hanapin or hunting in at least yung mga players dito. But look at these shots to come in. One flash and almost clutch para sa side ng Falcons. Vega, a little too close for comfort. I mean, that is automatic game. I mean, they're just trying to make the Joke's over! for You're them dead! to get that space nila. Pero nga lang, one is right here. That is a bomb flash already. Pero nga lang, Piety waiting patiently. That is a refrag nga na ginawa nga ni Alexi. That's beautiful play coming in from them though. I mean, one-to-one play rather. But right now, it's just the players of Falcon coming in. Like, dire-diretso lang sila. And it's always been C for 2 rounds in a row already. Pero pagdating naman dito ngayon sa Falcons, this is the space that they needed the most. My ult is ready. Area kung saan din namatay ang Shirazi a while ago. Lumabas ito ang 2v3, Bessie. Wala nang may lugi dito. Lahat sila parehas ka na naman kasi nga may pera na sila, may baril na sila. Pero nga, may ganito. Camille, sa harapan niya. And Camille will capitalize that. Alexi, nowhere to be found. They have no idea at all that May is actually trying to defuse the spike. And that is Alexi with a shock dart. Kitang-kita niya mga pare. 3-1. And Falcons lumilipad na. Cold para sa side dito ng Falcons Vega, especially it started off with at least the stop. Napigilan nila yung run it back dito ni Madvi thanks to that judge. Pero this control towards Garage, STS was able to take that successfully. Ang nagiging problema talaga nila dito, especially pagdating sa magiging retake scenario, is hindi ganon ka-coordinated yung magiging kills nila dito, yung magiging swing nila. So it's really a fight for themselves. And majority of the times, makikita mo naman yung mga double kills mula sa side ng Falcons. But here we go.
will get the kill. Mukhang hindi, pero damage has been done. And that's Yep. Neri to finish her off. And medyo masakit nga rin yun eh, no? Kasi nakuha nga din ni Capricious yung full damage nga ng Hunter's Fury doon. I mean, 2 taps together with the kill nga na ginawa rin dito ng Falcons. I mean, this is a 4v5 in terms of economy. Siyempre, at disadvantage talaga ang STS nga dito. And with this, trip war alone. Men, napaslow doon pa nila lalo yung mga players nga ng STS. Still, 5v4, camera, kitang-kita nga sila ni May ngayon and they have an idea at all na alam na nga nila na talaga nagpa-flank lang din yung majority ng mga players nga dito ng STS. But, for the side naman ngayon ng STS, can they actually get this exit fire? One taps din talaga. I mean, just try to break their economy. Hindi talaga yung magagawa nga nila ngayon. And for the side of Falcons, mamba out na sila. Alexi! Kamutikan pa. Nag-baby pa siya dun. Kalahin mo yun. Pero for STS, it was all about at least Out of getting charge. exit One frags are and they sasama so na lang sila sa determined to hukay pagdating doon sa spike detonation. And Falcons, it's getting a lot more cleaner para sa side nila dito. They're slowly at least getting a read kung paano nga ba gumalaw yung mga players ng STS. But I feel like for Stallions, it's a lot of adjustments that they're trying to at least do right now. And so far, para sa side naman ng STS, Yep. economy is not really in their favor, kaya medyo magulo pa right at this moment. So hopefully they get at least stability when it comes to this round. Ito na ba yung yung revenge na gagawin nga dito ng Falcons laban nga sa STS? Yun nga lang, naman ngayon, Spike down, B. Delbisky trying to re-smoke that area. Spike is dropped as well. Literal sa loob nga ng side gun, it's gonna be really hard for them to pick this up to the fact that shadows pa rin ang adrede dito ng mga pare. Wild. That is Neri together with Madvi with a 4 freaking K. Neri, bakit mo inagaw yung ace ni Madvi? And now, available na naman yung run it back para kay Malvi dito. This is exactly what Alexi was talking about the last time na sa tingin niya nasusupress yung potential dito ni Malvi pagdating sa frags dahil siya yung usually nagiging initiator. They put her on the duelist and this is the result. A crazy round para sa kanya and just getting kills after kills. Kahit sinong lumabas, no smoke na mamatay. Yun nga eh. Parang tayo naglalaro, Bes. Ayaw Oo, iba kaso ang tayo agent. yung namamatay. Hindi, jet lang ako kasi sabi mo malakas ako mag-jet eh. Oo, tama. Sinabi mo yun ha? Siyempre, focus on your strengths, best. Huwag ka nang magte-sentinel. Yan na. Ikaw rin, huwag ka na mag-duelist ha? Tama, di Tigil-tigil ba? mo yung Yoro Focus mo. lang tayo kung saan tayo malakas. Dahil doon pinahina si Yoro, isang flash na lang. Ay, nako. Kasalanan ko talaga to. Pero yun nga lang, Engineer is Alexi. down. Tapos si Shock Drive, pero nga, Manvi is inside already. Wala nga silang ka-idea at all na meron na palang kumikit sa kanila. At yun na nga, si Manvi, cameo. Waiting na yung paranoia nga niya if ever talaga meron nga magpapakita ngayon, pero nga lang cameo. Pwede rin actually iba to sa taas ha, o sa baba. It's up to her kung paano ba nila ipo-pull off to. Pero yun nga lang STS, the problem is it's just may pera, wala. May pera, wala. Yun na talaga, paikot-ikot lang, pero yung catchers lagi wala. Yun nga lang, no? With the Hunter's Fury being sent here para kay Capricious, ito yung magiging sign para sa side ng STS na lalabanan nila yung round na to. This time, Kondo, good on the shot, pero masasalo din to ni Kamiyu. There's a lot of flashes na binibigay ng Falcons Vega at hindi ito matapatan ng Stallions right now. And with Capricious getting that shot in the triple kill, it's still not the round. Despite all those kills, the round has been won by FLC. 6-1. What a crazy rounds nga pinakita nga din dito ngayon ng Falcons Vega. I mean, the problem is, for the side of STS, syempre, economic disadvantage every single time. I mean, dun sa panahon nga na may pera sila, hindi nila nakaka-capitalize ang ubus nga nila mga kalaban nga nila. I mean, magkano yung pera ngayon ng Falcons? Man, sobrang yaman ng credits nila dito for sure. Pero for the side of Falcons, as long as they're actually winning those shots, as long as kaya nilang psychohin yung mga players nga dito ng STS, as long as Mad V is actually hitting every single shot na ginagawa nga niya, nasa magandang state ang Falcons nga ngayon. But with that, May, at least, Cameo is down, wala ng controller.
ang Falcons. And this can actually na mas mapipigilan pa nila or probably mas slow down nila yung movement dito ng Falcons Vega. Si Delbisky though, nag-aantay lang siya na magiging initiation Joke's dito. over! Though meron namang You're dead! alarm bot, pero si May ulit ang makakahuli. They've heard it. It's the run it back. That's from Mad V and it's towards A site. Nandito na rin yung magiging rotation ng mga players ng Stallion right now. Di nila nakita dito si Delbisky, but nonetheless, naka-forward na si Ineri. Ineri gets a shot towards Con. May on the other hand, 2 players on towards Heaven. I just want to say, May is remaining. everywhere right now. Pero look at that, Alexi from behind! Hindi nga nila makita That yung was mga the pare. best, diba? And that is Neri finishing everyone off. That could have been a win for STS. Pero nga lang Alexi from the rear, all the way from B. Men, hindi ina-expect ng STS yun. Kaya nga nang sabi nila, di ba? Check your corners. Pero it is on a lapse pagdating dito sa round na to. They didn't really notice na nandun lang sa corner si Alexi and just allowed to get that double kill. I think hinahabol nila dito si Ineri. And look at that! Oo. No one checked! That was their best. Actually, nilapag din ni Neri yung wall eh. Para din talaga makapagtago nga si Alexi nga dito. Pero yun nga, this is actually a much needed timeout for the side of Style and Slaria. Pero medyo matagal, no? I mean, 1-7. Siguro, well, nanalo naman sila ng third round though. Pero yun nga lang, it's up to Sinusubukan them. din kasi nilang mag-adjust kanina pa, actually. Pero hindi nga sila pinapayagan ng economy. There's a round na nilaban nila yung Hunter's Fury kahit naka-eco disadvantage sila. Yeah, Yun yung yeah, round na nakuha man nila yung mga shots, yung mga kills, pero yung round mismo hindi, di ba? So, it's really for STS. I think naiilang sila masyado Yeah. dito sa laro nila right now, especially here on game number 1 kasi hindi ganun ka-confident yung mga swing na nakikita natin. Madalas parang tinatakbuhan nila yung utility play mula dito sa side ng Falcons. I just wanna say, sobrang hirap mag-cast pag sinisinok ka. Mahirap talaga yun. Huwag ka huminga ng 20 seconds. Kala ko 2 minutes eh. Mahirap yun. Pero try mo na. Sige, tuloy mo na. Mad V hitting her shots. Pero ito, napagpasok nga ng Falcons, no? I mean, bawal sila maglaro sa sa stadium or land. Alam mo ba? Bakit? Pag pumalakpak ka, lalapit sila sa'yo. Sa Kalapati yun, bes. Kalapati ba? Iba ata sa Falcons. Sipol ata sa kanila. Bawal ka sa Weepon. Yung matining na sipol, Oh, yun eh. Sige. yeah. Noted. Pumapalak pa kasi si Kalapati Alexi yun eh. kanina eh. Lumapit bigla sila cameo eh. Uy, bakit? Tawag mo ako. Ito. Para sa side ngayon ng Falcons, pasok na naman ang A side. Parati silang ganito, no? Kung silang talaga. Pag di na gumana, lipat na tayo ng 8 3 rounds sunod-sunod. Sunod na fabrication right now, and that is Piety. Catching one. At least, no? Nag-workout na rin talaga itong timeout na ginawa ng STS. Pero, still, dalawa sa mga players ng STS is naka-sheriff lang. Namatay Last pa yung player only battle nga standing. na meron nga sila. Pero yun nga, at least nakakabawi pa rin yung mga players ngayon ng STS right now. One enemy remaining. Hell sees one! No way. And gets the clutch right now! 8-1! Denied yung much needed timeout na muntik ng manalo ang STS doon. Sayang! And it's always like this. Si Cameo, kapag siya yung naiiwan, ito yung clutch master. Ito yung Batman ng Falcons. Ito yung tipong talagang kaya niya makapag-clutch out kapag siya na lang yung natitira. And the best part about it, it's the controller that she's using as well. Not other than that, you see it always for all the seasons of games. Marati siyang may play na ganito. Parang nakasaya yung all para sa kanya. Pero yun nga, no? Si Kaki na I mean, for Think ahead. 2 straight rounds, nahihirapan nga dito ang Falcons nga wala kasi silang smoke. Pero at least, when the time that you needed the cameo the most, talagang planted. nila get it together. That is the lockdown kasama nga yung 100 for them to deny now. Pero, off utilities! Paranoia! Connecting! May pushing in! Carry the ball back! Engineers, Pagdating nga dito kay Neri, Mad V, taking down Fighty. Nga lang, nasa pa rin yung
I know exactly exactly when. Pero this is the clean up ginagawa ng talaga ng mga players ng STS. Madvi, even forcing out that run it back to that smoke. Ang daming tao dyan. Delbisky, she's gonna catch one together with Shirashi. One enemy standing. Pero yun nga lang, Madvi umuupo. Halfway Suba! na! Oh my God, Madvi! Muntik na! Oh my goodness. A catch mula dito sa side ng Stallions. Isang nakaw na defuse para sa side ng Falcons right now. And it worked out thanks to that smoke. Pero nakakatakot na round para sa side ng Stallions ulit. Ang sakit tumutok ni Madvi dito. Plus, alam mo naman, kapag Phoenix, di ba, ilang mga rounds lang, o kung ganito kalala, yung Phoenix na makikita mo, parating magkakaroon ng run it back. Player standing. Tama. 4 kills pagdating per naman round. Men, si Delbisky, trabaho lang siya eh. Trabaho lang. Trabaho ka lang, Delb. Focus ka lang sa goal. Oh, tiwala siya eh, di ba? I-defuse niya lang. Kung ikaw yun, binitawan mo yun. Tapos ikaw kasama ko? Syempre. Malamang bibitawan mo talaga yun. Kala mo ba may tiwala ako sa'yo? Get you a friend who you don't trust. Ako yan. Pero, Lahat Ay, no. ipapagkatiwala ko sa'yo, pero sa Valorant lang talaga tayo hindi magkakatalo. tama. Pagkakatiwala mo saan buhay mo, best, alam ko. Pero sa Valorant, hindi. Hindi talaga. Alam mo yung bibigyan ka ng 100 million pag sumagot yung tawag? Oh. 100% sure. Pag tinawagan mo ako, sasagot ako. Yan. Alam mo yan, men. Alam mo yan. Ayun naman ang importante. Pero bibitawan mo pa rin yung defuse. Naalala mo nung napaso ka? Oh! Dalawa flash mula sa side ng Falcons dito. The thing is, para sa side ng Stallions, parang nagre-react parati, or ang bilis actually mag-react ng Falcons dun sa magiging utility play ng One Stallions. enemy remaining. Natagba mo ng api. Winning that round, almost having not any damage at all. Last Pero round kamuntikan before pa the nga switch. dito ngayon yung STS. But right now, at least, no, they really want to close it to an 8-4. I mean, it's the least that you can do. Pero, for the side naman ngayon ng STS, at least, May is actually popping off na rin. I mean, for the side of STS, this is the first time na nanalo ang Stallions Lyra na 4-5 ang buhay. Kasi, Yep. dun sa 3rd round and 10th round, laging 1v1. It's always been that way. Ito ang laking bagay nitong first pick operator mula kay May. We've seen it a while ago, but this time, immediately smoked off itong A-long control nila and makes them think na baka magkaroon ng A-short. But the rest of the players, they try to drone towards garage. Naririnig to ng iba at nakahanda na rin yung flash dito. Bisky, pero masyadong maaga. And Kamyu actually trades that one out. Yung spike drop na dito, pero Eneri mula sa likod, bigla na lang sumulpot. Yun nga, nakabaki pa siya nun. Pero yun nga lang, for the side of STS, there's a rotation already. Spike planted. Led by May, Capricious, Owl Drone muna Enemy sige. mark. They have this position set already. Ang nga ng Kamyu. Literally, malapit lang sila sa may smoke. Trying to catch these players off guard. It's actually working. One is here. Kamyu! With a Wild. 4 freaking K again. The spray transfer. Really working hard for her. Switching sides. 9-3 already. And for the side of STS, this is the time na sana totoo ang 9-3 curse. Ang daming mga rounds dito na nananakaw pabalik ni Kamyu. And it sometimes doesn't matter kung 3v1 or 2v1 yung magiging scenario at kahit double swing yung gagawin nila. The flick, especially the patience para sa mga players na to na antayin behind that smoke and to quickly react and pull the trigger. Look at that spray mula kay Kamyu dito, successfully taking them down with 5 remaining HP as well. Yeah. Alam mo yung so Solid close solid- but so far? Oo. Yun Ito yun. parati yung Stallion. Yun yung mga nangyayari pag nagkaklatch ka. Kailangan lang nila mabasag at least yung barrier na yon. Laging napipigilan ni Kamyu. Alam mo ba kung bakit hindi ako magaling mag-clutch, bes? Automatic kasi yung code. Kaya pala. Pinost yun na Valorant, way. Check na yun sa Valorant page, guys. Pinost yun na Valorant. Ginaya ko lang. Pero,
Pagpasok nga dito ngayon ng Falcons, at least 9-3, they have a lot of rooms for errors, sa totoo lang. I mean, a total of 6. Pero for the side of STS, this is a much needed win for them. Kung gusto nga nila makabawi ngayon. There's a pressure for them though, and they can actually, they have to do everything for them to win this. They don't want Falcons to get a double-digit score. I think it's also about yung meron sila dito as agent comp. You think about it, hindi pa nagpa-pop off si Eneri dito kung tutuusin. You only see Mad V or Camille getting those kills, Eneri to at least filter the rest out. But kung sisilipin mo yung buong lineup nila dito, Bessie, lahat yan fragger. Oo. Alam mo ba, na ang lineup dito ng STS, yung, alam mo yung muntik ng maging, yung classic na classic Cage na, trigger. na Haven. Pero yun nga, Eneri, first pick off, nabating nga ngayon si May. Shirazi, inside that smoke, Paranoia not gonna connect onto some of the players nga ng Falcons. Pero yun nga lang, Eneri pushing in kasi alam niya na siya yung Shizel Bisky. One enemy winning remaining. it already. Make that a 4v1. That be all alone with a Sheriff on hand, and Delbisky trying to swing out. And that is a much needed win coming in from STS. Buti nila nakabawi nga sila dito. Yeah. And with this is most likely 5-9 if they can actually capitalize the economy nga na meron sila ngayon. Ang bilis ng pangyayari, no? Dun sa first half na meron tayo. Kasi kung tutusin, itong double smoke na double controller na setup mula sa side ng Stallions, wala tayo masyadong nakita na kailangan nilang mag-worry sa walls ni Con, for example. It's not really much of that. Kaya naman pati yung mga nano swarm, di rin nila masyado nagamit. So hopefully for Stallions, they can adjust here on the second half. Lalo na nakuha nila yung pistol, they do have that advantage, May. Slowly creeping up. Alexi will be right in front of her, pero it doesn't really matter. Makakatakbo agad dito si May pabalik. Yeah. Masyado mabilis. Oh, walang rest back. Oo, walang rest back, boss. Pero yun nga, here in mid, Capricious, with that Guardian, medyo slow pa rin yung approach nga nila sa side nga Spike dito drop. ng Falcon. Everyone's here in mid. In terms of capitalization, at least capitalize pa rin talaga ng STS. So, the economy nila, Is everyone's tech still working? walang Double namatay check. kahit isa. Flawless for the side of STS. Pero yung nga lang for Falcons, they have the economy already. They have the money. And, in terms naman sa STS, they have to utilize and maximize itong bonus round nga nila ngayon. Might as well probably like kill 2 to 3. Or kung mananalo nga dito yung Falcons. Pero syempre, for the side of STS, kailangan nilang mag-grand slam win to. Landslide kumbaga dire-diretso hanggang 9. Buti na nga lang nakuha nila yung pistol round eh. So, at least kahit papano, 4 na puntos, 4 na rounds na nakatingin si Con. G! Pinapatayatan nila yung Recon. Masyadong na-busy dito yung mga players ng STS. Not aware na magpupush yung players ng Falcons. That is a mistake. Kitang-kita natin yung mistake nga na pinakita nga nila doon, pero wala silang idea at all na si Piety nasa loob niya. Sinabayan niya yung owl drone nga ni Capricious. Pero pagdating nga dito ni Piety, trigger discipline. We'll get that gun right now. Camille pushing in. Alexi sees that Killjoy. There's a 4v1. Mad V, meron na naman siyang run it back. Utang na loob, nakakailang run it back na siya sa game na to. Pero, in terms of angles, lamangad si Alexi. 5 to 10 is the score right now. And for the side of Grabe STS, yes, natalo sila. Since save round nga nila. Pero ngayon, bonus round rather. Pero ngayon na may pera nga sila, they have to win this again. With the fact na ito yung mapang pinili ngayon ng STS. Pero dun kay Con, that is a mistake. Walang nakatingin sa sewers at that time. Medyo nakampante ng kaunti dito yung ibang mga players, or at least na ilang pagdating doon sa Rico na pinakita nga nila. But here on this round, I also have to say na medyo watak-watak yung naging play mula sa side ng Stallions, and they're all for themselves. The double swing at least worked out as Con at least trades that. Pero Delbisky on the other hand gets a free kill here. Nakaabang na rin si Alexi kung sakaling lumabas siya. Good
thinking mula kay Delbisky na at least to jump peak. Nagulat na lang din si Alexi na may kasunod pa pala. Pero 1-to-1 trade pa rin yan and A site pretty much open for them to take. Pero ngayon mga pare, 2v3 lamang na ngayon Deploying ang drone. STS in terms of head count. Pero for the side naman ngayon ng Falcons at least, it's all up to Shalazi together with Camille with the Guardian. Now, dire-diretso nga nila may tao sa may hell and that is Con. At least the kill is there. Camille trying to get that clutch pero denied by STS. Finally, nakabawi na nga dito yung STS in order for them to get this tie. Pero yun nga lang, they have to win 4 clean rounds. I mean, in terms naman dito ngayon sa next round, lamang pa rin dito ang STS in terms of economy. Kasi syempre kailangan mag-save nga rin dito ng Falcons or probably a half buy. Pero at least, Enemy remaining. napapanalo nila. Yun na yun, may shoutout nga pala sa mga nanonood sa Twitch. And pretty much top performance para dito kay Delbisky as well. Dahil from round number 1 basically, kahit na naghahabol sila dito, isa siya sa mga nagiging at least good stepping stone for the rest of the team, diba? Rest of the players as she plays a lot more cleanly para sa araw na ito. On the other hand, Stallions, susubukan natin nilang mag-see dito. Mad V ang posible nilang makatapat and the thing is, nakakatakot yung magiging flash niya. Instead, the double pop shots mula sa Guardian na makakahuli sa dalawa. Bilis ng pangyayari. Yeah, this is a 5v3. Economic disadvantage pa rin dito yung Falcons pero yun nga lang, they're still winning it. I mean, for the side of STS, yes, tatlong Vandal together with the From the Shadows na own na din dito kay Delbisky. A much needed win for them. Pero ba't kay Alexi, oh no, sobrang off-angle na to. Kahit tumingin siya sa kaliwa, meron siya makikita pa rin yun nga lang. Sa kabila pala Si yun. Mighty, okay, sa kabila pala yun. Pinapakaba ko lang kayo, mga tol. Pinagtagpo, hindi lang tinadhana. Sim. Pero kanina, lumabas na si Omen eh. No? Hindi lang nila nakita kasi Delbisky. 30 Pero buti kita seconds 4v3. Slow push pa rin talaga pinapakita nga rin dito ngayon ng STS with the fact Oo. na si Alexi, wala pa silang idea na meron pang tao dyan. Pero yun na nga, she's gonna catch two. The patience coming in from Princess Alexi, mabangis. Grabe. Ang lalang payoff nun. That's basically the round. There's no more time to run. At least the spike papunta sa kahit anong site. Ang ginawa lang ni Alexi, nag-antay. Para siyang, parking. Yung nag-aantay sa parking. Nag-antay ka lang, tumayo ka lang sa harap ng 7-Eleven. Nagka-5 piso ka na. Ayun. Ayun ba yun? Minsan sa Marikina, naniningil 10. Di naman sila mayari. Sa 7-Eleven, tama. 5 pesos 7-Eleven. Pag Alphamart, medyo mahal. Mga Lawson, gano'n. Pero wala eh. I mean, kailangan nilang mag-rotate at that time. Alexi knew na mag-rotate at kailangan nilang gawin yon. So might as well wait for it at ipitin sila in every corner or possible area. 6-11. Last round para makakuha nga ng match point itong FLC. Paano nila ito i-pull off, Bessie? Yan ang tanong. Pero syempre, sa side naman dito ng STS, talagang they're gonna do everything for them to win this team fight. Pero in terms of the Hunter's Fury, wala silang idea at all. Si Delbisky is just behind them. May and Delbisky gonna get those kills. Pwede kita 4v3 lamang pa rin dito ang STS in terms of head count. Pero May, kitang-kita yung ulo ni Mad V. Pero Mad V still, siya pa rin yung nakakuha nga nung kill na yon. 2 more orbs para sa kanyang run it back again. And now, itong wall na to for them to push in. Tag yung isa though. This is a 3v3. Winnable pa rin to kahit kanino. Natag pa rin yung isa together with that owl drone. Pero Mad V, man, the amount of impact na meron si Mad V dito is insane. Tira mo, dire-diretso siya. Sige na, hawakan mo. Ako na yung bahala. Yung spike dito, half na. Capricious. That is the pop flash. Denied by them. Dahil si Alexi yung papatay doon. Match point for the side of Falcons Vega. Patay na siya, pero ang laki pa rin ng ambag niya doon. Kasi tumama pa rin yung flash niya para doon sa last remaining player, which is Capricious. But
Man, oh man, this round itself, a highlight reel para kay Madvi. Thinking outside the box even, kung paano siya mag-set up nung wall niya papuntang C to at least cover her up and para makagapang siya slowly na makuha yung mga kills na to. As the flash settles in, that's basically it. That's the done deal. Yep. Sealed, delivered para dito kay Madvi. Sa totoo lang, muntik pa eh. Muntik pang manalo ang STS dun eh. Na makulateral nga yung dalawang players nga dito ng Falcons. Pero for the side naman dito ngayon ng Falcons, lahat sila dire-diretso and Mad V is inside with a run it back! Stopping the aggression of Stallions! Meron pa dito Molly, mga pare, slide in! Pero meron silang trade! Piety all alone in a 1v3! Lockdown and set! Pero yun nga lang! Stunned din siya! And Shirazi will get that final kill! Falcons Vega! Winning that first game, mga pare, 1-0 na dun pa sa mapang pinili ng kalaban nila. Madvi, definitely the star of the show pagdating dito sa game number 1 na meron nga tayo. And you can see how everyone is so happy as well and kung paano nila na-appreciate itong game number 1 na nakita nga natin. For the side of Stallions though, it's a really hard recovery way back, basically from the first half of the game. Ang hirap para sa kanila na magkaroon ng stable economy. Not other than that, makikita mo naman may mga rounds na the shot just hits para sa kanila, but the execution itself, I think, was lacking. Malinis pinapakita nga rin dito ng Falcons sa totoo lang. Because the last time nga na naglaro nga dito, sila Alexi, kalaban itong sila Piety, 2-0. And finally, nakabawi na rin sila. Pero syempre, hindi pa naman tapos yung laban. Meron pa tayong map 2, which is yun na yung pinili nga ng Falcons Vega. I mean, kanina, Cameo, ilang beses siya napipick off ng una. Pero, yung nasasabi ko kanina, beses no? I mean, when the time na kailangan mo si Cameo, talaga nagde-deliver siya. Getting all these clutches, itong patience play na pinakita nga ni Alexi, sobrang tagal niya doon, and buto lang din talaga nag-pay off. Mad V, lalong itong mga highlight na pinakita niya, for sure, sobrang taas ng ECS ni ate girl. Kung hindi siya MVP ng Game 1, magsara na tayong lahat dito sa map number 1 nga natin. You can see also for the side of Falcons, they were able to at least get one thrifty. Post plants nila dito. Majority of the times naman, sila yung nakakakuha ng mga site and nakakapag-plant. While for the side of Stallions, ang gusto ko lang sabihin syempre, sana first game jitters to para sa kanila, diba? And they can at least adjust heading into map number 2 later on. But as we mentioned, kagaya ng sinabi natin kanina, Mad V is definitely the MVP here on map number 1. And kagaya rin ng sinabi ko, Delbisky, despite the loss mula sa side ng Stallions, she basically played this as clean as she can. I mean, ito, look at that. First kills, 4 by Mad V. Pero syempre, hindi mo lang din titignan ng first kills. Tignan mo yung multi-kills nga na ginawa na dito, men. Kasi, yung pinapakita nga ni Mad V, a minimum of 4. Diba? It's always been like that. Puro 4 yung ginagawa niya. And ACS, 358. One of the highest na nakita natin ngayon sa tournament na to. Pero syempre, I mean, yes, Shirazi, 414 yung score niya. Pero yung kitang-kita mo rin, Bessie, yung amount din ng ambag niya dito sa game na to. I think the annoying part para sa side ng Stallions is as much as they wanna shut down Mad V, after mo siyang ma-shut down, sure, patay na siya, pero may ineri ka pa ulit. And then, meron ka pang Alexi na 2 beses silang nilaro. Basically, inantay lang. And with them not checking the corners, it easily got them the kills. So, it just really goes to show na, yeah, they can shoot para sa side ng Stallions and going up against Falcons Vega, but the execution itself should be a lot more cleaner heading on to later matches. But nonetheless, again, the highlight of the show, Mad V. Parang walang round na hindi natin siya nakita nakakuha ng kills dito. Yep. Pero nakikita nga natin dito ngayon sa side nga ng Falcons Vega, no? I mean, lalong-lalo na dun sa Unli run it back nga na ginagawa nga din dito ni Mad V is just really that intense. And for the side naman ngayon ng STS,
they have to get that comeback na gagawin nga nila. I mean, it's gonna be really hard for you na nagsimula yung game nyo ng ganon. Like what you've said a while ago, first game jitters. Yes, malay mo, ganon na din talaga. And we are really hoping for the best para sa squad nga ng Stallions, Lyra. Pero, syempre, sila na ang bahala doon. At andito lang tayo para magsalita. Nandito lang kami para mag-cast, di ba? But pretty amazing game number 1 na nakita nga natin dito, and we're just basically here to see more of it heading on to the next maps. Hopefully makabawi yung side ng Stallions, Bessie. Sa tingin mo, 2-0, 2-1? Feeling ko 2-1 ata eh. Pero tingnan natin later on. Ladies and gentlemen, once again, you are watching Valorant Game Changer Southeast Asia. Kami nga pala ang The Mods. And we're just gonna head on to a very, very short break. Kita-kits mamaya. See you later. Do is me, all I do is me. You'll sit back and watch me speak. You'll sit back and all I know, my money green, but to snap and make a scene. My cup off and make this free. My cup off and make them scream. Go back off for TMZ. Y'all sit back and watch me speak. Y'all sit back and watch me speak. Y'all sit back and watch. Watch me. Watch me. Watch me. Sit back and watch. Sit back. Sit back. Sit back. Sit back. Money long, nothing on credit. I got style, don't catch no feelings. All this bread ain't got no lettuce. I got style, don't catch no feelings. Watch me. Watch me. Sit back and watch. Sit back and watch. Sit back and watch. If it ain't got style, I ain't with it. I ain't with it. If it ain't got style, I ain't with it. Look, if it ain't got style, I ain't with it.
Welcome back sa Valorant Game Changers Southeast Asia. At para sa mga kaka-tune in lang, ito na yung game number 2 para sa STS versus Falcons. Ito na yon, Bessie. The Mods nga pala, Tay at Vil ang magiging casters nyo para sa araw na to. And cheers. Ito yung akin. Ayan. Boss! Ayan, diba? Bossing! Boss. Ang tagal ko din Ito sabi. yun. Nakakamiss din pala. Dito, walang sumasaludo. Sa Pilipinas, Talaga? lahat, kahit sino, di ba, boss? Oh, tapos Tapos dadaan ka na sa gate. Wala nang problema. Oh, wala na. Hindi ka hingi Isipin ng mo, ID, Bessie. saludo lang. Sipin mo, no? Yung village. Sipin mo, nakakapasok ka ng mall na walang drumstick na pinapasok sa bag mo, no? Walang tumutusok sa bag ko. Di ba? Nakakainis. Walang pila sa grocery. Nakakainis. Alam mo yun? Oo. Kasi self-checkout na dyan, di ba? Self-checkout yung iba. Pero mabilis din talaga sila mag-ano dito. Tut, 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 tut. Mabilis. Dito Literal. kasi... Dito kasi may kasamang chismis yung... Oo, yung bagger. Tsaka yung... O kaya magtataas ng kulay blue o pula. Oo, tipong tatangin ng bagger. Avoid. Ayun natin. Yun. Ay, nako. Anyway, guys, ito, map number 2. At ang pumili nito, Bessie, Falcons pala, by the way. Yun na nga. So, it's gonna be Pearl. So, there's gonna be really interesting, nanalo dito ang Falcons sa mapa pinili nga ng STS, landslide win pa. Pero what more dun nga sa mapa na pinili ngayon ng Falcons, which is apparently Pearl. Pero syempre, hindi lang din naman dyan magpapatalo nga yung mga players nga ng STS for sure. Nakapaghanda sila dyan, they are more than Nilaro ready to nito face off each other. I think nilaro Back nila to then? dati sa finals pa na meron sila. If not, sa upper brackets na meron sila. At silang dalawang teams din yung magkatapat doon. Yeah. So, I'm pretty sure they're familiar with each other playstyle pagdating sa mapa na to. Pero ang tanong ko, ano ba yung, yung composition na gagamitin nga nila, no? They have this, kumbaga, pagdating naman dito nga sa mapa na to, may nakaset na dito ang Falcons together with Stallions And medyo, kumbaga, pagdating nga ngayon dito ngayon sa game na to, pagdating sa Pearl din, hindi pa natatalo dito yung mga players nga ng Team Falcons Vega. Ano yung composition nila back then? We have that Astra, Chamber, KO, Teho together with that Waylay. Which is, yan din ang gagamitin nga nila. 100% win rate so far ang Falcons Vega dito nga sa mapa na to. Don't change what's not broken, diba? Pag kung gumagana, then it is what it is. And for Falcons Vega, this is what they have right now. And si Madvi, magteteho na muna siya for the meantime. Tapos na muna yung kanyang role pagdating sa duelist natin dito. But it's a lot more, or the stake is bigger para sa side dito ng Stallions Lyra dahil sila yung kailangan maghabol. Again, ang daming mga players dito na kayang mag-pop off. Ang daming promising players dito na kaya or may malaking fragging potential. I really think yung game number 1 na nakita natin kanina is really more of that first game jitters dahil hindi yun yung Stallions na nakilala namin before. Ayun. Actually, may ginagawa ko, bes. Pinapakinggan ko yung balls kasi stream ko malakas na Balitaan nyo kami, guys, ha? Okay na Okay ba? na. Ayan. Okay na. Malakas na. Pagpasensya nyo na kami. Sigawan. Ayan. Okay na. Game. Hindi nyo lang naririnig si Vil pagdating dito sa stream natin. No? But, Hello. yeah. Yes. Parang nanggaling ka sa kaliwang tenga ko, dumaan ka sa utak ko at lumabas sa kanan, bes. Sa panga. Alam ko hindi mo nagustuhan yun. Sa panga. Gusto mo pa ba? Shoutcaster na puro bumubulong. Ay, nako. Pero, ayun nga, guys, welcome to game number 2. At ito pa lang yung first series na meron tayo dito. Siyempre, magsisimula na as Falcons is on the defending side. Kita nila may turret sa mid. Alexi, willing to go for a flash set play. Hindi nga lang tumawa ng kaunti, pero at the end, ang tagal ng flash, huling-huli si Delbisky. Pero ito na nga si Madvi nga dito. From that duelist, naging Teho na rin siya ngayon with that initiator. Pick 4v3 right now. Yung spike, drop pa medyo malay. Pero nga nagka-precious, paving her way para makapasok ka dito sa site na to. Alexi, meron pa siyang nade para din talaga ma-out of position nga si Capricious. But still, single-handedly,
taking down everyone nga sa side na to. Super low on HP. Pero one tap lang ang kailangan na para mamatay nga si Cameo nga dito together with Shirazi. This is 2v1. Capricious. This is the swing and Cameo will get that kill. But meanwhile, meron pang tao nga dito sa may long and Con will get it. Cameo, nasa labas siya. Hindi siya na-expect nga ni Cameo nga dito. Pero yun nga lang, at least nakuha pa rin niya. 1-0 already. Pero mas dikit na. Played on that fake smoke as well na sinet up ni Cameo sa harapan niya mismo. And once na mawala yung fake smoke na yun, obviously, it's just about time to pop the shots in. Pero this round, gaya na sabi mo, no, started off pretty good sa parehas na team. Parehas silang may kills, parehas silang nakakasagot, especially Capricious, getting those headshots with the Sheriff. But onto the side, alam mo naman, pag si Cameo ang natitira, parang 80% chance of winning pagdating sa isang clutch situation. Para siyang parang ang kapatid niya hindi si NDG. Parang si Deco, Evangelista. Clutch master, si di ba? Smoke criminal din. Sim, tama. Ba talaga, yung mga smoke na... talaga, pag smoke ka sa game, shoutout nga pala kay Abby. Nakakalagkan. Kaso ng QCPD, awit yun. Ay, naku, Bobby. Ay, alam mo yung pagkagising ko, yun yung makikita ko. Ano ba naman yun? Akala ko ba naman? Ay, Best, tinuro mo pa naman sa akin kung saan nagpapakarya mo siya, Bobby. oo, alam ko pa na. Aray mo. Aray mo. Ngayon natin narating mo ganun Pero yun ka. 3v4 mga pare. Alexi swings! Meron nga siya nakitang isa nga dito pero nga nagka-precious together with Con. Sila lang dito ang natitira for the side of STS. And with that, wala nga sila nahuli nga dito doon nga sa knife. Pero syempre, nag-iingay lang sila for them to catch these players off guard. Pero yun nga lang, Neri! Oh no! Okay lang, si Cameo naman andyan. Para talaga mahuli nga si Con. And Shirazi will get the final kill. 2-0 already and Falcons still soaring high ulit. Men, ito yung advantage na meron sila. Mabalik tayo kay Bobby. Pero nahuli siya Oh. Grabe kasi yung yun ang literal na smoke criminal. Yun ang smoke criminal na malala, Bessie. Nung nakita ko yung mga paraphernalia, ang dami, men. Para sa streets nga kasi. Sa Ano ba bagay. naman, di ba? Para Sa sa bagay. streets. Ay, Pero nako, guys. May tanong sa yung YouTube, Bes. Ano? After nito, namatay si Neri dito. Kumbaga, binida niya ang kanyang sarili, nag-audition siya at wala siyang nakuha. Ang tanong, Bes, yung mananalo po ba dito is pasok sa VCT Game Changers? Di pa. VCT Game Changers na to, guys. Ay, oo nga pala. Ito na yung mismong tournament. Ito na yun. Game changers Pero kung to. ibig sabihin niya is basically dun sa champions, ano pa yun? Sa split 2 pa yun, yung magiging representative usually. Malayo-layo pa, guys. Malayo-layo Pero ito na pa yung rin. Game Changers, Southeast Asia. Welcome. Sayang, no? Ay. No. At least paglabas may bagong kanta. Tandaan mo yan. Ang Sim, mga Sim. magagandang kanta ay nabubuo sa experience. Tama, exactly. Pero shoutouts nga pala, lalo sa mga taong hindi nakukulong. Pero for the side naman dito mga pare, still 4v4, 30 seconds in. And that is light speed. Medyo natabahan pa nga dito si Alexi mga pare. Manfi, one tap! Connecting onto 2, Cameo, however, is there. Parang natin talaga makabawi and Alexi will get that final kill. Once again, Madvi performing really good sa round na to. 3-0. So far, so good para sa side ng Falcons Vega nga. At malilinas na round yung nakikita natin dito mula sa kanila as well. At again, pagdating sa mga long-range duel, lalo na kung ganito yung scenario, diba? Ang laki pa rin ng potential kahit sabihin mong malayo yung mga players. Guardian, nakita mo naman yung shots mula doon sa first map natin kanina. So, it's really, for Stallions, they have to be careful kahit saan sila dumaan. Grabe, look at that pushing ginagawa nga ng Falcons nga dito.
Pero sino ba talaga mahuli nga nila? Operator na agad nga yung hawak nga ni Shirazi right off the bat. Pero nga, for the side of STS, Sheriff and the Stinger lang din yung gamit nga nila ngayon. Shirazi catching one together with that TP. And trying na talagang makapitas pa nga siya ng isa dito if and only if talagang meron nga din si Silip dito. Ito ang mahirap din kasi, Bessie, may tao sa may flower, may tao rin dito lang sa may dugout. So this is gonna be really difficult for them to pull it off. Pop Flash is here for the side of Alexi, denying that recon bolt as well. Pero for the side of STS, hindi kami papatinag, dire-diretso pa rin kami. And Piety, at least, catching one. Yung mga salvos andito na. Shirazi, still, the shots are hit together with the Headhunter. And meron pang isa, pero yun na nga, ubus na. Kinalampag nila yung buong A-site, mga tropa. 4-0, Diyos ko, STS. Sadly, walang nagawa. Gandang defense mula dito sa side ng Falcons. Lalo na kay Shirazi na, syempre, kailangan niya mag-reposition man. Pero ang laking tulong ng TP. Especially kung naka-chamber ka naman pagdating dito sa mapa na to. Aside from that, Madvi is just also behind the site as a good recovery. Kung sakaling mag-push through talaga yung ibang mga players dito. Ang gandang reset mula kay Shirazi. Overall, top para dito sa side ng FLC. Sensya na. Yung top kasi sa German is parang super maganda. Dito rin naman sa Pilipinas. Eneri! Hindi ka nila makahuli, pero that is low! And still, nahuli pa nga rin nila ngayon si May. Salvos is here. And with that pre-fires nga na pinapasabog nga itong box na to, it's just yung mga wall banks tumama. It's a good thing as well na bawasan nga nila dito sa Eneri kahit paano. Pero for the side naman ngayon sa round na to, I just wanna say, kanina kung Shirazi, talagang mababa yung kills niya. More on sobrang utility sentinel siya. Ngayon, the shots are hitting. One enemy remaining. She is outstanding. Spike down A. One tap malala. Good catch mula rin kay Alexi. Pagdating dito, and si Delpisky na lang ang natitira. Nakakuha pa siya ng isa, pero almost the second. 6 HP remaining pagdating kay Eneri. But it's still pretty much clean for the side of FLC. Nahihirapan din silang i-shutdown dito yung operator ni Shirazi, Bessie. Kailangan nila mag-timeout. Kailangan nila mag-timeout ngayon sa round na to, sa totoo lang. Diba? Nadinig na si Coach Bill. Oh, this is timeout na mag-timeout na ngayon nila STS. To be honest, yung timeout nila dapat before this round. Meron silang pera eh. Pero we're gonna get to see if ever talaga mag-timeout nga dito yung STS. Kasi kung hindi pa, this is a potential 6-0 if ever. Alright, okay, sige. Eneri, may balang kata siyang mag-push dito. That's a good pop flash. What a setup! Para dito kay Alexi. Ngayon nag-aantay siya towards short. Narinig niya na yan with the nade. This would at least try to delay some of the players. And susubukan na rin mag-rotate ni na Madvi. That is basically a 1-2-3 pop na ginagawa nga ni Alexi nga dito. Doon kanino sinetap nga niya. Doon lang sa may mid. But doon lang sa may bilong rather. But Madvi all the way from tower, catching one. Si Piety pa yung may hawak nga ng spike ngayon. Still drop. This is a 3v3. Kailangan nga nila mabawi ito. Pero the problem is, walang natamaan dito yung ulti. Actually, meron pala isa. Pero, okay lang yan. Hindi naman niya kailangan dumiretso nga dito yung Astra. Ang kailangan ng mga utilities niya, mga pare. But still, that is the spike being planted for the side of STS. Once again, they have to win this no matter what. Hinati na nga yung mundo. May tao sa baba, may tao sa taas, pero sila ay dire-diretso. May, sees one. Delbisky, waiting on that smoke. Meron pa rin siya dito lang sa may hell. And with that, Madvi still winning every single round. Pero yun nga lang, denied by Capricious. And that is the shorty. Coming in from Shirazi, pero medyo malayo na. Pero for the side of STS, finally, nakabawi sila ng isa without using the timeout. Nakapunish sila dito kahit paano papasok nga ng B-site. And kahit na sinubukan pigilan to ni Alexi kanina with the help of the nades, for example, and kahit na nakahanap ng initial pick-off si Eneri dito, there's still a space for them to move around. Nagamit pa nga na force pang gamitin dito from the side of Falcons yung kanilang Cosmic Divide to try at least cover up Bilong, but the remaining players, lahat sila naglaro
mismo sa loob ng site. So it wasn't really lacking. Another round for Stallions here. But Shirazi proving yet again na mahirap tapatan yung operator niya. 4v5. Ang dami nilang ultimate nga ngayon, but Cameo swings out, sees one. Con, take it down Cameo. 4v3 right now. At least itong lockdown, hahayaan nga lang nila to. Pero kailangan na nila mabawi. At least meron nga dito null command nga itong si Alexi. And pagkawala nga nito, pwedeng si Capricious, pwedeng si Shirazi ang mawawala. It's up to them kung talaga sino ang tatama. And all they need to do is wait for them to pick one off! But Shirazi pa rin talaga yung mga kapral. With that quickscope, might as well get the second one nga kinuha nga ni Eneri. It's all up to Kon. And she's gonna fall down to the hands of Princess Alexi. 6-1 already. And for the side of Falcons, at least yes, you're gonna get one. Pero right after that, babawi na agad ng Falcons Vega. Grabe din kasi yung sistema ng Falcons Vega. Parang hindi mo pwedeng tapatan isa lang sa kanila. Maliban dun sa nakikita mo siguro na, syempre, si Eneri, kaya niyang bumalik, di ba? Pero gusto niya pa rin mag-push ng solo dito. But the rest of the team, nakita mo naman kung stunned yung Astra nila. Si Mad V, hindi niya lalayuan yung Astra na meron sila dito, which is si Cameo. And they would at least play on that buddy system. But FLC, they're just pretty much due diligence na mag-check ng corner, each and every corner, no matter how slow the push might be, pero mas malinis. You know what? If ever, like, kunyari manalo nga dito yung Falcons, I really want to see STS again sa finals, Bessie. It's gonna be on kung kailan man yun. Sa 23 siguro, pero yun nga lang, ito muna. Ginagamit nga nila convergence patch right now. At least Alexi sees one. Pero Ener, hindi pa naman tapos to. Diyos ko, sidestep sa harapan mo. Delbisky nakabawi pa ng isa. There's a 3v3 lamang pa rin yung Falcons. Kasi nga 6 points sila. And for the side naman ngayon ng STS, down to 2. Vandal kay Piety. Sheriff kay Con. This is gonna be difficult. Medyo malayo pa siya. Yung isa, nasa mid. Oh, Yung bigyan isa, mo tubig. Omsim, pupunta pa sa B. Pero may tao doon. Sadly, si Shirazi. Kasi we all know, Shirazi, sa game na to, men, sobrang on point na malala. Makakapag-set up pa siya ng teleport. So, at least, a good recovery for her kung sakaling kailangan niyang umatras nga. Jump peak, at least confirms it. May tao pagdating ng 30 bilong. seconds left. Hindi pa sila sigurado kung nasaan at least si Con. But, with this information, it's only a matter of time. Kailangan nilang mag-push ng site. 20 seconds or less than remaining. And the swing from Con, Shirazi is well prepared. That's gonna be Falcons yet again taking the round. Sobrang ganda ng mga TP ni Shirazi nga dito. No? Kumbaga, read niya kung sino yung pinakaunang magsaswing. And nakaset up na rin yung teleporter ni rendezvous niya doon sa pupuntahan din ng kalaban niya. Meron na siyang idea. And all you have to do is try to set it up for yourself for you to win that specific round. And talagang nangyayari din talaga dito kay Shirazi. And with that pick, 1. Lipat sa kabila. Kasi doon pupunta si Con no matter what. No choice. That is a really good read. Lalo na the time itself also says a lot pagdating doon sa final moments ng round na yan. Another round here for the side of Stallions. They still do have guns coming into this. Pero yung wall na set up na nila. Alexi, ito na naman siya sa posisyon niya when it comes to mid control. Gantay lang siya pero si Con nandun. And on the other hand, yung iba, pasok na sa loob ng side. It's gonna be a rush play mula sa side ng Stallions. Unfortunately, doesn't work out in their favor pagdating sa loob ng site. At si Con na lang ang natitira. Iniikutan na rin ni Alexi. Yun nga grabing cleanup crew din talaga yung mga players ka rin dito ng Falcons. So lalo na lang kay Eneri on that specific round. But right now, Alexi is here more than ready for them to take down Con. This an 8-1. Kasi to be honest, Bes, we are not expecting this kind of score. Kasi akala natin, Di ba sabi mo 2-1, nga? akala natin. Close? Oo. Close yung sabi ko kanina. Pero yun nga lang, for Falcons, well prepared. Si Dafay nga, iba na yung nilalaro eh. Yung kabilang bambang. Nakita mo ba yun? Oo, totoo. Nakita ko nga yun. But, again, Falcons just proving na it's not just the shots that would hit, pero ang laking bagay ng utility play din nila dito.
Grabe yung synergy. I mean, it's also the oldest team na talagang magkakasama pagdating dito sa game changer scene natin. Alexi successfully taking down one again. That's May to fall. May 4 na players pa, pero maraming gunshots pagdating sa bilong. On the other hand, mid-control, Camille goes for the swing, doesn't even need to. Alexi is there. May ult pa, may Armageddon pa. Diyos ko. Lahat na. May... Lahat nandito na para sa mga players natin, that's for sure. Capricious, just right around the block. Nag-rotate yung mga players ng Falcons dito at rinig na yan. Pero look at this, Spike dropped onto spawn. Masastuck na naman yung players ng Stallions dito. Instead, kailangan nilang bumalik. Camille, sinusundan lang ni Capricious, but 4v2. That is super deep. Pero Shirazi, 30 seconds oh no. This is gonna be a disaster for themselves. He's one. Con, alam na niya kung saan manggagaling to. Tumingin siya sa likod. It's all up to Capricious. On a 4v1. With the Recon Phantom. 10 seconds, not 10 really seconds remaining. anything to Wala do. na Feeling ko save na lang pagdating sa round na to. I don't think you can punish the operator anyway. Oh, Ito besa, kanina ang STS nanalo sa 2nd and 10th round, right? So tignan natin kung talaga mananalo nga din dito ang STS if ever. I mean, sa 11th round naman. Pero yun nga no, to be honest, we are really not expecting this to happen na ganito ka one-sided yung game na nakikita nga natin. And I just want to say, everyone for the side of Falcons Vega, they're online. They're on point. They know what to do. They know who to pick off. And they know where to go as well. And with that, sobrang seamless ng game na pinapakita nga nila. for sure. That's also despite not using some of the big ultimates as well. May goes for the swing. Tumama yung shots. Pero again, the recovery is there mula sa side ng Falcons. May delay pa. Armageddon actually being used. 3v2 to 3v1. Mainit na laban pagdating sa mid-control. They know Con is gonna pop out soon. That's Madvi to settle the score. 10-1, Bessie. And kahit anong play, sinubukan na nila dito. Slow, rush, all mid. Yeah. Bawi na lang sila sa second half if ever. Pero yun nga, no? Once again, a much needed win for the side of STS. I mean, you don't want na makita ang Falcons na 11-1 yung score mo going sa second half. At least get that 2-10 if ever pagdating nga dito ngayon sa STS. Pero syempre, they have the ultimates. Convergence Path is online. Overdrive together with the wall nga na meron si Astra. And with this, they have to win it no matter what. But Eneri is inside already together with the pop flash na meron ngayon si Alexi. Sobrang well-trained. Right there. Ang ganda ng mga pop flash na pinapakita nga dito ng Alexi. Pero yun nga, overdrive is here. The one-tap connecting together with the lights. Bit nga ni Cambi yung nga dito. Diyos ko, nahuli pa siya. Paiti, wallbang connecting. Shirazi, onto that pillar. Con, waiting patiently. Together with that Sova, which is si Paiti. And all you need to do is wait. Kayo ang may lamang nga dito. Patience is key. You have that cosmic divide, yes. Pero yun nga lang, meron pa siya ditong mga missiles, pero it's just hindi din talaga nila nabawasan nga din dito yung mga players nga ng STS. Pero yun nga lang for the side of Falcons, 11-1. Men, this is the true definition of clean gameplay for the side of Falcons. Hirap. Isipin mo lahat nilabas na nila para kay Camille, kung tutuusin. Lahat. Yung stun nandun mula sa Waylay. Switching sides. Sinubukan talaga nilang i-push into a 3v1 scenario. Makikita mo si Eneri na papunta na rin ng bilong para tulungan sana si Camille. But really, it's a 2-1 trade just out of Camille if you think about it. And kung mangyari man o makuha man nila yung site, makikita mo na nandun pa rin. May Eneri ka on bilong, meron ka pa ring spawn control mula kina Madvi and Alexi. Idagdag mo pa na kayang-kayang maging aggressive ng Falcons towards bilong dun sa pop flash setup na nakikita natin from the combination or the duo Alexi and Eneri, diba? So, palong-palo lang
ang Falcons dito, bes. Tsaka may gusto kong i-shoutout. Sino? Sina Hanabi PH at si Dan Patrick. Lagi nanonood yan. Sipin mo si Hanabi, Right, lagi tol. nanonood sa English, pero today sa Tagalog. Syempre. Thank you, Hanabi. Valorant ka na. Alam mo ba, Bes? Alam mo ba? Naisip ko agad. Oh. Alam mo ba? Na si Hanabi. Oh. Sobrang lakas ko. Top 1 ka, Marikina. Top 7 Sheesh. sa barangay namin sa Kalumpang, Marikina. Sheesh. Ganun ako kalakas, men. Yung yung nagchat-chat hindi yung sa kabilang bang-bang. Pero, gets din yun. Hindi, sa'yo na yun. Pero ito na nga, grabe naman, sa sobrang lupit natin, men, si Hanabi nanonood na. Diba? Nung pinindot ko kami, naka-epic skin pa. Diba? Tapos Nanonood na rin siya ngayon. Kalain mo yan. Shoutouts nga pala sa kasama ko. Ayoko na magsabi pa ng, ayoko pa nagsabi pa ng mga pangalan. Baka ma-GG pa ako. Wala ka sa buhay mo. Binring up mo kasi! Sorry. Yeah, panibagong round ulit tayo dito for the side of Stallions. And again, second half. Ito na yung pistol round para sa kanilang lahat. Sira na, at least. Pero yung flash nandyan pa din. Huling-huli sa akto dito, si Delbisky. And wala na siyang takas pagdating dyan. Drone also being set towards site. But no help at all. Pero on to this game right now, kita 5v4 lamang pa rin dito ang Falcons right now. Eneri, get that second one. Pero for the side naman ngayon, STS, everyone is stuck! Utang na loob, men! Ang hirap ng part na yun. Guarding onto that classic, connecting. Pero the problem is, meron pa sila ditong salvo, and that's gonna be really difficult for them to pull it off. Pero Bessie, may nakita ako eh. Oh. Sabi ni Hideyoshi FPS, grabe yung movement ni Madvi. Ugod gameplay. Anong ibig sabihin mo dun? Inaaway mo ba si Madvi? Kasi ako ang pinakaunang makakaaway mo to bago papunta sa kanya. Hindi mo ba alam na 300 plus ang ACS niya last game to? Sang Ano? Die Hard White man. Madby supporter. Oh, Madville nga eh. Yeah. Galit ako lagi eh. DMS ka. Bakit? Die Hard Madby supporter. Di ba? Omsim. Sige, tuloy mo yan. Maging ganyan tayo dito. Mawawalan ako ng trabaho. Unti Tuloy na mo lang. yan, men. Okay lang. Sige lang. Hindi kita pinipigilan, by the way. Sige. Kaya kasi sabi ko, tuloy mo lang eh, di ba? Tandaan mo, antayin mo. Pag si Heb ay nakalabas na. Ay, no. Ang smoke criminal ng Quezon City. Next to cameo lang yon, guys. Sipin niyo yan. Omsim, man. No. Kinaladkad ng QCPT. Ay, nako. Shoutouts din pala kay Badang. Pero ito na nga, tol, no? I mean, for the side of Falcons, that is spike being planted by them, dire-diretso lang, men. Kumbaga, objective lang eh. No? Trabaho Focus lang, sa boss. goal eh. Trabaho lang, naman. dire-diretso, men. Awakin na pa. Honest living lang. Diba? Wall is there, pero shots mula kay Shirazi will punish Capricious. They have to push through dahil ito na yung spike, tumatakbo yung oras, pero wala rin masyadong magagawa as majority of the players of FLC is alive and flooding through the site, ready silang tapatan. More than ready, sa totoo lang. And once again, ladies and gentlemen, Falcons Vega winning that game. Landslide win, 13-1, mga tropa. Sobrang solid. Everyone really performed well. I mean, nung map 1 natin, Shirazi, I mean, yes, 4 kills siya and 14 deaths. Pero, if ever gonna talk about this game 2, man, literally, inon na niya yung PC niya. And we're not expecting this to happen. Lahat gumagana pagdating dito sa side ng Falcons. Dito mo talaga makikita na kung ano yung pinag-practicean nila, lumalabas lang pagdating dito mismo sa match na meron tayo. Everything else from objectives right down to the shots, they're pretty much good and settled pagdating sa lahat ng yon.
All the shots connect, ang daming clutches mula kay Cameo, hindi lang dito sa game number 2, pati sa game, or lalo na pagdating sa game number 1 natin kanina. But everyone popped off in their own way. Ang ganda ng setup ni Alexi. Eneri, nakakakuha siya sa aggression niya. And then you also have Mad V game number 1, and then Cameo game number 1. Yeah, lalo na sa Shirazi, no? Shirazi as well. Game number 2. Kumbaga, everyone, meron nga silang highlight sa lahat. Talagang nag-perform din kasi sobrang solid nga dito. And once again, for the side of Falcons, finally, after a year of waiting, they got their revenge against STS, which is itong mga players ito. Kasi sila yung naglaglag nga sa Falcons dun sa lower bracket nga. Once again. Hirap nun, best, no? Sipin mo, bawi mo next year pa. Oo, ang hirap din nun. Pero alam mo yung pinaka maganda rin? For the side of Falcons, they took down the defending champions of VCT Game Changers Pacific, which is ang STS. That's a big win, especially dito sa scoreline pa lang na nakikita natin. No? Definitely one-sided match pagdating dito sa game number 2 natin. This is a map pick by the Falcon squad anyways. So makikita mo naman kung paano nila pinaghandaan to, paano nila pinractice. I don't think na it's more of, di ba usually tinatanong natin yung mga teams na paano nyo pinaghandaan itong team na to? I think for Falcons, it's basically just who they are as a team. It showed pagdating dito sa match na to, yung foundation nila. It doesn't matter kung yung kalaban nila yung former champions or hindi. Grabe Mad V pa rin. Dahil sa ACS, 273. Why? Ay! Ano? Hideyoshi FPS, tinan mo. Sino MVP? Pero, best no, look at this. If ever gonna check out the ACS ng Falcons, Mad V 273. Alexi 272. Shirazi 271. Literally, piso. And look at the KD of Shirazi. 16-3. 13-5. 14-5. Everyone, positive. PMA, man. Mahirap yun, bes. Hindi. Positive. Hayaan mo na si Bobby doon, man. Yung KDA. Ayun. Yung Linawin mo KD. next time, okay? Pero Sorry. nga, ganyan ang sabi mo, di ba? It just shows how everyone is a part of a machine. Hindi lang isa yung umaandar. Kumbaga, para silang 4-wheel drive, di ba? Pero gawin mong 5. Lahat yun umaandar, nagpapatakbo. At mahal man ang gas ngayon, kaya mag-Valorant na lang kayo muna sa bahay. Ito muna yon. Falcons takes the win here, 13-1. A very clean game to come out from them. And I do hope for STS, upper bracket naman natin to, Bessie. So, there's still an opportunity for them to make a comeback at least pagdating dito. Yeah. Pero ito I mean, for the side of Falcons Vega, they're now sa Grand Finals already, Bessie. Ando na sila, men. Nag-aantay ulit. Waiting portion ulit sila, mga tol. Kung ano ba yung mangyayari nga sa mga susunod nga na araw nga natin. Pero pagdating naman dito ngayon sa Falcons Vega, at least, no? I mean, sobrang linis ng pinapakita nga nila dito, mga pare. And with that, Bessie, may tanong ako. Oh. Ba't di ka magka-custom BCTPH? Talaga ba? Ewan ko. Bakit ako tinatanong mo? Ba't wala ka dito? Wala eh. Ganun talaga. Di ba? Hindi pero, nga, seryoso ba? Oo nga. Hindi, nandyan ako. Huwag ka mag-alala. Wala lang ako sa poster. Anyway, Mad V nga ang MVP of the match natin. Gaya na na-mention natin, dami na natin napagkwentuhan tungkol sa kanya dito. Kilala nyo na siya. But I also like how she basically fits dito sa squad, sa Pinoy squad na meron tayo para sa Game Changers or para sa Falcons specifically. Since, syempre kung iisipin mo at the end of the day, 4 na Pinoy pa din yung kasama mo, diba? And you have to adjust doon sa style ng play nila. But knowing Mad V was there from as well as together with Mary during the times na itong Falcons Vega na nakikita natin, I mean, she fits quite well, quite good on this role. Yeah. Actually, 3 Pinoy talaga eh. Pero, kasi Eneri pa na Pinoy pala, na to. Si Eneri Pinoy na yun. Huwag mo nang isipin yun. Dito na nakatira yan. Bes, tanungin kita. Paano ka sinilang?
Buti tama yung tanong mo. Last time naaalala kong tinanong mo yan. Mali yung pagkakatanong mo eh. Oo nga, no? Bakit? That was... Eneri. Pero yun na nga, no? I mean, for the side naman ngayon ng mga players nga natin, at least, nananalo, yung mga dapat manalo, and nasa grand finals na nga sila, waiting patiently. And for the side naman ngayon ng STS, of course, all they need to do is win yung mga susunod nga nilang laban. Siyempre, lalong-lalo na kung sila ba yung mananalo sa ating next game, sa ating next games. Pero for the side naman ngayon ng STS, they have to fix this. Kasi we want to see them once again sa Grand Finals, of course. I mean, once na sa Grand Finals dito ng STS, yung last time na naglaro sila, sobrang haba nung game na yun, man. Tayo ba yung nag-cast nun? Di ko na Game maalala. Changers Pacific. Pero I think grabe, so. ang haba ng games na yun, man. Umabot talaga ng 5 games. Pero syempre, for the side naman dito ng Falcons, kudos to them. Really great games. Not expecting na ganito yung mangyayari. But at least, this is actually probably yung mga pwede natin makita sa Grand Finals once na makapasok ulit ang STS sa ating Grand Finals. So this is gonna be on the 23rd of April. Question mark. Chine-check niya na yung schedule niya. Pero 23 yun. Nasa Google Calendar ko na. Nonetheless, though, syempre, eto nga yung mga series or at least, di ba, para sa upper bracket natin na natapos na. Ang dating is, meron pa tayong lower bracket, which is mangyayari later on after nga nitong match na to. So, I think inaantay lang din natin kung may interview tayo pagdating dito sa Series 1. And malalaman natin yan maya-maya lang. So, habang nangyayari yon, Bessie, meron ka bang sa susunod na match, actually, sa susunod na series, sino sa tingin mo makakatawid? Sino ba pinili? May prediction na kami, actually. Meron na kami prediction. Sige, mamaya yung prediction mo. But right now, we're just heading on to the interview pagdating sa ating English broadcast dito. FLC, silipin natin sila. And it's the Mad VP herself, Mad V. Hello. Hello. Yeah, congratulations, Bevy. It's a pleasure to have you on here again. I mean, what a performance from you today. I mean, MVPs for both maps. How are you feeling after this kind of a performance? I think not just today, but throughout the playoffs, throughout the open qualifiers, you guys have gone undefeated. First of all, thank you. I mean, of course, we're feeling very good. And about the MVPs, I think my team has helped me and my coaches helped me be on my peak performance, I would say, this tournament. So I think that's all for us. Yeah, so I had another question for you. I mean, firstly, we've seen you rack up MVPs on so many different agents. You've gone MVP so far on Waylay, on Phoenix, on Tejo. So we know that like when you join the team, you can play a bunch of different roles for them, right? Like you can play like Senti, controller, but we've also seen you play duelist. So I wanted to ask, are you like, you know, high-key Falcon's second duelist, or like what's your favorite role to play? What do you want to play? I would say I love just flexing. I don't like to play the same agent multiple times, I'd say. I can play second duelist or second initiator, whatever the comp requires or like my team are comfortable on. I would say what helped me be comfortable on multiple roles this year especially is that Alexi took over the IGL role, so she took so much pressure from me, so I can just play duelist and frag, you know. Awesome. That's lovely Great to answer. hear. Yeah. Mad V, I mean, we know how good your squad is. You brought in Shirazi as well. I know that you guys kind of didn't have the results you wanted last year, especially in GC Pacific. So what is the expectations for Falcons this year? You know, you guys have really racked up an incredible split one. What's the future like? What do you want to do as a team for 2026? I would say our biggest goal this year is to stay consistent for the rest of the year, because this wasn't the case last year. We started very strong, then we lacked a bit of confidence at the end of the year. So I expect from us to be consistent throughout the year and keep improving, hopefully.
So, Falcons is the only team this split to not drop a single map the entire way because you 4-0'd in the Swiss qualifiers and you've had 3 consecutive 2-0s in the playoffs. So going into next week's grand finals, what are your expectations? And also, maybe could you tell us, like, did the squad expect for you all to just straight 2-0 every single match this time around? I would say yes. We have so much confidence, and we expect every match to be 2-0 from our side. Our expectation for the grand final is just to hopefully 3-0 with everything we play. And I think just keep the confidence and play our game. We're gonna do good. Awesome stuff. I do have one very fast last question, right? You guys have faced a lot of opponents so far. Stallions historically being the biggest challenge you've had since last year. But now that you've taken them down in such a dominant fashion, who do you expect or who do you want to face in the grand finals if you had a choice? Who's your competition? I mean, any team would give us a very good grand final, hopefully. So I'd say I would want to face Stallions again in grand finals because I think they have the best potential to like give us a better grand final. And like I respect the Stallions girls so much, so hopefully we can beat them again in the grand finals. Oh, Madvi, Koldan, I don't know if you heard, gave you a new nickname because you've gotten so many MVPs. You're now Mad VP. He thinks you should rebrand on X and your social media to Mad VP. But yeah, thank you so much for the interview. Of course, congratulations on the win today. Thank you. Good luck next week. Thank you so much. Thank you. Congratulations. Bye-bye. Ayun nga, once again, we have Ano ba Mad naman V. to? Ang rupok. Shouts nga po pala sa asawa ko. Ikaw pa rin, sapat na. Hindi kita magpapalit, baby girl. Ikaw pa rin, man. Ikaw pa rin ang pinakamagaling mag-Valorant kahit anong Pero mangyari. yun Shouts nga po pala, sabi hello, ni it's me. Mad Ano? VP Bessie, di ba? Oh. Gusto lang niya maging consistent at syempre kung ano yung Consistent, pinag-practicean nila, yun yung lalabas pagdating dito Tama. sa mga matches and maging confident lang sila. So, I think pretty much kung ano yung sinasagot nila parate sa lahat ng interview nila. Yun na lang din. Ibang klase. Pero for the side naman ngayon ng Falcons Vega, kumbaga sobrang chill nila today, no? I mean, nakapag-practice sila na maayos. Nag-perform sila na sobrang ganda pagdating sa araw na to. And of course, yung 3 teams na natitira, all eyes sa kanila. All eyes on them, no? And with that, dito na siguro magbabago ang lahat man. I mean, yes, Falcons Vega, nalaglag man sila sa Pacific, pero babangon sila para makabawi, para makapasok dun ulit. Pero syempre, for the side din ng mga natitirang teams, lalong-lalo na sa STS, they're gonna do everything for them to get that experience ulit. Kung ano ba yung naramdaman nga nila back then. Pero yun nga, next game nga, naalala ko na kung saan yung prediction ko, Bes. Oh, ayan. Asan yung prediction mo? Sa Hindi, wag mo, Ivy. wait. Ivy. Sige. I think magkaiba tayo ng prediction pagdating dyan magkaiba sa tayo second dun, Bes. series natin mamaya. So, that's gonna be a lot more exciting para sa ating lahat dito na nanonood at this moment as well. And again, a very clean 2-0 na nakita natin mula dito sa side ng Falcons. But of course, before we head on to the second series of the day, pupunta muna tayo sa short break. Huwag kayong aalis dahil muling magbabalik ang Valorant Game Changers Southeast Asia. Llego con los míos y la grada explota. Le di la razón al que me quiso ver bien. Lo soñé en mi habitación y ahora en primera me ven. No te hablo del avión. Vine por mi cinturón. Voy a hacer que recuerde mi nombre. No me importa cuándo ni dónde. Yo por esto la sufrí y aposté por mí como el doble. Yo no sé lo que es perder desde el 2000 y pico. Y si fallo detrás tengo
looking at the world from the eye of the Horus. If you Alexander the Great, then I am the Porus. Coming straight from the mud like I am a lotus. So हाथियों का बल कैसे सकेगा तू मुझे रोका? देख तू कैसे मैं लड़ूं, तुम लोगों से ऐसे मैं डरूं. करूं मैं जिससे मैं तरुण, पानी पे चलूं मैं जिससे मैं वरुण. चाहे मैं जीऊं या मरूं, जो करना चाहूं मैं वही तो करूं. आता है तू ना करीब, तू बेटी चीप, जब तक कटे ना तेरी ये जीप. Better believe, you're gonna bleed, pick up a seat, get your team. I'm the king of kings, brother in arms in a battle. You all gonna die if you act like a vandal. Bring the realms to reality from every angle. This is the public service announcement from Mumbai to the rest of the world. I am a Raja. I am the Raja. भिड़ेगा तो उठेगा जनाजा ना. तू मेरी तरफ आना. आ गया तो होगा फिर तनाजा ना. ये भारतीय भाषा फिर दुनिया सुनेगी ये तराना ना. 'Cause I am the Raja. 'Cause I am the Raja. I am the 'Cause I am the Raja. I am the 'Cause I am the Raja. Look in my eyes, what do you see? I'm more than an average man. I'm a maverick, I can grow flowers on a barren land. Break a mountain with my bare hands and step back and cause a literal avalanche. Should've been abolished traveling. अष्टभुजाएं मेरी जैसे मैं tarantula ना है कोई तोड़ मेरा जब से पूर्वजों का ज्ञान मिला. मेरे जैसा मिलेगा कोई ना तू और चाहे जो भी था सकी कबर मैंने खो दिया. तुम लगाओगे बोलियां कम पड़े गोलियां चंद्रगुप्त ने मौर्य या किला तू लोरियां. Come to me and you just gonna die. That's really a given. I am invincible and you are invisible. See, that's really a difference. Get out of my way, I'll leave the world. The choice is yours. I don't kill my enemies, I play with them. That's what the toys are for. From Mumbai to the rest of the world, I am the Raja. भिड़ेगा तो उठेगा जनाजा ना. तू मेरी तरफ आना. आ गया तो होगा फिर तनाजा ना. ये भारतीय भाषा फिर दुनिया सुनेगी ये तराना ना. 'Cause I am the Raja. 'Cause I am the Raja. I am the 'Cause I am the Raja. Put your back down on your knees, would you just surrender? Put your back down on your knees, would you? I am the Put your back down on your knees, would you just surrender? 'Cause I am the Raja. I am the 'Cause I am the Raja. I am the 'Cause I am the Raja.
Welcome back sa Valorant Game Changer Southeast Asia. At ito na nga, pupunta na tayo sa second series of the day. Kami pa rin ang inyong mga casters. Taylor nga pala at Vil at Bessie. Ito na, Oy, oras na para sa last series of the day. Ang bilis, ah. bilis. Ang bilis. Anong oras pa lang dyan? 8:30. Diyan, alas 2, alas 3. Alas 2:30 actually, exactly. Diba? Ang aga pa, guys. Ang aga pa. Aga pa, man. Grabe. Pwede pa tayo mag 5 games. Best of 3 lang to, pero sige. Laban. Sige. Kahit Salamat. BO5 nyo pa. Yan. Iba talaga pag nagsalita na si Hev Ali. Pero pero sa side naman ngayon ng next games natin, it's gonna be Vietnam versus mga Miss Worldwide, Bessie. Ang dami nilang bansa, men. Pagdating Tropa sa ni Ivy, Pitbull yan. Lahat. Kung Sim. pwede mo mapuntahan, Dali. napuntahan na. Di ba? So, really, it's a lot of mixed nationalities pagdating dun sa kabila. And then you have a whole squad or a Vietnamese squad as well. So, very exciting. Kasi kung isipin mo, pati si Gold ay galing pang Oceania. Diba? Australian pa. Yeah. Oh, Si- so, ang si layo Viz. pa ng mga pinanggalingan. Galing Laos. Oh. O diba? Si Si Angela. Galing Marikina. Ano pa naman kayo? Itong si Angela. Galing Thailand. Tapos itong si Ton. Galing galing Vietnam. Diba? Kumbaga talagang worldwide talaga. Together Yan ang with, tunay na si Southeast Annie. Asia. Ito, men. At saka, ang daling sabihin ng mga pangalan. Angela, Annie, Gold. Ang dali, no? Parang sobrang solid. Pero pagdating naman dito sa 36 pala team, yun. syempre, andito sila, I'm Vietnamese girl. Oo. Yun ba talaga yung mga IGN sila? Yun at least talaga. Pero pagdating naman dito, Bessie, no, kumbaga for the side naman dito ng 36 Thieves, syempre natalo nga sila ng Stallions Lyra, kaya sila nandito and naiinis ako kasi natalo nila yung mga Pinay sa Trentitas. Sadly, hindi natin sila makakast. Sila talaga yung inaantay ko, Bessie, kasi syempre, no, I mean, if ever na may kakaskain na, Trentita, di ba? Parang ang refreshing din na marinig yung mga ganong klaseng salita din, of course. Pero for the side naman nga, unang-una sa 36 Thieves, andyan si Dao, si Zelid, si I'm Vietnamese Girl, si BN, tsaka si Amens. Dami noon, men. Talagang pinagpala. Ito si Amens. Ang dami. Plural yon, best. Diba? So, man. kung ano yung tinipid kay BN, doon napunta kay Amens. Kasi plural, man. Ang hirap maging Pinoy. Lahat na lang nakakatawa, no? Itong si Dao, galing Pampanga to. Pero, exit yun eh. First exit mo yun, galing Manila sa Dao. Tama ba? Nakalimutan Hindi, ko na. mali ka. Mali ako. Sorry, Sa dulo Mr. yun, bes. Kilometer 32. Sorry, Feeling ko kung 23 na ngayon. magkakaroon ka ng ibang IGN yun. KM32? Hindi, Bessie, sorry, KM23 na ako eh. 23 ka na. Bago na pala. Sa Shell na tayo, ayaw na sa Petron. Pero, pagpasok naman dito mga pare, dito naman yung Ivy. Ito yung mga VVs natin. Gold, Tons, Angela, together with Yume. Sama-sama nga sila ngayon for the side of Ivy, of course. And with this, I really can't wait what's gonna happen later on. Sino pa talaga yung mananalo? Is it gonna be yung mga Vietnamese o itong mga Miss International players? Mas interesting actually to see kung sino magtatapat or actually kung sino mananalo dito. Kasi bali-balita ko lang malakas din ang 36 Thieves, ika. Kasi sa Game Changer scene natin naman, to be honest, the time na kinakas ko din yung Game Changers, hindi natin masyado nakikita itong mga players na to. And so sudden, nandito ngayon sila na lumalaban sa lower bracket na meron tayo. But for Ivy, as far as I know, meron din sila ditong isang player which is named, pag chinek mo yung VLR nila, si Annie. Si Annie. Galing din siyang, dati, Sisu, tsaka yung Sipto squad dati. Ni Naka-Precious. Yan yung ka-teammate nila before. So anyway, player matchup muna tayo. As we can see on the player matchup, we have Tunes and BN. At dito natin makikita na kahit pa paano, pantay sila pagdating sa mga kills, headshot, etc. But for ACS, you can see a little bit of a difference.
kumbaga pagdating dito no, sa last na head-to-head nga rin natin, na pantay yung stats nga nila comparing pagdating ngayon dito ngayon sa ating game 2. Pero it's gonna boil down dun nga sa nag-start na tayo ng match, of course. I mean, for the side of BN and Tons, like what you've said a while ago, na talagang pantay na pantay. Pero if ever gonna talk about din yung kanilang mga ginagamit na agent, sobrang layo. We have that Killjoy together with the Chamber. And automatically, if ever you are a Chamber, you are there to frag. You are there to kill. Comparing to a Killjoy na medyo passive din yung galawan. Pero pagdating naman ngayon dito nga sa players to watch out, of course, players to look out for. Dito ngayon si I Am Vietnamese Girl, of course, for the side of 36 Thieves. And kumbaga, nakikita natin dito, no? Para siyang Mad V na galawan na talagang sobrang impactful, na sobrang kate. So definitely a player to look out, or at least yung kanyang role napaka-essential lalo na dito sa squad ng 36 Thieves. And you could already see as well when it comes to the ACS comparing kina Tuans kanina and BN that this player or si Vietnamese Girl may 297 pagdating dyan sa ating nakikita. But nonetheless, of course, itong split one natin, mapapansin nyo naman, no, a lot of the teams are pretty much familiar to us, but a lot of the players as well na hindi mo ina-expect na kaya palang magpakitang gilas ng ganito, lumalabas din. That's the beauty actually of having game changers. Dahil madalas every season nagbabago talaga lahat ng mga teams na nakakapasok, aside from siguro yung mga organization talaga kagaya ng Falcons or Zipto or, you know, Stallions. And with this, Yume, sa side naman ngayon ng Ivy, syempre, kumbaga if ever gonna talk about din yung stats na meron din dito si Yume, kumbaga parang same lang din dun sa last player na nakita nga natin. Pero we're gonna get to see kung paano rin talaga yung impact na ipapakita nga nila. Is this gonna be the same as nung last game natin, or probably this gonna be a longer one for the side of both teams, no? I mean, kumbaga comparing dun sa game kanina, grabe yung pressure dito eh. Kasi if ever natalo ka na dito, you're done. Wala na. Ito na yung laglagan portion. So, if ever meron pang ilalabas yung 100% mo, might as well use that 101% para nga talaga manalo nga kayo dito ngayon sa mga susunod yun ng mga rounds. Pero, syempre, for Ivy together with 36 Thieves, may the best girl win. And we've seen Yume from the previous squad, of course, na kasabay o kasama nga ni Naka-Precious dito. So, isa siya sa mga nagdala sa kanila ng championship. So, I'm pretty much excited to see kung ano ang kaya niyang dalhin pagdating sa bagong team na meron din siya dito ngayon sa split natin. At, of course, we've seen her pop off as well. Isa siya sa mga naging core nung squad na yon. So, I'm quite curious dahil syempre last time na nakita natin yung interview mula dito sa side din ng Ivy kung saan nakausap din nila dito si Gold, ang dami nilang kailangang i-adjust eh. Hindi lang basta-basta na syempre you have the language barrier, maliban pa doon kung hindi man yon yung setup na meron din sila dito. Gold, especially coming in from Australia, kailangan niya rin lumipat. Other than that, last time narinig ko, naglaro pa siya, hindi sa PC na nakasetup para sa kanya talaga. Actually, the coach's PC pa na pinaglaruan niya. So, ang dami mong kailangang i-overcome pagdating dito sa mga teams natin. And that's just one thing for the side of Ivy. And for the side of 36 Thieves din, di ba? I mean, sobrang saya rin talaga na makita na ganito rin yung mga games na pinapakita niya. Kasi Bessie, if ever you can actually remember, way back no March 27, is nakalaban ng 36 Thieves ang For Fun, which is apparently ang team namin ni Taylor. Kasi if ever guys, kung i-check nyo, yung VLR ng For Fun, ako po ang manager. Parang VLR. At ako yung player. Talo kami. Di ba? So, just go to show. Malakas sila. Yun lang yun. Tama. At saka based dito sa, ayan, yung selection ng mga hindi na naman kami kita. Ayan. Kailangan tumayo. Kita nyo naman, Haven, Bind, tapos Breeze. Meron din tayo niyan. Ayan, ayan. Ayan, di ba? Si Pico rin daw, di makita. Kasi, ang baba kasi, guys. Pag umupo kami, hanggang dito lang kita sa amin. Ito kasi, tol. Kailangan tumayo gusto rin kasi, hindi rin kita ng aso ko eh.
Diba? So, Pero, may Haven ka na. Pinili yan may bind ng ka pa. 36. Andyan din yung Ivy, nag-bind, tapos may Breeze. Okay na, upo na ulit. Ay, Pico, na walang mata. Isa lang. Hello. Ay, nag-hello. Dalawa pala mata mo. Ito nga guys, if ever di na kilala, ito nga pala si Pico, syempre. Lumaki na to sa VCT. Oo, legit. Madaming videos to. Lumaki na talaga siya sa VCT, literal. Oo, legit. Pero sa totoo lang, bes, if ever gonna talk about predictions as well, kumbaga, magkaiba tayo ng opinion dito eh. Okay, diba? ba tayo? Kasi, pagdating sa 36 Thieves, yes, nananalo itong mga teams na to kung hindi STS or Falcons Vega yung kalaban nila. Yun na yun, men. Pero, if ever naman na talagang hindi sila like super duper prominent teams like Falcons Vega and STS, dun nananalo yung mga players nga ng 36 and together with Ivy. Pero syempre, para sa aming dalawa, Ivy para sa akin, 36 Thieves para kay Besico. Ayun, magkaiba kami. Magkaiba kami prediction, guys. Kayong mga nanonood right now, sino ba sa tingin nyo mananalo dito? Kasi syempre, kung sabihin mo, Falcons versus Ivy, di ba? Magkakaroon ka na ng at least a little bit of a cognitive bias pagdating, wow, lalim. Wow. Pero, kung itong medyo pantay, di ba? Yung magiging matchup natin, dun ka magkakatalo ngayon kung sino nga ba yung magiging tamang predictions natin. But, I do like na for the side of Ivy, sila actually isa sa mga teams na pumipili ng mix dito. So, baka sakaling makita natin siya pagdating sa agent composition natin. So, pretty excited kasi at least may teams ka na talagang willing mag-step outside of the box and be creative. Yep. Alam mo, Bessie, pareho na din naman tayong may hawak na na pet eh. Alam mo ba na meron ka rin? Asa? Check mo yung suot mo. Ayo. Ano yan eh? Laos. Nabili ko lang. Hindi lakos. hindi. Laos yan, Laos. Loko, may crocodile. Diyan din naman madami pa nga eh. Di porket nasa Germany ka na gaganituhin mo kami. Marunong pa kang umupo. Yung mga crocodile dyan. Huwag nga ako. So, wala, sorry. Ay nako guys, sakit ng ulo ko. Pero, ito nga, syempre, para sa lahat na nanonood, salamat sa pagsuporta. Shoutout sa you guys. Sabihin nyo sa amin predictions nyo. Nagbabasa kami ng comment section. Huwag kayo mag-alala. At si Pico, nanonood din. Pinapanood din kayo. Yan ang bantay ng stream namin. Naantok na siya actually. Start nyo na daw. Tulog na. Tulog ka na. Okay na. Okay na. Kasi ito kasi si Pico, literal na lumaki ka ng VCT na to, men. Kumbaga, if ever nanonood ka ever since 2021, maliit pa siya noon. Well, hanggang ngayon maliit pa rin siya kasi na princess type siya. Oo. Pero yun na nga, magkaiba ang opinion namin ni Taylor. May the best team win. Pero for sure, this is gonna be a really close one. Hindi to sobrang one-sided for sure. So expect na talaga magi-game 3 to. Kasi to be honest, we expected it na mapupuntang game number 3 last game. Tsaka, ang maganda rin naman pagdating sa mga close fights is maganda din yung magiging laban, di ba? So, it's always nice when you're up to your toes kung saan di mo alam o di mo maulaan kung sino ba yung mananalo pagdating sa mga ganitong series. May mga 36 or 36 Thieves believer tayo, may mga Ivy believer din tayo dito. So, I'm pretty sure this would settle the deal, lalo na ito yung natin para sa mga kakanood lang or hindi pa nakakabalita na ito yung lower bracket run. So, syempre, whoever comes out of this winning, magkakaroon pa ng buhay pagdating dito sa Game Changers. But of course, if you lose, GG go next muna. Yeah. Tagal mag-start, no, guys? So, habang hindi pa nagsisimula, kwentuhan mo naman kami sa experience mo, Bes. Nung nag-shoot kayo ng Family Feud, ganyan, anong pakiramdam? Di ba? Siyempre, set up kayo. Tapos, Gusto mo food trip? treats. Wala. Usual ko ano rin ginagawa natin sa camera. Ganun lang din. Ganun lang din. Tuloy-tuloy. Matagal kayong nandun.
Hindi, tuloy-tuloy. Pero may mga cuts din. May mga cuts. Parang commercial muna kami. Ganon. Sabi. Pero 5 minutes, siguro mga 5 minutes yun. Tapos game na ulit. Lagari na. Wala, men. I mean, alam mo ba kung ba't kami nanalo, bes? Bakit? Dahil sa clutch ko. Ano ang clutch mo? Kung hindi nyo pa Kasi, napapanood, syempre, guys, kagaya ko, wala kasi on TV Sa YouTube lahat yun, men. Sa YouTube pala. Sige, papanoorin ko mamaya lahat. Nasa Family Feud tong besi ko. Nanalo silang 100k. Hindi man lang ako nakaramdam. Di ba? Ano pa naman yun? Kaya hindi ko pa hindi pa ba? Kala ko, agad-agad yun eh. Di ba? Wala. Edi, tinanong ako ni Ding Dong. Sabi ni Ding Dong. Sabi ni paring Ding Dong. Supporter ako nun. Kala mo tropa lang eh. Sabi ni Ding Dong. Sabi sa akin ni Dong. Tawag doon? Ano yung mga bagay na lumulutang pag bumaha sa sa sementeryo. Sementeryo. Oo. Teka. Namumulog yung mic. ang sagot ni Razi. Tawag doon? Hindi ni Razi, ang sagot ni Dexy. Sagot Siya yung ni katapat Dexy. ko eh. Oo. Ito yung sa harap-harapan ko sa gitna. No? Ang sagot ni Dexy, basura. No, Tama naman. Tama naman. Pero ang sagot ko, alam niyo man iisip Ano sagot ko, di ba? mo? Bangkay. Tama naman. Sino nanalo doon? Sinong mas mataas? Top answer ako. Top answer ka? Top answer ako, legit. Bangkay, Grabe. top answer ako. Doon mo makikitang Pinoy na Pinoy ka talaga, bes. So tinanong ako ni Dong. Sabi ni Dong. Sabi ni Dong, Vil, pass or play? Sabi ko, we're gonna play! Play ako. Yun. Alam mo ba yung sagot ni Razi? Oo, nakita ko yung sagot ni Razi. Pero para sa viewers, Semento, men. Semento. Tama naman Pero hindi top answer yun, men. Lumulutang. Yung Lumulutang kailangan. semento. Yung lapida, bakit? Hindi naman semento ang lapida, gawa sa marble yun. Mayaman kasi kayo. Kami kasing... Sorry. Kaya taga-mansion kasi kayo. Di ba? Sorry. Pero ayun, panoorin nyo yun, guys. Sa yun. Hanapin nyo lang Family Feud nung kalaban namin sila. Hindi rin namin alam kung ba't di pa Chris. nagsa-start yung laban. Wala, Dito di sa namin alamin. Game Changers. Hindi na nga VCT pinag-uusapan namin, Family Feud. Family Ikaw, Feud Bes. na. Kamusta ka naman? Long time no see, man. Ano yung pinagkakaabalahan mo? Actually, busy pa rin. Ganun pa rin. Nag-aaral pa rin, boss. Sabi nga. German word of the day. Here we go. Sige. Isipan kita. Ang German word of the day nyo ngayon, guys. Para context, para sa lahat na nanonood, baka nagtataka sila. Nasa Germany ako ngayon, nag-aaral ako. So, ang... Smoke. Ano ang German ng smoke? Rauchen. Yan ang smoke. Ano? Rauchen. Yeah, Rauchen. Dami ng Ang spelling Rauchen. nun, Rauchen. Rauchen. Parang yan. Rauchen. Yan, Dapat may... Rauchen. Yan. Rauchen. Yan, ang smoke. Yan. So yun Okay yung inano ni Heb Abi. Ayun. Kaya kinalad ka ng QCPD. Delikado ka na, Heb Ali. Heb Ali. Ikaw na yung susunod doon, man. Ay, nako. Pero, thank you. Kung napapansin nyo guys, hindi pa nagsistart. Huwag kayong magdala, hindi rin namin alam. Wala kaming kausap. Kami lang idea. Wala kaming idea, man. Wala ka nag-update sa Discord namin. Ongoing Wala pa. nag-update sa amin, man. Ongoing pa ba to? O tapos na? Pero ang mahalaga, bes, hindi rin nila tayo na iintindihan. Di ba? So, mali ba nila kung ano ang pinag-uusapan natin? Kasi guys, yung mga prod namin, Pinoy. Ay, hindi Pinoy. Hindi Pinoy. Sa ibang bansa. So, akala nila pinag-uusapan namin Valorant pero sa Abi na pala. Pero hindi pala. Wala silang idea, man. Ang pinag-uusapan pa nila, anong lumilitaw kapag bumaha sa sementeryo. Bangkay. Totoo naman eh.
Ikaw. Ano yung nasa isip mo dun? Yun din actually, nung nakita ko yung clip nyo. Yun din, bangkay din. Great minds think alike. Ano ko ba naman? Oh, syempre. Ito, Bessie, I mean, ang sabi sa akin ni Dong. Sabi ni Dong. Ni Ding Dong. Ang tip niya sa amin, kailangan hindi ka maging matalino. Tama. Sakto! Perfect! Alam mo, para bang pinag-align ang stars, di ba? Oh! Nakuha mo lahat ng gusto mo. Yun nga. Sayang wala ka dun. Kasi ikaw talaga Ito yun sana. Di ba? Ay, Dapat daw hindi matalino. May Kasi narinig ano ako, sa agent to? select daw. Busy pa kami magkwentuhan. Ano ba naman to? Di Ang ba? agent select? Ay, wait nako. lang. Hindi, pero totoo naman kasi syempre kailangan mo mag-isip kagaya ng general population. Exactly. Di ba? Ganun yun eh. Ang ganda naman ng bahay nung isa. Ay. Yan, dyan mo Laki makikita na marble ang ginagamit Men, nila. Oh. Men, tignan mo yung sofa. Ang laki niyan, men. Oo. Nahiya yung sofa ko eh. Heist. At this time around, si Gold pa rin ang nag-iisang may camera para sa side ng IV. So, action cam ang makikita natin sa kanila. But, agent picks, agent select, we're seeing a Phoenix. Kagaya na lang ng pinakita ni Mad V kanina pagdating sa mapa ng Haven. Sim. Pero, sorry. Naroon na ako dun sa pinag-uusapan natin ng semento. No? Tama ba yun, men, semento? At alam mo ba, syempre, tinanong ko ni Dong, men. Ano sabi ni Dong? Saan daw magluluto ng kanin pag walang pag Kaldero. walang rice cooker. Oh. Alam mo ba yung sabi ni Amara? Ano sabi? Bibili na lang daw siya. Tama naman. 15 ang kanin sa labas. Ba't ka pa maghaharap ng kaldero? Talo kami, wala eh. Heist. Ano ba naman Tsaka, yan? men, tinan mo naman yung kalaban namin. Kalaban namin si Chris. Chris? Kimbo, yung asawa ni mahirap yun. Si Mr. Novellino. Exactly. Magpapatalo ba yung mga gamer sa businessman? Di yun, men. At kami magpapatalo sa businessman, man. So, share ko lang, guys. Panalo kami 100k. Huwag kayong maghanap sa akin ng sharing kasi hindi pa nabibigay. Wala pa. So, balitaan mo na lang kami, Bes. Pag nagkabigayan na. Ha? Para... Mararamdaman mo. Sige. Pag naka-ninja There would na be ako. signs. There would be signs. Sim. Pag hindi na nahuhulog yung mic mo. Yun na yun. Bigat kasi ng mic ko. Oo nga, feeling ko nga kaya na. Pero I just wanna siya. say. Kasi I just wanna say. I mean, you really sound good today. Thank you. Antayin niyo yung video ko, guys. Nag-promote sarili. Iceman, best. Pasok mo yun sa video mo, ha? Oo, pasok ko sa video. Game na tayo. Game. Oras na na, tayo. guys. Pistol round muna tayo, mga tropa. As IV, sila ang nasa defending. Ay, tignan mo, nagpo-push yung silong. Nako po. Tago mo si Hanabi. Pero yun na nga mga pare, at least yung mga players nga dito ng IV, just ko, akala nila magising yung kalaban nila, pero hindi. But there's gonna be a sandwich nga if ever kung may tao rin dito nga ngayon sa may A-Link. But the problem is, talagang kuhang-kuha na rin to ng 36 itong A-Link din for themselves. Yung Aldro, ang dami nga nakita nila sa may ceiling. But right now, Zelid, outside the push, the double swing. Pwede nga nilang gawin to, pero nga si Tons. She's gonna catch one and Zelid will fall down right now. Ang Vietnamese girl nakabawi pa. Pero yun nga sila Yume dito, Diyos ko, lahat sila namiminsala. Wala man lang namatay kahit isa, pero kaya pa ba? 36 will lose this round. And with that is Ivy finishing that round again with a win. Kahit grabe yung rotation nila. Grabe. Flood din yun, papasok sa loob ng site mula dito sa side naman ng IV. So, really an overwhelming factor for 36 Thieves para dito sa round na to. Just a quick replay. Look at the shots that Yume has or was able to at least make or happen. Pero, importante din para sa kanila na i-cover din from left to right, lahat ng angulo na pwede mong makita dito. Nakita at nasilip din ng IV. With that, they get the advantage heading here on to the second round. Mas mabilis yung mga play na nakikita rin natin dito kahit pagdating sa mga retakes natin. Yeah. Pero we're gonna get to see kung paano nga nila gagawin the fact that they have all this economy nga for themselves para makabawi lang din dito sa game na to. But right now, for the side naman ngayon ng Ivy, at least double sniper, yes. A bandit onto Viz.
and the sheriff onto Angela. That's gonna be really scary if ever talaga hindi nga nilang pull off to. But right now, in terms of movements and placements, at least Angela has a good sight. If and only if papasok dito ang T6. Has been set mula sa side ng Astra. Nakaset up or nire-ready din nila dito yung magiging recon. But mapapaatras sila because of that seize kahit papano. The initiation would come from 3-6 Thieves but it would take some time. Nagde-decision sila ngayon na i-flood, papasok. And once that smoke is set, mauunang makasilip dito si Angela. Nandyan din yung Molly. That would burn a lot of health. That's double kill para dun lang sa isang Molly. Yun na nga, no? I mean, that is a true value of that utility, no? Kasi, alam naman natin, one of the most painful and high damage na Molly is yung kay Phoenix din. Sobrang kate. Pero mas makate yung kay Brimstone. Pero for the side naman dito ng Ivy, I mean, you don't have to like probably shoot these players for you to take them down. All you have to do is use your utilities wisely. Which is apparently, pinakita nga ni Angela na maganda. But it's just, napaka-overwhelming na rin to the fact na hindi rin enough yung bala din ni Jet, which is si Dao, in order for her to get that clutch. Wala silang armor nung time na yun eh, di ba? So, syempre, masakit talaga yung magiging Molly nila dito. But, look at that. Angela, kumuha sila ng aggressive positioning, hit and run, literal. No po, GG yun. Basic ko kasi hit and run eh. Oo. May Tupperware pa. Oh, masim na may lumpia. Oh. Yun yung ginagawa niya, man. Sharon lang. And, ano Sharon? Di mo alam yun? Pag Sharon ka, take out ka, galing birthday, may Tupperware ka. Sharon ba tawag? Oo. Yeah. Nalang ganun sa Marikina. hindi kasi buraot mga tao sa Mapagbigay pala kayo dyan, pasensya na. Si Dan Patrick, Ivy, ang ano niya, Ivy. sinusuportahan niya. Tama. Yeah. Up! Tons. She's gonna catch one together with the Phoenix as well. They're gonna push in all the way here in A. Walang tao kahit isa though, pero meron pa rin naman na Astra Smoke together with the Rendezvous as well na meron din sa Chamber, pero sadly nga namatay na rin siya. But for the side of 3-6, they have to win this no matter what. They're down ng 2 players. Make that a 4v3. That is the round it back na hawak na rin talaga dito ng Ivy. The problem is, that is the win again na pinapakita nga dito ng Ivy. It's just everyone is going in favor of Ivy. This is 3-0 already. What just happened? Ganda ng mga reaction nila dito sa rounds na nakikita natin, honestly. And even itong pagka-defuse nila ng spike, they also want to make sure na mabigay ito sa taong at least kailangan no magiging ult orb natin. Other than that, you could always see that the reaction coming in from Ivy here, hindi sila nag-overextend masyado. Yung nakita mo yung initiating push dito ni Angela na syempre, there's a risk, di ba? Go big or go home. Makakapatay siya ng isa, pero alam niya kung kailan babalik din dito. And the rest of the team will rally behind her as well. Paano nga nila gagawin to, mga tropa? To. Lalong-lalo na yung Ivy dito, nagwawala na. Lalong-lalo na si Angela. Together with Yume as well. And Angela Ganda all ng the stun. way from heavens above. Look at that perfect execution with her on it back. Kumbaga, okay lang na mamamatay ako. I mean, I have my ulti anyway. And I'm gonna go pa kasi ko nga inactivate yon. But for the side naman ngayon ng 3-6, there's gonna be a win na kailangan nga nilang gawin. They have to run it back as well. And a stinger. So, this time, they have to be really aggressive. Let's see though, if magiging ganun nga ba yung scenario. They start off at least with a drone. Si Angela nag-aantay dyan. And ang kagandahan ng Phoenix, yung close counter na flash. Ang laking effect nun para sa mga players. Minsan o madalas nagugulat sila. Pero nagamit na nga dito, run it back. Unfortunately, hindi masyado nakalayo thanks to Viz. Holding that down at least. She sees the molly pero towards site, nandito na nagpa-flood yung mga players na 3-6 teams. Pero on to these games right now, it's just the players coming in from Ivy. It's just everyone just obliterating every single one for the side of 3-6. It's up to Zelid. 2v1, Zelid super low in HP with just that Bulldog and an 8 HP remaining. Viz, trabaho lang. Gonna defuse that spike.
make that a 4-0 clean sweep for the side of Ivy. I mean, the execution-wise, it's clean. Everyone, in terms of eliminating their opponents, cleaner as well. Look at Viz, 4-0. Angela, iba talaga ang meta ng Phoenix sa mapa na to. Because, you know what, if ever gonna talk about this meta, Phoenix is probably the one of the bottom agents least pick na gagamitin mo sa mapa na to. Pero ngayon, 2026, lahat na nagbago. Legit yun. Dahil, syempre, ang bilis magkaroon ng run it back. Aside from that, ang ganda ng corner flashes. So, you could really not go wrong. Hindi nga lang kakayanin ng single duelist. Yun lang. Yung magiging cons mo pagdating dito. But, of course, as the meta changes, the player changes as well. Nonetheless, Ivy, so far, malinis pa rin yung scoreline natin dito. 4-0 yan. Angela in position. When it comes to sewers, we'll move back. Nag-aantay lang din sila dito. Wala pang early pick-offs na nakikita. Paano nila to gagawin ng paraan? They have to win this no matter what. They have this economy as well. Alarm bot down. BN. Jump peek. Not gonna see anyone. Slow approach for the side of 3-6, but right now they're gonna push in. Probably not. Push and pull. Delay it is. But now Yume. Ang ganda na position nga Yume dito because of gold pa. Makakapitas nga ng isa. So right now wala pa silang idea na si Yume nandun pa. Pero yun nga lang. Amens. Op. Kulang. Diyos ko iba. Pinagpala. 4v3 already. Yume. Onto that timing. Spike is dropped as well. This is a 3v2. Zelid and Dao. Sila natitira 11 seconds in. Doesn't have this enough time for them to pull this off. 5-0 and wala silang choice at all kundi save na lang to, man. I mean, one more orb for that Blade Storm. Mahaba-haba pa sa lockdown. And man, we expected it to be really close in terms of rounds. Nakakahanap lagi sila dito ng opening. For the side of Ivy, unfortunately, for the side of 3-6, ang hirap para sa kanila dahil madalas, kung makakapatay man sila ng isa, parating natitrade off agad-agad. Other than that, syempre, sila yung nasa attacking. So once na mag-dwindle down yung numbers, nakapag-rotate na yung majority of the players from Ivy's side para saluhin yung magiging trade-offs dito. And this time out, at least would help. Hopefully, would help the side of 36 Thieves. At, wala Nahirapan silang makakuha ng talagang magandang kill o talagang makapasok sa loob ng site. Yun na nga. Alam mo kung bakit health, sabi ko? But sa German kasi helfen yung... sorry. Napasok mo pa, no? Sakto lang. Hirap. Iba. Ang hirap. Hirap mag-isip. Try mo nga mag-cast ng German. Kanish me. Das Kanish. Das geht gar nicht. Ano sabi mo? Sabi ko, hindi kaya. Hindi ko kaya, sobra. Mahirap. Ginerman mo pa ako sa ganun no? Wala to. Kaya ko mag-cast ng Bisaya. Sige nga. Pero first word ko palang cancelled na. Wag na lang pala. Doon na lang tayo sa safe. Hop! Yume! Outlaw. Okay. Good decision. That's a really good decision coming in from I'm Vietnamese girl at least. Kailangan niya tumawid pabalik. Really safe. Yun nga. Pero may smoke. Nag-smoke sila kanina. The thing is, nilabas nila yung lahat ng utility na yun para sa isang orb. Pero Blade Storm katapat nun. Tignan natin kung makukuha nila at least yung punish dito sa Blade Storm na to as they invested a lot just to get it. Oh no, this is gonna be really difficult. Lalong-lalo na if may na-pick up nga si Tons. Good decision! Even actually missing that Aldron. But this will give them... Hala, may operator. We have to be really careful. If papasok na tayo dito. And with that, Vietnamese girl catching one. Getting that regeneration as well, but at least for the side naman nga ni Dao 7, pwede nga siya maging aggressive nga dito. Angela. Spike planted.
Marami na naman ba siyang mapapatay or wala? Nag-whiff ng malala si Angela nga kanina. Libreng Vandal para kay BN. But at least, no, Bessie, no? Converted ng maganda yung timeout ng 3-6. Yeah, yun nga, no? Exactly like that. So, tinatry nila ngayon ma-convert fully itong magiging timeout nila. But of course, Gold, very low on the HP. Tunes was still able to punish at least 1, even 2, pero hanggang doon na lang yon. And gaya na nasabi mo, finally a conversion from that timeout. Nakahinga sila. Kahit papano, pagdating sa round na to, it took them a lot of utilities to get a final orb for that ultimate, but it was all worth it. Kailangan mo lang ng isang round na magbago, at least magkakaroon ka na ng confidence for the next. Isa lang. Alam mo, sadly, no? Talaga nag-whiff talaga si Angela doon. I mean, could have been that Killjoy. Pero yun nga lang, meron na rin talaga siyang kalaban nga sa harapan nga nila. But again, for the side of 3-6, at least nakabawi din sila kahit isa. And this is what they need, no? I mean, for the side naman dito kay Tons, we're gonna get to see kung ano ba yung mangyayari dito nga sa operator ulit na hawak niya. In terms of investment, hindi pa rin talaga na nahanap yung magandang value nitong op na to the fact na kanina messing yung Aldrul nga na lumilipad of course, and together with nanatalo pa sila dun nga sa round na yon. So pagdating naman dito, the pressure is on for the side of Ivy. Pero syempre, I mean, that is 4 rounds deficit. So labang pa rin sila kahit ano mangyari. Let's see. As players mula sa side ng Ivy, dyan na rin yung overdrive eh. May cosmic divide ka na rin. So, a lot of tools pagdating sa isang retake scenario kung kailanganin nila. So far, hindi pa nila kinakailangan gamitin to for that sole reason. But, daw, exit. Ito na, Yume spots them both, gets the double kill, at kaya niyang umalis ng ganun-ganun lang. And, pagdating naman dito, side ng Ivy, 30 seconds left. lamang na lamang pa rin sila. And this is gonna be a really difficult round. Wala yung dalawa nilang duelist ngayon. At least yung control is pinaka-importante nga dito, andito pa. And they have to do this retake together. Literally, all together. They have the cosmic divide. Overdrive as well. One more orb for that nightfall. Men, mataas ang win rate, ang win percentage nga dito for the side of Ivy, and that is ton. Second down 2. With that reflexes, man. But yeah, Angela will get the last one. 6-1 ang score nga natin ngayon. For 3-6, Bessie, binagalan nilang konti yung aggression nila. Ang bagal eh. Pero Ivy, na-punish pa rin sila. You still have that operator anyway, which is alam naman natin na talagang pag mabagal yung approach nyo, yan yung gusto ng op. Tsaka wala rin nakabaril dun sa hunt ni Gold kung tutuusin. So the Killjoy itself medyo na-stuck sa posisyon na nakita natin kanina. Plus the early pickoffs coming in from Yume, successfully pinning players from A main control. Kung mapapansin mo, malapit na rin makalabas yung nasa mga short na players natin dito from 3-6. Kaso, hindi nila, syempre, hindi ka magiging komportable kung yung A main mo hindi control, diba? So, for 36, at least another round to try and recover here against Ivy. Not other than that, they pick up another orb, run it back. Available nga ngayon para kay I'm Vietnamese Girl. Tignan natin kung paano nila ma-utilize. Kung gagawa ka ng ganyan, bes, I'm Pinay Girl. No? At least. Kita-kit sa Vietnam, guys. Oo nga. Oo nga pala. Ang bilis daw mag-sold out ng tickets doon, ha? Parang 2 minutes pa lang. Sa akin, guys. Grabe, man. Kita-kit sa Vietnam, mga tol. Kasi nga si Gold nandito na. Pero yung nga lang, Diyos ko, Picker's advantage. Kitang-kita nga si Gold dito. Gold! Even deny that run it back agad! Hindi man lang tumagal ng ilang segundo, men! Automatically nawala. But still, that is the wall bank connecting onto Viz and getting the third one as well. And the final one, Tunes ang tatapos. It takes 2 to take down an entire team ng 3-6, boss. 7-1 it is. Cool, calm, and collected shots, especially mula dito kay Viz. Look at that. Crisp. Pangalawa, and yung pangatlo, didn't really have a hard time, especially may tulong din mula sa kabilang corner from the rest of the team. So far, it has been really clean for the side of Ivy here.
especially doon sa mga rounds na kailangan nila mag-retake. Other than that, hindi pa rin nila nagagamit yung ultimates na sinabi natin kanina, even the Cosmic Divide or the Overdrive. So, let's see. Maybe this is the round. I mean, it's also a broken buy coming in from 36 Thieves here. Hello! Oh, kamuntikan pa. Pagpasok nga dito mga tropa, Diyos ko, si Amens, grabe talaga ang pananampalataya niya. Inubos na lahat, you run it back together with the real one. Make that a 4v2. Vincent sila dito ang natitira mga tropa, Diyos ko. The way that they obliterated A, the way that they punctured sewers, men dire-diretso. Everything went smoothly for the side of 3-6 on that round. Well, here goes the spike plant para sa side ng 36. They made sure. Papupunta to kay Vietnamese. At ay, VG na lang kaya, no? Ang haba kasi. Oh, VG, Ang haba VG. kasi, guys. VG na lang, ha? I am, pwede rin. I am. Ganun na lang. Pero Tunes, with the operator against 4 players. So far, this has been a round na kung saan makikita natin na sila naman yung medyo hindi maganda ang posisyon. Palit siya. Sons on a 1v4. Probably gonna save this operator na lang, no? And kung napapansin nyo, hindi nila hinahabol si Tons. Which is apparently the reason kasi nga wala na silang pera. Nanggaling sila sa same. Nanggaling sila sa save. So might as well just trying to save up everything nga na kaya nga nilang i-save. So and at the end of the day, man, look at the economy of Tons, man. 7K pa siya ngayon sa round na to. And ang yaman niya, man. Paldo pa siya. Wala pa. Matagal-tagal pa bago masira actually yung magiging, kung tatawagan natin, yung economy na meron sila dito. But 36 Thieves, you know, round per round. Sabi nga natin last time, no, German word of the day natin, diba? Schritt for Schritt. Step by step lang para sa kanila. And at least one round taken away is a round that they can bounce back on para sa side nila dito. Itong C-side na to, this is gonna be deadly for sure. So si I am! She's gonna catch one. Region lang muna siya kahit pa paano. Pero maging aggressive pa ba dito ang Astra? Probably not. Try to switch up every sides nga na meron nga silang pwede puntahan. But for the side of VG na lang best. Mas madali yung VG. Diba? For the side of VG, meron na siyang run it back. And that is that ultimate. Paving their way para makita rin talaga kung saan ba yung mga kalaban nga nila together with Hunter's Fury as well. Yume, trying that, run it back. This is a 3v5. Pero si Gold, hawak na yung Odin mga pare. Pero 2 HP na lang siya. Napakahirap na nga. Pero Yume! From the sides! She's gonna catch one. This is a 2v1. Oh no. Sons, meron pa siyang Vandal dito. Binitawan niya yung Vandal para makuha nitong clutch na to. Pero Diyos ko, kamuntikan pa. The flash is there. Hindi alam ni Tons kung sa titingin kaliwat kanan may kalaban siya. At yun na nga. 7-3 already. And for 3-6, finally, back-to-back win for themselves. Oh, a successful round to take here para sa side ng 3-6 right now. And despite that, kung makikita mo si Yume, nakakuha pa siya. Nakanakaw pa siya ng 2 kills dito. Ang gandang setup pagdating sa entry na ginawa nila dito. A lot scarier than what it should be. Lalo na considering low HP na yung may hamak ng Odin kanina, pati si Yume. Pero nakakuha pa rin sila ng ilan sa mga kills. What's important here for 36 Thieves, obviously, is to get the round win itself. And ang bilis ng naging reaction ng Ivy. Time out agad. Kasi syempre malapit na matapos tong first half. As much as you want, gusto mo makuha ng 9-3, di ba? Yeah. I mean, 22-23 pala, Bessie. Ang natin. Sabi sa iyo. Game changers. Is that a back-to-back 5 games? They kakas natin, Bessie. Well, I think best of 5 naman. Isang game lang na best of 5. Not too bad. Okay. Oo. Ay! Parang dalawang. Bakit? Wala lang. Ito yung maganda. Nag-timeout? Si Daw ay naka-operator na din. Nag-invest na sila dito, Bessie. So, na-attacking, yes. Sa attacking. So, it would help a lot, especially those early pickoffs kung may makukuha sila. Magiging ano to, Chamber versus Jet. Short control. Patingin
Patingin. Ayun, namatay si Toons. Ayun na nga. Di natin nakita. Pagalingan mag-operator mga tropa. Pero yun nga, si hawak ni Gold, well, naka-Odin pa rin naman siya. This probably, kunyari, Brock ng GC mga tol. Pero syempre, for the side of 3-6, at least they're winning and hitting their shots, which is what they're supposed to do. Na kanina pa, nung mga earlier phase nga ng rounds nga natin. Kumbaga, early game jitters probably. At ngayon, na nag-gets na nila kung paano maglalaro nga dito ang IV, no, huli na rin nila daw paunti-unti. Like what you've said, Bessie. Shit. Four. Shit. Ha? Four. Parang Shit. four, pero Four. yeah. Shit. Shit. Four. Shit. Tama. Tama. Pwede na maging German, Bessie. Pwede na. Makakatawid ka na. Eto. Sige. Pwede pa itong maging 5-7, guys, ha? 30 seconds left. Sinasabi ko lang. So, 36 Thieves, they're off to at least a little bit of a bounce back here. Sabi mo nga, mini Brock. Para kay Gold, dahil nandyan din yung Odin in play. Pero for 36, at least makakapag-plant na sila dito ng spike. 4-man retake ang gagawin nga nila and they're gonna fight it no matter what. Wala silang idea at all kung nasa ba yung mga kalaban nila. Nightfall is online. Pwede nga nilang gamitin ito. Just hawak-hawak na nga ni Gold mga pare. And that is that Nightfall. Connecting onto everyone right now. Angela, catching one. Wala silang marinig at all. Gold. At least nakabawi pa ng isa pero meron pa siya dito. Katapat. Pero ang problema nga niya si Viz Jusko. Buhay pa. Si Dao. Oh no, there's gonna be a problem coming in from Viz. Wala siyang idea at all kung nasan si Dao. Kaliwa ba o kanan. And meron pa ditong really awkward smoke coming in from Amens. Iba talaga pag pinapala ka and might as well get that exit frag once again. 7-4 it is for the side of 36. All you need to win and all you need to get is that timeout. Right after that, talagang dire-diretso na. Ivy, they try to do a timeout pero hindi na lang convert to onto a win. So, nalipat ngayon ang sumpa sa Ivy, bes. Nalipat nga pabaliktad sa kanila. The streak goes forward para sa side ng 36 Thieves. Ang laking bagay din nung operator pick-off mula doon sa A-short natin kanina or sa sewers control natin, that eliminated the chamber. So, hindi masyadong bothered yung mga players pumasok sa loob ng C dahil alam nilang wala magiging operator na tatapat sa kanila doon. Other than that, it's just the execute was fast coming in from 36 here. 7-4, like we mentioned, a big chance for a 7-5 kung gusto mong makahabol dito ng kahit paano pantay. Solid. Iba yung pinapakita nila mga tropa. Dire-diretso na nga with that hunt denied. Pero si Gold, all the way from A-Long, from Odin to Vandal. And talagang napapansin mo, Bessie, talagang pinupush niya, no? Kumbaga, sineset up lang ni Gold si Chamber sa taas. That is the plan. Well, gagana ba yan? Yan ang tanong dahil mukhang pa-A din naman ang mga players dito ng 36. I bet they would start off at least with the run it back. Nako, nagkamali pa pagdating doon sa C's. And that gives a punishment para dito sa side ni Gold. On the other hand, si IVG ay nag-aanap pa na pwede mapitas. That run it back will finally go back. It's still a 4v4. Ang daming utility na pwedeng laruin dito for a retake, ha? Dami pang oras. Ang ganda ng position ni Dao, sa totoo lang. No? Pwede nga naman pick off nga yung isa, pero with that verticality, bumaba rin naman dito nga si Jet. So this is gonna be a 5-7, probably 4-8. They're gonna push in, over-jump is activated as well. Yume, she's gonna catch 3, pero meron pa dito pang-apat na sa loob lang ng Ecoms, mga pare. Shorty sa mukha, tumama. Blaze Storm activated too. Pero yun nga, makakayanan mo ba? Pero Diyos ko, yung crossfire tumama sa kanya. 8-4 to end the first half. Pero that is a really good round coming in from 3-6. At least forcing themselves onto that 1v1. And pagdating naman dito, an almost win nga papunta sa kanila. And saan pa tayo nagsimula? Men, nag-7-1 tayo. Pero they tried so hard para makabawi na rin kahit papano. Tsaka may Cosmic Divide din eh. Dahil dun sa Cosmic Divide, syempre walang choice yung mga players. Especially si Yume, coming from A-Long, na kailangan niya lumaban, papasok o papunta sa mismong site kung saan nakaplant yung spike dito. So, really, it gave her the space to at least utilize sa final round ng first half yung magiging overdrive niya. But same goes para dun sa Jet.
after mong lumabas sa wall ng Cosmic Divide, syempre, hindi mo rin naman alam, wala kang naririnig kung nasa kaliwa o nasa kanan. Kahit nga nagde-diffuse, di mo rin maririnig. So, it's really how she would have reacted. 8-4, not too bad. I have to say, parang ito yung mga scoreline na nagsimula na sobrang one-sided, IV side. Yeah. Pero an 8-4 is basically the bare minimum na kaya mong makambakan. Dikit to eh. I mean, pwede mo ba madikit to? So, ang plano ngayon ng 3-6 is all they have to win is ito. Itong pistol round na to. Ito lang man. Kumbaga, mahirap din, pero syempre, yun nga, a wise man once said, all I do is win, win, win no matter what. Tama. Diba? So, just believe. A wise man once said as well, just a small town girl. Living in the lonely world, Living- di ba? Tama. Sabi niya kasi, don't stop believing. Kaya niya yan. A wise man once said as well, Ano sabi? downtown Ng QCPD. Hindi daw siya may-ari nun. Ngayon, hindi ka na may-ari nun. Wala na. Ako Hindi mo talaga. na hawak ng hood. Tignan natin kung mabilis na take ang gagawin dito ng Ivy dahil seems like it. The wall has been set already but of course, Yume diving in onto site. Wow. Isa ang mapapunish nila dito at si Bian yon. The rest of the players, alam na nila na flooded itong A, no? Pero may makukuha rin sila ditong flank mula sa Killjoy. Medyo malayo pa. Yeah, pero may turret, may trap nga doon si Chamber. So, that's gonna be scary if ever din talagang papasukin niya. Probably not. Sasamahan na lang niya galing Link nga ngayon, CT. But now, VG pushing in. Paranoia connecting onto these players right now. Viz, he's gonna catch 3. Zelid bumabawi pa rin dito kahit paano. Walang flank as well, pero Zelid pumupuso pa. Tignan natin talaga makakayanan nga nila yung oras. Nawawala na. Wala nagpakita. Mga tropa, look at that! A winnable possession coming in for these both teams. Nahuli pa. Alam mo kung bakit? Nag-swing yung dalawa. Collateral. That could have been a win for Ivy. And the thing is, parehas silang naka-sheriff, bes. So sa isang pistol round, ang kati nun. Ang sakit nun. Lalo na kung dalawa silang babarel, di ba? So, it was really a good punish to come out of this. Dahil ang ganda na ng setup nila kung tutuusin. Yung flash nandun na. Pero, pagka-swing nila, na-punish pa rin sila nung nagtatago sa hell. But, the power that a sheriff brings to the table, ang kate. Kahit yung wallbang, syempre tatama pa din. So, 8-5, gaya na nasabi mo, Bessie. Ito yung best case scenario nila para makabawi agad. Tandaan nyo, 30 meters, 159 ang damage yun sa ulo. Naman. Ganun kakate ang isang sheriff. Ano ka ba? Hindi na geometry mo bago ka bumaril. Simen, tinecheck ko muna yung pie. Pero, on to this round, at least, for the side of 36, yung isa nilang goal, nakuha na nila. Win the first pistol. May checkmark na eh. Okay na eh. So all they have to win is ito. Yung anti-eco, mga pare. But now, for BN, sadly, 1 kill pa lang siya. Ooh. What? Now, Gold will capitalize on that bandit, man. Sumisilip talaga siya, man. Gusto talaga ng labanan. Well. Pero VG. Spike planted. Ito na to, bes. There you go. Spike planted. Wala silang kaalam-alam na nandun lang siya. Pero isa lang ang makukuha niya dito. Instead, meron ng Bulldog, meron pang Spectre. Itong mga players ngayon ng IV. Quick turnaround here. Angela still hiding through the smoke. While the rest of the players of 36, di rin nila alam kung saan nagtatago itong mga to. Once na mawala yung smoke na yan, finally, Angela gets spotted all the way from hell here. Takbo habang may lupa pero hindi nakakayanin pa ni Yume dito. Despite getting the guns, it's just not enough. Good save for the side of Ivy, at least winning that round. Pero for the side naman dito ng 3-6, no, at least nakakabaw din sila kahit papano. I mean, trauma din talaga yung kailangan na nila. Pero in terms of economic advantage, syempre, Ivy sila yung may hawak nito.
They have that upper hand in terms of firepower, score as well, and ito yung pinili nilang map eh. So, of course, if ever gonna pick a map, syempre, you really have to get this advantage that you need and have as well. Of course, you're not gonna pick any map na talagang not in your favor. Pero sa side naman ngayon ng 3-6 and 36, at least 2 more orbs for that lockdown. 8-6. And close fight, kagaya na lang ng inassume natin kanina. We started off really one-sided here, but story has changed. Ang daming mga walls mula sa mga players natin dito. The dog at least finds IVG, pero magtatago lang din sila dito behind that cosmic divide. On the other hand, Underhell, walang makakatulong kay Yume dyan sa dalawa. Seas connects perfectly. They spot out at least gold, but nothing really much you can do. Mawawala na yung cosmic divide, and it's finally time for that fight. The swing doesn't really work out here, pero 1-to-1 trade still works. 1v2, and Tunes from short will not be able to recover. The comeback is here na hinahanap nga natin for the side of 3-6, mga pare. And it's actually working really good for themselves, no? I mean, kanina, talaga hindi rin talaga nagpe-pay off yung mga pinapakita lang dito ng 3-6. Pero I just wanna say, for the side of BN, men, kailangan din talaga niya mag-adjust nga dito. Kasi it's just every round, nauhuli at nauhuli siya. And pagdating naman sa mga next rounds, buti lang din talaga nakabawi nga siya with that kill onto that Stinger. But for the side of 36, yung adjustment period nila nagiging okay na. Even taken down Viz. Ang bilis. Like what? Sa first 5 seconds of the game? That has to hurt. Kasi yan din yung kanilang smoke, di ba? So, mahirapan sila dito makahanap ng spacing unless makuha nila at least itong garage control, pero solid. Kailangan niya lang umatras din as well. May mga traps siyang nakaset pa din towards long, pero ang lalim ni BN. Sisilipin kaya siya? I-check kaya siya? Yan ang tanong. Oh, the dog spots her out. Wala nang atrasan to. One and done possession. Siya na naman, di ba? I mean, grabe din yung call eh. Lagi siyang nauuna, lagi siya natitira, lagi siya mag-isa. Na napapansin nga natin dito kay BN. Pero, they have to run it back once again. VG, take it down 1. And that is a good thing na si Gold nga talaga yung nahuli nga ni Initiator pa. This is 3v4. Labang pa rin dito ang 36 in terms of head count. Pero yun nga lang sliding in. That is Yume taking that kill. Meron pang tao dito mga pare dun sa may heaven. Alam nila na merong isa, pero tatama ba si Angela? Kay Sheriff lang gamit niya. Sabi ni Amen, hindi na. Angela natitira on a 1v2. That operator, really scary. Connecting onto Angela. 8-8. A while ago, we are 7-1. And for the side of 36, kaya to mga tol. And yun yung masakit eh. 7-1 na tayo kanina. Yun nga eh. Isang puntos lang actually. Isang round lang gumalaw yung scoreline dito mula sa side ng Ivy. And ang ganling o ang ganda ng mga recovery mula naman dito sa 36 Divs. Thanks to at least some of the duels here, si IVG sinusubukan niyang pigilan yung pagpa-plant ng spike. Actually, medyo delikado yung ginawa niya doon, just playing alone for herself. Pero the best part about it is yung backlines na dito, makukuha pa rin yung kill na kailangan nila to at least get that retake scenario or make that happen. Timeout! Walang choice. Para sa side ng Ivy dito, kailangan nilang pagplanuhan talaga. Hindi na gumagalaw yung score na pa ako. Yeah, they have to call it. I mean, for the side of Ivy, they have the firepower. And pwedeng kunin ni Gold yung orb for that nightfall. For the side of Yume, when naka-judge naman siya, so pwede naman siya maging sobrang aggressive nga dito. They have to make their ultimates work. Pero yun nga lang, for the side of 36, you have to take down Dow first. And lalong-lalo na sa VG, man. Sobrang impactful na pinapakita ni VG nga dito. Sa Ivy naman, yun nga, maximizing ultimates. That is the ultimate goal for the side of Ivy. And based sa minimap natin, it can be A, can be sewers. Tapos itong si Chamber, antay lang sa gitna. Let's see. So far, wala pa tayo nakikitang B-take.
Pero masyado pa maaga kung tutuusin. Daw, on the other hand, has the operator all the way towards C-Long while tignan mo kung gano'n rin kalalim yung hinahawakan lang ng 36 dito. They're actually willing to give a site if they must. And nag-hold lang sila ng positioning. Sa spawn pa nga kung tutuusin. So, alam mo at ramdam mo na play for retake lahat ng gagawin nila. Yeah. They have the lockdown anyway. So, kaya nilang ibigay yung A nga dito. So, let's fight C, let's fight B, and let's retake A. That is the ultimate plan coming in from 3-6. Pero, ano bang basa ang gagawin nga ng Ivy dito? It can be B. It can be C as well. Pero, sobrang scary na rin kasi tignan mo yung stack ng nades dito ni Killjoy sa C. Men, ang katin yan. And, once na masira nga nila yan, syempre, rotations na nung tatlo, may paranoia ka pa matatapat. So that's gonna be really scary nga for the side of Ivy. And with this read, however, contact play malala. All towards this game, all towards this round. Pero look at their rotation, BN! Oh no! Double swing? Oh no! What? Ano nangyari doon? Nakatingin ba siya sa minimap that time? Not sure, pero that's a little bit of a lapse pagdating sa side ng 36. 3v4 ngayon ang scenario and walang gumagalaw. I think nagka-problema sila. Or nagkaroon ng tech difficulty pagdating sa mga players natin. Not quite sure. Nako po. Feeling ko, ulitin natin yung round. Pero, lala. Siguro yun din yung reason kaya sila naglalaro ng spawn lang hanggang maayos. But, nonetheless, let's see kung ano yung mababalitaan natin mula sa mga players natin dito. That didn't look like a round na ganun dapat yung mangyayari. Pero ang ganda ng apartment ni Bian. Gusto ko lang sabihin. Ganda ng bahay niya, man. Ang aliwalas. Itong si Amens, kahit sumigaw, di mo maririnig. Kumbaga, may acoustic no? Kapag na-stress ka sa laro mo, tatalikod ka lang. City line na. City skylines na. Di ba? Tama. Itong si Tons, concert no? Pwede na maging model sa bench. Well, just heard na magkakaroon tayo ng rollback when it comes to that round. Sa pinakaunang round, guys. So, from game number, joke. ping check lang to, guys. Balik tayo sa Falcons versus STS. Lahat ng to, ping check lang. And, bumalik tayo sa day 1 ng VCT Game Changers. Tama yung ginagawa ni Amens. Ano muna kayo, guys? Hydrate. Di ba? Tama. Inom muna kayo ng tubig. Kahit wala kayong ginagawa, mag-hydrate lang kayo, men. Lalo na mainit to sa Pinas ulit, di ba? Oh, at least 2 liters a day. Minom na ako. Kayo naman. Okay naman. Tara, cheers. Cheers. Yan. Ay, nako. Oy, malapit na si Hello It's Me sa bahay, Bessie. Sakto. Alam mo na. Tinekpost talaga to Iiwan para makapagbukas ka ng gate. Bubuksan ako si gate ko, guys. Kasi, ganda ng gate namin, man. Bagong gawa. Ito na yung mga proud moment ng mga adult. Kasi, masaya na kasi ako sa PC ko. Diba? Kaya, next upgrade na gate. Alam mo yung next ko? Ano? Papagawa pa ako ng isang extension ng bubong, men. Ako, sa gusto ko naman magpagawa ng bagong banyo. Kasi sobrang lumang-luma talaga yung sa bahay. Yun ang mga usapang dito. Yung ginawa ko sa dito, nung pinapatayo ko yung bahay, bes, sabi ko, ayokong may CR sa master's bedroom. Bakit? Pag may CR sa master's bedroom, tatlo na yung CR namin. Tatlo lang naman kami sa bahay. Hindi tig-isa kayo. Hindi namin kailangan ng 3 CR, men. Ay. So yun, share lang namin, guys. Yan lang pinagkakaabalahan namin sa buhay. Magsikap tayong lahat, guys. Giginhawa din ang buhay natin. Trabaho lang. At magdasal na sana tayo. bumaba na ang Sa amin kasi wala sana bumaba na ang gas. Magkano gas dyan, bes? I think mas mahal pa rin yung Pilipinas.
Syempre. Top 1, let's go! Number 1! Number 1 ng Pilipinas. Grabe. I think 2 euros, 2.5 euros per liter. Grabe, bes. 2.5. We need that. Filipinos really need that validation, huh? Diba? Tayo pa rin yung top 1. Yeah. Oh. Kayo talaga ang top 1. Shoutouts nga pala sa lahat ng presidente. Wala eh. Diba? Importante. Ano, bes? Ano? Itong si Yume. Siya na si Yorme. Tama. Yorme, baka naman. Mayor! Baka naman. Ngayon, Pero wala. mainit dito sa Pilipinas, man. Mainit na ba dyan? Ano ang temperature ng Manila? Ayun. Nandiyan na nga. Narinig ko na si Pico. Anyway, So, guys. Babalik wait si lang, Bill. BRB. In just a few. Habang nangyayari yun, biglang nag-G yung laban talaga. Talaga naman. At para naman sa ating mga players ngayon, especially for the side of 36, now na balik natin or na-roll back natin yung round, let's see how will that falter coming into the next. Syempre, momentum has been stopped kung tutuusin. But nonetheless, kung wala kayo naririnig, ako din. Huwag kayong mag-alala. Yumi on the other hand, nakapitas na siya ng isa dito and that's even the smoke. That's Amens na mawawala for the meantime. This play for picks from Ivy's side. There's still that alarm bot. Spotted ang ilan sa mga players sa kanila. Pero once that triggers, marami pang oras para umatras. It's still that play for pick angles that they're trying to play out here. Kung sisilipin nyo yung mini-map, medyo malalim din yung control na hawak ni Dao dito with that operator, but doesn't really matter. Still, on the other hand, information pa rin yan para sa side ng 36, lalo na walang tao dyan. So it just goes to show na it's either B or that A side take. Heaven control, nandiyan na rin yung smoke, and the rest of the players tries to march in. Still, walang nag-iingay para sa players ng Ivy dito. So walang idea. Yung 36 Thieves, kung ilan ba, may footsteps ba. Pero yung plant nandiyan na rin mula dito kay Gold, that calls for the flash at least. Second flash to come out mula dito kay IVG. Even a molly to also be hopped in. Little bit of a damage. Sure. Pero the kill, not really attacking or not really attaching. Itong shock darts though, natama kahit papano. Run it back being used as well to push out. Susubukan nilang basagin at least yung lockdown pero hindi nila magagawa to. Dahil dyan, kailangan nilang lumabas. That's gonna be that A main hold mula dito sa mga players. I think available yung Nightfall. Ito na nga, ginamit na rin nila. The rest of the players though tries to flood back into sight. Gold uses that Prowler. Kahit pa paano, nakuha nila. Flash settles in. They have an open plant here. It's just bound to be at least a patient game mula sa side ng Ivy as they finally get around here. Finally, yung score gumalaw para sa side ng Ivy dito. Ito, yung kailangan nila. At best, kung... Uy, ang bilis ah. Nasamon talaga kita. Pero, yun nga no, it's just a take coming in from the side of Ivy here. Napaka-careful lang din nung pag-entry nila dito. Walang idea coming in from 36 Thieves. So, really, it's just about the setup. Kahit di nila nabasag yung naging lockdown dito ng Killjoy, may space pa rin naman sila para makapagtago safely. Kamusta yung round, Bes? Ayun, okay naman. Walang audio yung kalahati. Walang, ano? Walang audio yung kalahati nung round. What do you mean? Anong round? Akala ko ako. Hindi. Okay. Pero nga, going back mga tol, babawi lang ako sa akin, Bessie. Pero yun na nga, Angela gonna push in already. A minute definite clock right now. They have to plant a spike no matter what. And that is 100 freedom for them to delay that even further. May wall pa si Phoenix dito. However, the amount of delay nga na nagagawa nga dito ngayon sa Ivy is parang wala lang din nangyari because they have full control of C site as well. But right now, yung overdrive, online pa. One more orb para nga dito sa Tour de Force mga tropa. At least yung Aldon dito may nakuhang isa. Zealot as well. This is a deny. This is a delay na ginagawa nga nila towards Garage. Angela to that smoke.
catching one. Dow pushing in. Gold as well. Nakabawi nga ng isa. Pero yun nga si Zelid dito. Diyos ko, mapapatay na nga siya habang papunta sa kanya yung paranoia. This is 2v1 already. BN is the only person remaining for the side of 3-6, and Tons will get that head. 8-10 already, and now Ivy winning the map na talagang pinili nila, Bessie. Pero ito, I just wanna say, I'm not actually expecting na ganito yung performance din ni BN. I mean, she has been popping off as well pagdating sa mga kills. Sometimes mapapaisip ka na ano yung magiging play coming in from BN. O minsan nga, di ba, solo play, ika nga. But Most of the time. Sometimes it works, but majority of the times it's difficult, lalo na kung wala kang trade-offs dito. And especially Ivy plays like that. Kung saan meron kang kasunod parate. Overdrive being used right in front of the face. Pero walang magagawa yon. And yung Blade Storm na gamit pa, pero wala ring value. Yeah. Pero it's fine. At least, nakapasok na dito ang Ivy nga sa loob nga na C-site. And with that, dire-diretso na rin sila ngayon. Yung smoke dito, mawawala na. Pero may Phoenix Wall pa. At paano nga nila gagawa ng paraan to? Pero that is a pop flash! Oh no! Denied by VG! And for the side naman ngayon dito ng Ivy, at least si Gold dito really performing well as well. And right now, they're gonna push in. They're gonna try and catch these players off guard. Wala silang idea at all that Tones is actually waiting patiently onto that corpse. But now, for the side of Amens, men, literally, wala tayong makita at all. Buta na din talaga. Si Gold pumasok, nakita niya. At yun na nga, 8-11 na mga tropa, may Nightfall pa. And sa side ngayon ng 3-6, you know what? In terms of performance, si BN kasi, literally, namamatay every single round. 19 rounds na tayo. And that is the death of BN as well. Sa totoo lang, that is probably yung mga rare instances na nakikita natin sa isang VCT match. Pero sobrang dikit nung score. No? Yeah. Tsaka, hirap din para sa kanya, no? Lalo na nga kung mag-isa ka. Double trouble pa, parati yung nakasilip. Kagaya na lang nito. At the same time, sayang din yung utility play na kaya niya sanang dalhin. Especially yung mga recon o kaya yung drone. Kung sakaling gusto makakuha ng retake scenario dito ng 36 Thieves. Yeah. But, Ivy, so far, they've been doing really good. Trying to come back. Yeah. After nung naging tech pause nila, medyo nawala yung momentum. Honestly. Naging aggressive nga dito yung Ivy pagkatapos nun, di ba? Yun nga hindi sila ganito maglaro kanina, men. Ngayon, parang aggressive nga sila. sulitin na natin. Di ba? Tapusin na natin to. Next map na. Parang ganon, men. Map pick naman nila to. Alam mo yung jeep na papuntang Antipolo? Parang ganon sila, men. Yung nakaangat yung likuran. Sim. Tapos malakas yung bass. 180 BPM. Lahat ng kanta. Tapos pinapatugtog Dots Boo. Alam mo yung Dots Boo? Tsaka Victims of Love. Ganyan. Tapos yung kanta nila, You Were Not Alone. Tapos mararamdaman nyo na yan, guys. Mamamatay ito, promise. Ay, hindi pala. Hindi sumilip si si Dow 7. Wala silang idea at all na meron pang tao nga dito lang sa may silong. And there's gonna be a disaster for the side of Neon. Look at that. At yun na nga sinasabi nga natin, Diyos ko po, kamuntikan pang hindi tumama. Run it back. Oh no, sisilipin na ba nila? Makakapatay pa ba? Kaya pa ba makatropa? IVG. She's gonna catch one. And that judge will finally seal the deal for them to get this 11-9. Ang dami nangyari, ang dami nagkamali pagdating sa round na to actually. And of course, ma-maximize nila yan. Once na magkamali ka, sasagarin na rin dito ng mga players. You see even the run it back. Kitang-kita naman kung saan babalik yon afterwards. Wala silang coverage pagdating dito sa C-Long. Aside from that, the perfect flash para secure yung kill towards Viz on to Garage was also there. But Gold was also able to punish kahit blinded siya kanina. So everything, kumbaga nag-align lang din para sa side dito ng 36 Thieves. And 11-9, kahit na 1 point away yung Ivy sa match point, you just never know. Fast take. Ang layo ng judge. Dow 7.
Ano kayo nangyari kay Dow 6? Pero... Tatanong ko lang. Sabi mo eh. Buti nga. Etong si Dow, yung nung mga unang iterations pa nito, suka pa siya eh. Oo. Alam mo, Dow 2. Tsaka, nakanta rin yan eh. Si Dao Minso. Oh, baby, babe. Sabi mo hindi. Grabe ka Pasensya na kayo, sunshine. guys, ha? Batang 90s kami. Mga pinalaki na. Hoy! Mga pinalaki ng drama-rama sa hapon. Ay, naka. Zelid! On the other hand, kailangan niyang umatras mag-repossession dito dahil sa dami ng mga nades. IVG, on the other hand, the spray down mula kay Zelid just works out perfectly. Flawless round pa! I just wanna say, finally, BN is alive. Narinig ka. Right? Yung caster sinasabi, men, pinapansin ako, men. Tignan mo, finally. 21 rounds, 20 deaths. Yan, nakasurvive siya ng isa. Diba? Yun nga, like, literally, man, on a very close game. Sa totoo lang. Pero at least, nakukuha pa rin nila naman talaga yung value nga ng utility ni BN nga dito. And with that, tama nga tayo, Bessie. Kailan pa tayo nagkamali? Exactly! Alam mo ba sa prediction, tama rin kami. Mamaya makikita niyo kung sino yung mag-a-adjust. One more round para makabalik. games- Bessie, para dito sa side nga ng 36 Thieves. And on this game, syempre, still the first match, di ba? So as much as possible for Ivy, they want to win the map that they pick, pero hindi hahayaan ng 36 Thieves na basta-basta. Tama nga ang balita. Ano? Malakas sila. Natalo kami. Tayo. Natalo tayo. Sorry, coach. Manager ako. Manager nyo ako. Pinagkasabi mo. Sayang investment ko. Wow. Gold 1. Recon, at least lahat nga sila nakita nga dito mga pare. Siyempre, ito yung ginagawa ng 36 they're just giving them the same energy kung ano yung pinapakita rin dito ng Ivy. Pero yun nga lang, hindi nga sila makapasok dito mga pare. Isipin mo, may flash na, may chup-chup na. Si Angela, literal lahat talaga pinapatay niya. Match point for the side of Ivy. Baka mabu kind of play para sa mga players dito ng Ivy, especially doon sa previous round na nakita nga natin. Ultimate Flood para sa kanila. And alam nilang walang malakas sa apat, di ba? So, make use of that, especially on this retake scenario. Plus, they're also pretty much careful pagdating sa mga molly na pwede pang iset up dito. Kasi makikita mo naman yung shock darts din na pinre-prep nila pagdating o bago sila pumasok. But, this is a timeout to come out of 36 Thieves. Siyempre, on a match point, sulitin mo na lahat ng timeout na pwede mong makita dito. At saka, kung tutuusin, nakaka-adjust naman sila eh. Sobrang dikit ng laban para dito sa nakikita natin right now. Pero nakakakita rin tayo dito ng at least a little bit of a pattern kung saan tuloy-tuloy talaga yung mga round wins madalas. Sana talaga mabawi nga nila to mga pare. Pero yun na nga for the side of 36 Thieves. Siyempre kumbaga, they're really trying to win out dun nga sa mga games nga din and lalong-lalo dun sa map nga na pinili nga nila. Pero if ever 36 really performed well pagdating nga sa bind, this is gonna be a threat pagdating din dito sa Breeze. Kasi pagdating sa Breeze, we have no idea who can actually win that. But right now, 36 is here for them to force themselves onto an OT. Para syempre, madali na para sa kanila. Next map naman, pinili nila eh. Well, tignan natin kung gagana yung plano. They have an operator still in play here. Ang kagandahan is syempre, nandun pa rin yung economy sa side nila. Cosmic Divide has been used. Walls has been set up. Walang anyone actually from 36 Thieves na nasa loob ng site. So at least, makikita natin yung 5-man retake nila dito. Yeah. And pagdating nga dito mga pare, paano nga nila ito gagawa ng paraan? I mean,
are we gonna settle onto that second game or probably tatapusin na natin to? Pero yun nga lang, it's just Ivy obliterating everyone right now. Taking down the entirety ng mga players nga ng 36 without actually having any single casualties. And for the side of Ivy, winning their first game. Really promising team, no? I mean, si Gold, look at that. Look at that enjoyment. And that is VALORANT is all about, man. I mean, enjoying everything. Kung ano yung nasa harapan nyo. Playing with your friends. Playing with your team. Tsaka big sense of relief din yun para sa kanila. Kasi, to be honest, they really started off na dominating din naman sila eh. And it just goes to show na kaya rin makapag-adjust ng 36. Unfortunately, dun sa latter part of the game, nagkaroon sila ng technical issue. After nun, medyo nawala yung momentum nila dito. And medyo magulo na rin yung nagiging set of plays na nakikita natin. Despite them trying to make a 5-man retake happen, masyado nang mataas o malaki yung momentum na nakuha ng Ivy dito. You may perform so well on those early pickoffs na nakita rin natin kanina. And other than that, Toons was also pretty good on that operator play. Marami siyang kills, marami siyang na-punish. Aside from that, marami siyang napigilang pumasok sa loob ng site. Anything can happen pagdating nga dito. I mean, nagka-tech post tayo, yes. And sobrang nagbago yung ihip ng hangin right after that. And yun yung kinapitalize nga ng Ivy a while ago. I mean, with their aggression, ilang rounds yun? That is 3 straight rounds nga na pinakita nga dito ng Ivy. And parang naging online sila Angela, no? Kumbaga, talagang press the pedal to the metal. Yun ang pinakita rin. Pero if ever gonna check out as well, yung first kills dito ng Ivy, look at that, 15 first kills. That is huge actually. Na talagang for the side of Ivy. Even though na nananalo dito yung 36 Thieves sa mga rounds, pero Ivy talaga ang starter. Literally. Like what? 60%, 55% ng entirety ng first kills is hawak ng Ivy. Pretty much, post-plant-wise, same scenario naman, same percentage for them aside from that 1-point advantage or 1-round advantage mula sa side ng Ivy. Pero yun yung minention mo, di ba? That's double, almost double para dito sa side ng Ivy kung saan nakakahanap sila ng first pickoffs. And that just goes to show na mapa-attacking o mapa-defending man, yung early pickoffs na yun, ang laking bagay. Lagi nila nahuhuli yung smoke. And that also removes the smoke from the game. Kung hindi man yun, syempre, yung initiator mo naman, which is, mahirapan ka din kung hindi ka magkakaroon ng information sa loob ng site. Ang daming mahirap na rounds para sa side ng 36 Thieves dito. What's the good news for them is hindi one-sided malala yung naging scoreline natin. So, game number 2 is still up for grabs. Yeah. Pero ito, pagdating naman dito nga sa 36 Thieves, no? I mean, nung naglaban ang 36 Thieves kalaban ng Trentitas, I wanna talk about the performance of BN. I mean, back then, it's actually 13-13 ang KD niya. 13-13-7 actually ang buong KDA niya. Pero ngayon, no, talagang sobrang nagbago ang lahat, man. 422. And that is low, yes, pero at least nakaka-recover pa rin siya. Pero if ever gonna talk about din, yung value ng utilities nga na meron dito si Sova is talaga nagagawa pa rin naman talaga niya yung mga trabaho niya kahit hindi lang siya nakakakuha nga din dito ng kills. Well, andyan din naman si VG, Dao, the setup is there, and mas pressuring yun. Kasi once na nauhuli ka sa unahan, sa una pa lang nung round, which is ilang beses nga natin nakita, mahirap yun kasi nga that you are the only initiator for the side of 3-6. And magiging initiator lang dito si Phoenix once na meron na siyang parang run it back. Definitely. And look at this, MVP of the match, none other than Yume, kung saan yung neon niya, syempre, ang daming mga first kills or not only that, pero majority of the times, nakaka-double kill pa siya dito sa mga opening kills niya. And just goes to show, di ba, pinag-usapan natin kanina na isa siya sa mga players dito ng old Sisu or Septo squad na nanalo. Yeah. And there is a reason why. Isa siyang malakas na player, just goes to show here on map number 1. And of course, remember, may map number 2 pa tayo. And yung map number 2, pinili rin yun ng 36 Thieves. So, it's still up for grabs here. Hindi pa rin pwede maging kampante yung Ivy. Yeah. To the fact na medyo dinurog
ng 36 Thieves ang IV sa mapa na to. 13-3 ang score nila nung time na yun. So, that's gonna be a big statement nga pagdating nga dito ngayon sa games na to, pero we're gonna get to see that later on kung paano naman talaga nila gagawin nga na paraan para mabago din yung performance nga nila dun sa last time na nagtapat sila sa game changers. Actually, parang open qualifiers pa lang ata. Literally sa una pa. Sa simula pa lang talaga ng game changers. Pero of course, kumbaga I mean, ito yung bala nila, no? This is their bullet against Ivy, and wala silang gagawin for them to mow them down, shoot them down one by one. Pero yun nga, before tayo pumunta sa game number 3, ladies and gentlemen, we're gonna head on to a very, very short break. Once again, you are watching Valorant Game Changer Southeast Asia. Kami nga pa lang the mods. Don't go away.
And of course, what is up, ladies and gentlemen? Welcome back to VALORANT Game Changer Southeast Asia. Once again, coming up lang the mods, Villain Taylor at your service. And we've seen the match one already for the side of 36 Thieves together with Ivy. Pero Bessie, before tayo pumunta sa game natin, big shoutouts nga pala sa Arcs Guild. Pwede ko ba isa-isahin, Bes? Pwede ba? Pwede ba? Sige. Kung sige. nasa 100 ang listahan mo, marami tayong oras. Medyo 200 to eh. Isa-isahin lang natin guys. Dito si Redrius, si May, si Mame, tsaka si Kiko. Dami na Japanese friend ko yun, si Kiko. Okay. Big shoutouts to you guys. Tsaka kay Shads as well. Yung may-ari nung guild natin, mga boss. Pero ayun, going back, I mean, that is actually really solid games na nakita nga natin a while ago. I mean, it's been solid. It's been not that fast though. Pero nerve-wracking for sure. Pero right now, Bessie, what are your final thoughts before tayo pumunta sa second game? Well, it's a map. Next one is a map pick actually by the side of 36 Thieves. And nakikita naman natin para sa mga kakatune in lang. Ito yung naging resulta ng first map natin. No? That's at 13-10. Gaya nga na sabi mo, hindi naging mabilis yung first game natin dito. Pero nerve-wracking indeed dahil hindi mo pa rin masasabi kung sino nga ba talaga yung may momentum sa dalawang teams. But here on Bind, kung saan I feel like for 36 Thieves, magaling sila mag-adjust eh. Pagdating dun sa mga nakikita nating mga rounds kanina. I think it's just a matter of time na magkaroon din sila ng confidence doon sa magiging set plays na makikita natin dito on the execution itself. Pero for the side naman dito na sa Bind, I mean, tulad nga na pag-usapan nga natin kanina, the last time nga na nagkita nga sila, 13-3 yung score nila, and for the side ng 36 Thieves, sila yung nanalo doon. And sa may open qualifier pa nun, no? Medyo matagal na, yes. Pero yun nga lang, right after that moment, for sure, natagpuan na rin ng Ivy din kung ano rin ba talaga yung weakness nila on Trust Games. I mean, that is one reason kung bakit sila nandito. I mean, they're like one win away para mag-advance sa ating lower bracket finals. And kitang-kita natin si Viper. Okay, magkalala. Balang araw lilipat sa amin yan. may lalabas din na graphics dyan, for sure, man. I mean, all you have to do is wait and see. Hindi na switch. Chat natin. Us too. Kami din. Sama kami. Yan. Tag. Ano kaya itsura pag nakita tayo, no? Tech difficulties, guys. I mean, of course. Sinwitch yung iba no? Pero tayo hindi. Nakakalimutan to. Alam nyo naman kung ano yung itsura namin, guys, di ba? Yun yung sinasabi namin, guys, di ba? I mean, iba kasi yung director namin, taga ibang bansa. Hindi. Tsaka lahat ng broadcast, hawak din nila. So, syempre, marami-rami yun. Hindi lang Tagalog. Hindi lang English. Pati yung lahat ng iba. So, nonetheless, though, syempre, para dito sa match natin o sa series nga na nakikita natin for the last, I do wanna see Breeze para dun sa final map natin. I think, syempre, kung magkakaroon ng isang series na mapupunta sa 3 games, ito yung possible series na yon. Tapos lower bracket run pa. So alam mong malaki ang at stake para sa dalawang teams dito. Hindi lang para sa Ivy, kundi syempre more on 36 Thieves. Ang tanong, magpapadala ba sila sa pressure, di ba? May sinanda ako sa Discord natin. Ako na rin. Ikaw na lang nag-adjust. Ako na nag-adjust, boss. Ako na nag-adjust, man. Tech difficulties lang, guys. Hindi ko alam, pero wala lumalabas sa amin kahit isa. Ang importante legit, naman, naririnig nyo kami. Ayan. Yun! Years na lang finally! Finally. Okay na, best. Inayos ko na. Ayan, nakikita na natin yung agent composition natin dito as we head on to our second map, which we would be seeing at least a Sky here. Halos same? Actually, same. A mirror matchup para sa dalawang teams. Makakita tayo ng Raze, pati ng Waylay combo. And actually, Toons this time will be on the duelist role instead of the Sentinel. Yeah, pero
for the side naman ngayon ng 36 Thieves and Ivy, ito na yung oras para nga makabawi nga sila, no? I mean, once again, this is actually international players against ito mga tropa nga natin sa Vietnam. And with that, for the side of Ivy, is this gonna be a deja vu of what happened back then, or probably this gonna be a new one? Hopefully a new one. They have, for the side of Ivy, Bessie, last 30 days, 80% win rate ang panalo ng Ivy dito. The only time na natalo sila dito sa bind, it's actually sa 36 Thieves lang. The only one. Hindi ko alam kung na-update na, pero yun yung stats nila sa side ng Ivy. Pero syempre, anything can happen for the side of 3-6 together with Ivy, no? Pero hoping for the best. Mayroong dahilan kung bakit Ivy ang pinili ko. Syempre, lamang sila ng 1-0 ngayon, di ba? So, push ka today pagdating dito. So, of course, here on Bind, lalo na kung mirror composition, ito talaga, pagalingan mag-execute para sa dalawang teams natin. Though, of course, for BN, it wasn't really the best game that we could see dun sa map number 1. Usually naman yung mga players natin, nakakabawi pag umaabot na ng map number 2 o kaya ng map number 3. Dun sila nagpa-pop off. So, tignan natin kung makakabawi siya heading onto this as, syempre, magsisimula ang Ivy on the attacking side. Okay. Here we go! Start na ba to? Okay, sure na. Game na. And now, on this game, 13-3 yung last game nga nila, pero for the side of Ivy, let's do it! Let's go 2-0! Let's finish this night already. Alam ko pagod na rin kayo. Pero right now, Yume is inside. Oh no, makikita nga niyo yung isa. Diyos ko, Yume getting tagged, but that is a kill coming in from 3-6. Pero nakabawi naman dito si Angela, though, ng isa. But as you can see, BN, they're actually waiting na mag-pop off siya sa game na to. I mean, unlike na nakita nga natin sa last map. Well, para sa ibang mga players ng 36 Thieves, syempre kailangan nila antayin yung smoke, pero yung pop flash na yan, makakatulong kahit papano. The Sun also connects. Ammons also getting a kill here. And look at the cleanup crew na dala-dala ng 36 Thieves dahil naubos lahat ng mga players ng Ivy sa loob ng site. Started with a flash, ended with 0. Di ba? Oh, man. Ubos, pati pantubos. Wala silang nagawa kahit isa. Pero pagdating naman dito ngayon sa Ivy, at least, napalat nila yung spike to. Tama, napalat nila yung spike. Pero sa side naman ngayon ng 36 though, I mean, syempre, they really want to push it to a game number 3. Once again, this is the last chance for them to pull this off para nga makapunta sila sa lower bracket finals. Tingnan mo yun, no? Si Amens, man. Dapat, sa totoo lang si Amens, dapat naman talaga hindi si Waylay yung mawawala sa likod eh. Dapat yung kaharap niya yung mapapatay eh. Damay si Billian, man. Oo, wala. Ganun talaga. Kumbaga nahalo na lang pagdating dito sa mga players natin. But what's important for 36 Thieves is syempre to hold this momentum dahil sila yung may kalamangan ngayon. This is the Bucky. Waiting patiently. Makakaisa dito si IVG. Pero ang importante mula sa back end, sa back lines. And nandun din na nag-aantay si BN. That's a kill or a double kill for them both. And a flawless round para sa side ng 36 Thieves. And pagdating naman dito ngayon for the side of Ivy, medyo mabilis yung games natin, by the way. This is good. I mean, yung iba kasi dragging. Pero right now, they really wanna like fight it all. Bakbakan. Harapan talaga. Bakbakan, tama. Para silang nagra-rally. Siyempre, pag may waylay ka naman, di ba? It allows you to at least push a little. Kaya mo mag-revert back kung kailangan mo. Yeah, na-nerf na nga eh. Well, ang lalim. Oh! May equipped na kasi yung yung C, hindi na instant eh. So yun yung isang nerf din talaga na ginawa nga kay Waylay. Pero right now, they're gonna push. Ton sees the head. Mamba out lang din siya, pero nga lang Zelid. At least, the damage has been done. Pero, they have to sustain na meron din si Gold. So this is gonna be really scary to the fact na puno ulit yung HP nila. Well, they have Ammons anyway. But right now, dito lang sa may elbow, Bessie.
Diyos ko, tatlo ang katapat mo. Yume, catching one. BN falling down. The clock is ticking already. And with that, mukhang nanalo rin dito ang IV. And it could be really difficult for you to pull it off kasi nga, anong gamit mo? Bucky, Marshall, and a Bulldog. Line up pa pagdating sa Molly. So, medyo imposible para i-defuse yan ngayon. Instead, they have to really fight it by brute force. And speaking of brute force, hindi nila alam na nandun si IVG kanina. So, at least that gave them a little space. But in the end, quick reaction pa rin from the side of Ivy. Mapapunish at mapapunish itong mga players ngayon at 36 Thieves. Nakuha pa rin nila yung buy round nila dito. But, ang sakit. Ang sakit ng damage. 3 din yung nawala sa kanila doon. And now, sa side nga ng Ivy dito, at least, getting that round, getting that win again, and almost win pa, kamuntikan pa sila. The casualty na pinakita rin dito ng 36, na talagang hindi nila sila kailangan talaga dapat ismulin. But, sa side naman dito, Gold, trying to pull off something. Meron kayong Trailblazer. You have the Pop Flash as well. Pop Flash, not gonna catch anyone. Zelids confirms that na meron nga dito. Flashes him away. Yume! Diyos ko, dinire-diretso. Wala, hindi man lang nakabawi si Zelid dito, men. Kahit isang damage lang. 4 na players mula sa side ng Ivy. Gaantay lang sila kung meron bang magpupush, meron bang magsuswing. In case na ma-stuck man sila dito, kaya nila makapag-TP all the way towards showers. But it's a triple stack actually. Pagdating sa A site dito, they start off with a dog. Kasabay na rin ito yung Boombot. Viz on the other hand, goes for the TP. Saan nga ba talaga sila pupunta? Mukhang tutuloy na nila itong B site take. Pero yung side ng 36 Thieves, the same goes para dun sa first game na nakita natin. Play for retake. Yeah. That is VG. Catching one. The clock is ticking already. Pero medyo ino-overwhelm din talaga ng Ivy to, men. Lahat sila. All around the map. All around the site. This is 2v3. They have enough time for them to pull this off. Wala silang idea at all. Si Down nasa likod pala. Pero nga, Angela falling down. Ito na rin talaga yung go signal para sa iba para makapush din, diba? Pero yun na nga. It's all up to Viz! But VG gonna finish them all! 2-2. Ginawang puno! Si Viz! More than enough time pa para makapag-diffuse pagdating dito sa round na to. Showstopper available to head on to the next as well. So, magandang pangitain right now, especially dito sa defending ng 36 Thieves. Ang daming chances na si IVG, nagiging patient. Nakita rin natin yun from the previous round, kahit Bucky, yung gamit-gamit niya dito, na medyo nagdadalawang isip siya to throw on the paint shells kanina, pero hindi niya ibibigay yung information agad-agad para sa kanila. And when worst comes to worst na kailangan niyang lumaban at kailangan niyang tumapat sa aim duel, she's also a really good duelist. Grabe, tinapatan talaga na malala to, men. Pero yun nga, for the side of 3-6, ito yung kailangan nila ngayon. No? They have to win this, they have to get this, but look at Dao. Slowly pushing, slowly trying to get that pick off. Pero nga lang, anti-flash muna yung gagawin nga rin dito ngayon ni Amens. Ni Gold rather. They have the Seekers. They have the Showstopper. Orbital Strike is online. One more orb away sa entirety ng team ng IV. And if ever hindi pa sila manalo dito, ewan ko na lang. All you have to do is get 1 kill. Scout destroyed. A lot more slower. And slowly but surely though, papuntang B site ata ang prospect dito para sa side ng Ivy. The problem is, may tripwire na nag-aantay sa kanila dyan. So, it would still give away the information that they need right now. Zelid good on the smoke, pero retaliation-wise, mamamatay din siya dito agad. That gives the opening para sa side ng Ivy to plant a spike. Meron pang sustain, pero ito na yung inaantay natin. The Showstopper itself wouldn't attack or attach to anyone. Even yung orbital strike na yan, wala ring mahuhuli. Yeah. But the space has been created. Oh, VG. Catching one again. Yume and Viz nandito natitira mga tropa pero medyo mahirap pa. May lineup ba? Okay, wala ata. But, BN getting that kill. One tap.
connecting. The clock is ticking. The diffuse is ticking as well. 4-1 and for the side of 36 Thieves. Man. Ito yung maganda. Ito yung comeback, Bessie. There's a reason kung ba't mo pinili ang 36 Thieves. Interesting din na pinilit nilang ilabas yung showstopper sa round na to, pati yung orbital strike. Considering eco disadvantage sila sa round na to. Other than that, Yeah. maybe it's to make space, sure. Pero don't you think it could have gone better kung magiging post-plant solution siya instead of that Yeah. kind of play para sa isang anti-eco? But nonetheless, it's their decision. Malay mo, may panalo, di ba? Pero not this time. Sobrang scary na itong judge na to pag may pumasok. Pili You ka, no? have to be really careful as well. Ano pipili? Trip war o shotgun? Your try. Men sabay nga eh. Yun yung mahirap eh. Seekers is here. Denied yung isang repolyo. Convergence path not gonna catch Zelid right now. Pero nga, everyone is inside. Look at Viz. Onto that corner. Nakalabas yung barrel ni Viz nun. And onto the side of Zelid. This is the double kill. I mean, One enemy remaining. the anchoring of the site, man. You can't go way past kay Zelid dito. Not even napindot yung spike dun sa site. Hindi mo na press yung 4. Tiis pogi lang, di ba? Antayin mo lang. Tiis ganda in this scenario. Pagdating doon, dahil luna ang ganda ng orbital strike mula sa side ni BN, and that allowed at least yung Cypher na makakabuelo o kay Zelid na makapwesto nga dito. Good catch, especially on that smoke na huling-huli at nakita niya yung Cypher ng kalaban. And the rest is just about being more aggressive and finding the last remaining player here. 36 Thieves, mapipilitan mag-timeout tuloy ngayon yung IV dahil nagtutuloy-tuloy din yung momentum nila dito. Iba. Quick games. Solid games. So walang choice dito ang IV kundi mag-timeout na lang. Much needed timeout for themselves. Pero yun nga, no? I mean, if ever this is your strongest map talaga, at least napasok pa nila yung bind sa game na to. To the fact na 13-3 kayo ng 36 Thieves. Well, it's been like what? A couple of weeks ago. Medyo matagal-tagal na rin. And still, ramdam pa rin natin yung sugat na masakit. Itong match na to, itong mapa na to, parang nilagyan mo pa ng asin yung sugat na yun. Di ba? Pagdating dito sa matchup. 5-1 so far. Nakikita naman natin, di ba, from the previous game kung saan si BN nahihirapan. Tignan mo naman siya ngayon sa KDA niya. Pumapangalawa, Bessie. 8-2. Mangas. Oo. And the side of Tons. They're gonna push. Binigyan ng barrel. Tons will get that. Light speed. Refract is online. Ito na nga ginagamit na nga. Slowing the ladder. And here... Okay, not gonna push it even further. At least na-slow na nga rin yun. Yume is inside. Denied. Punished by BM. They're gonna push in and Tons will get that kill. Libreng Vandal para sa kanya pero yung ibang players dito ng 36, look at their possessions. Deep. Dito ngayon sa game na to. Sa mapa na to. And stuck yung mga players nga ng IV. But now, Angela onto that CQC, man. I mean, Stinger. Well, yes, siya talaga yung mananalo. But Zelid from behind with a flank. Gold. Siya ang kailangan mag-antay dyan. Pero at least, no, Zelid, maganda yung ginawa niya. Lumayo siya kasi alam niyang lamang siya if ever mas 30 lumayo pa seconds siya left. even further. But now, Angela, 8 HP with a Stinger. Not gonna be able to take down one but Gold will get that instead. Pero yung kaharap mo nandito pa mga pare. There's a 2v1. Libreng Vandal para kay Tons. Makakakuha pa rin siya ng isang barrel dito lang sa may U-Haul. Okay. At Mahirap na least to. gives the info. Kahit pa paano, smoked off yung isang parte. Alam niyang kaya niyang i-isolate yung fight pero makakabalik dito si Toons. Now, no idea kung saan nga ba nagtatago ulit si Toons dito. And that's gonna be a space to go back around showers. The problem is nasa likod ng tangke
yung pagkakaplant ng spike. Kailangan niya mag-push dito. Halfway diffused na yung spike. Bibitawan mo ba? Zelid not gonna be able to get the kill. Sakto lang din yung pag-crouch dito ni Toons. And that is a thrifty round. Hindi mo alam kung sino makakakuha nung round na yun. Ang dami nangyari. Lamang si lamang ang Ivy doon in terms of angle din. Kasi syempre, hindi rin din naman alam ni Zelid kung saan din talaga magpo-push out yung kalaban nga niya. And of course, at the end of the day, may Vandal siya. So kahit medyo malayo siya dun lang sa may triple, pwedeng nga siya mag-swing dun. Pero sa side naman ngayon ng 36 though, at least, napigilan na rin ng Ivy ng isa. Pero at the end of the day, lamang pa rin dito ang 36. 5-2, hindi ganun kalayo, hindi ganun kalapit. Anything can happen, pero dito sa round na to, ang ultimate nila, neural theft lang. Okay. Pero Convergence pad para kay Daubes. who wouldn't be happy sa isang thrifty round, diba? So, at least a pat on the back para sa side ng Ivy at this moment. Like you mentioned, may neural theft sila dito, but early on the fights, you don't really see that. Siyempre, nandun siya all the way to showers. Lurking around the map. May konting paramdam pagdating sa B-site dito. Andyan din, syempre, yung paint shells para mapa-atras yung iba. Damage has been done para sa ibang players nila. Pero yung TP nandyan na rin dahil kanina pa nila tinitake yung space ng showers. Thanks to, of course, Viz. This is the edit na ginagawa nga ng Ivy right now, pero Molly muna hawak nga ni BN nga ngayon onto heavens above, but right now they have to push it no matter what. What's that slow connecting onto Viz? They're gonna push it already, pero yun nga lang, that complete punish pinakita rin dito ni Viz dito nga kay Dao. Pero however, trade after trade after trade lang ginagawa nga nila. At the end of the day, si Tons lang dito natitira with the Vandal on hand. The spike is drop as well. At paano mo ika-clutch to? Yes, na slow nga yung isa, pero si BN muna makakatapat mo sa kanan. 14 seconds remaining. Lahat sila magkatago lang. Sees 1. 10 seconds. All you need to do is wait. Oras lang to mga pare. Pero yun nga lang, medyo mahirap lang nga. Paano nila gagawin to? Oh no! Muntik pa. Zelid. Wallbang. Connecting. 6-2. There's a reason kung ba't nyo pinili itong mapa na to, and this is the reason why. Ganda ng mga decision making mula dito sa side ng 36 Thieves. Alam nila kung paano mang pinch ng players dito para sa side ng Ivy. Hindi sila nagiging komportable sa loob ng site kasi hindi naman nagfo-full on fights itong players ng 36 Thieves. Instead, tinataguan lang din nila yung players ng Ivy sa loob mismo ng site. Syempre with the help of the smoke o kaya naman dun sa mga area o spot kung saan hindi pa to natitake ng Ivy. So, really, hindi sila pwede maging komportable sa loob ng site kasi hindi talaga fully naki-clear out. The push is here. All towards showers. Wala silang pera though. I mean, nanalo nga sila ng thrifty kanina, so why not now? Wala din silang ultimate. One more orb away para sa showstopper together with the convergence pad. Pero nga, look at Amens. She's gonna catch one together with Zelid. And now Tons gonna push in. One tap connecting. And another one coming in from Tons. Libreng baril para sa kanila. Yung nga sinasabi nga natin, Bessie. One shot, one kill. Ang ginagawa nga ni Tons dito. Diretso lang siya. Literally. Took down 3. Meron pang isa. Libreng Vandal para sa kanya. A Vandal and an Outlaw. Anything can happen. Convergence path is online. Ginamit. Walang nakuha. At ngayon, yun nga. Lamang si Tons dito, man. Ready din siya once na mag-tap ng spike. Gagamitin niya tong convergence path. Aside from that, ang dami niyang utilities to play around. Convergence path being used and syempre, nandiyan na rin siya para guluhin at bumalik. There goes at least the slow na hindi bumanda. Pero ang problema, hindi niya makukuha yung shot. Instead, the defuse goes in the hands still of 36 Thieves. Nagkamali siya, Bes. Oo, Nagkamali siya. Well, it happens to the best of us. I think the pressure was too big after the convergence path. Medyo na out of focus siya during that time kahit hindi tumama yung concuss. Especially nung hindi tumama yung concuss. I think yun yung time na medyo nailang na rin siya. Gusto niyang laruin yung oras as much as she can.
Pero nagre-reload siya. I think di niya na-realize wala siyang baril o wala na siyang bala. Oh, may vandal siya, man! Unfortunate. Pop Flash is here connecting onto these players Wow. right now. Pero yung Yume waited patiently, took down 2. And yung ginawa ni Tons kanina, kalimutan na natin yon. At least sa kabawi ngayon si Yume, si Yorme. Hirap ng round na yun. That could Ito yung mga Hirap ng tipong round na rounds yun, na patulog ka na pero di ka papatulugin. Oh well. Happens. Oh. Slowly marching through the site. Nandito rin si Viz. Mahuhuli na siya finally ng kapwa niya, Cypher. Dalawang malaking ultimate available dito. Ginamit na rin pati yung showstopper. Will she spot anyone? Despite the neural theft, hindi tumama yung showstopper niya dito. And ngayon, gagamitin na rin pati yung ult ng Sky. Gold going in for the plant. Spike planted. 1v2 Zelid winnable for themselves. 36 Thieves. Wala siyang idea at all. Medyo malayo yung mga kalaban niya though. One from Heaven, one from Bats. Planted for Heaven to. And merong enough time si Angela para makaikot. Orbital Strike is online din. May molly pa siya. Grabe yung Baka delay. mana. Masyado Oo. maraming delay dito. I think she will just rather go for a save here on this round. Kasi kahit kung tutuusin na 7-2 yung scoreline natin, pag chinek mo yung economy, hindi rin ganun kaganda para sa side ng 36 Thieves. Isang talo, kumbaga, kaya nilang mabaliktad yung economy. And I think a save is better than pushing it out. Pero ang daming mga rounds, ang daming mga moments na medyo mali pero napapaganda para rin sa side nila. What? Unfortunate to. Kasi nag-neural theft Ayun sila nga. para dun sa info eh. Pero hindi rin natansya masyado yung showstopper. Patagal na patagal, palabo ng palabo. Sa totoo lang. Totoo. Sa totoo lang, men. Legit, di ba? I mean, ang labo kanina, tas ngayon palabo ng palabo eh. Hindi ko ba alam kung marunong ba ako mag-Valorant o hindi. Pati sarili ko, dinadoubt ko na rin, alam mo yun. Pati casters nagda-doubt na rin sa sarili nila. Ang dami nangyayari. Pero ang importante for 36 Thieves are, I mean, sige. para sa parehas na teams na to, maayos yung tech pos. Kaya malabo ang pustahan nangyayari. Ivy. Dire-diretso. Aggressive to. After nitong tech pos. Kagaya na nakita natin sa map 1. Meron silang showstopper. I mean, saan sila papunta? Sa hookah. Promise, maniwala ka sa akin, aggressive to. Pag hindi sila aggressive, slow. Malamang. Pero saktong-sakto yung tech po sa 0-1. 1 second left. At Ayun nga. umabot pa. Thankfully. Kinabahan sila doon, man. Ito maganda. Syempre for the next rounds, showstopper, available. Orbital Strike, ganun din para sa side ng IV. A good combination, really, para sa isang magandang post-plant, isang magandang entry. So, it's all about maximizing yung magiging utility play nila dito, pati execution, lalo na lugi yung 36 Thieves. Right now, money-wise, hirap. Post-plant yung post-seekers mamaya. Sigurado. Kumbaga, nandyan na lahat. You're geared up for a nice post-plant and a nice take onto site. Pero, wala eh. Saan pumunta si BN? Ayan o. Kinuha ata yung order. Ayan si BN. Ayan. Pabalik na. Okay na. Ayan na. Siya ba yun? Ayan. Ayan na. Inom muna. Ayan. Hydrate Ayan muna si kayo. BN. Ako din. Inom muna kayo, guys. May ginawa ata si BN eh. Ayan. Yan na siya. Ayan, narinig na tayo. Hello, BN! Yes? Hello. Kita-kits tayo, BN dyan. Sarap sa Vietnam. Kumain ka ng ano doon Pho.
Oh, fuck. Alam kong hindi ka mahilig magkape. Huwag mo nang subukan kasi medyo malala doon. Hindi, bes. Alam kong kilala mo ako. Huwag mo na Pero siyang isa pa gawin. yung hindi ko hilig. Coriander. Oh, no. I know, right? Alam mo ba, best kung saan ako kumakain lately? Saan? Sa mga Mexican restaurants. Sheesh. Talaga? Tinetest ko yung sarili. Oh, I hate coriander. Mahilig ka sa olives? Ever since, man. Pwede na. Pero, not as much as corianders. Well, dalawa lang naman ang coriander, di ba? It's either you hate it or you love it. Walang in the middle Oh, doon. I hate it. So, Wala. I hate it. understandable. Di lahat. Hindi pang lahat. So that is one reason kaya I'm trying to like teach myself to love it. Kaya ako kumakain sa fawa. Aha. Alam mo na kung saan yun, di ba? Oo. Yung katabi ng Mai Tai lagi. Oo. Isa lang yun eh. Yung Mai Tai tapos yung fawa. Tapos? Tsaka yung sa Mexican foods. Sabi ko, patagdagan po ng coriander. Oh, ganun sinasabi ko, man. I'm trying to teach myself Sheesh. not to love it. I know, right? Interesting. Men, nung unang punta ko ng Thailand, yung before natin mag-Thailand, men, grabe yung soup na in-order ko, puro coriander, men. Kulang na lang maging kambing ako Mag-Jollibee eh. ka dun. Oh, sige. May coriander dun. Hindi. Pero may vegetables as a side. Di ba? Wow. Healthier Sana all. version. Sim. Yung Jollibee. Pero ito na. Welcome back, ladies and Whatever, gents. Tama ako. Kung hindi sila fast, slow. Ayan. Super slow. Pero tignan mo, malapit sa isa't isa. Baki ang makakatapat dito ng ibang mga players ng Ivy kung lahat ng stars mag-a-align para kay Dao. First shot, hindi tatama. Instead, dalawa pa yung mawawala from the side of 36 Thieves. Well, kapwesto na eh. 5v3 right now. Itong contact play ng Ivy talaga nagpe-pay off for themselves. Well, in terms of economy, wala din naman talaga halos din pera dito ng 36 Thieves. Half buy lang to. Si Zelid lang ang pwedeng din talagang rumesbak para sa kanila because of the Phantom. But look at BN. This is scary. Kailangan nilang mag-make some noise para kay BN nga dito. Pero yun nga lang, ang katapat niya is si Brimstone din. Sang ka nakatingin BN. Uy. At yun nga, taking down Angela as well. Pero that is the trade na ginagawa din ni Gold. There's a 4v2. Oo. VG. Showstopper. What is happening, man? Chaos upon chaos. Pero ang magsastrive sa chaos na to para sa round is syempre ang Ivy. Walang pera eh. Wala eh. Bucky has to be played up front. Si IVG, hindi niya rin alam na may tao o nandun din si Yume. Nasa corner lang. It's really the economy not on their favor para dun sa round na yan. Kaya medyo weird yung naging setup para dun sa mga kills natin. 7-4 though. One more round para dito sa ating first half. Alam mo kinakadikan ko ngayon? Hindi pa ba? Kimchi. Ay, ako rin. Yan ang bago kong Ay, ano. Talaga? Sa fanhan ako bumibili lagi. Isang bucket ng kimchi. Parang araw-araw. Anyway, showstopper. Uy! Showstopper. Wow, double trouble. Connecting onto Zelid. Meron pa ditong orbital strike mga pare. Tons getting the verticality as well. The rotation coming in from 36 is here. At yun ang sinasabi nga natin, di ba? Right after that timeout, right after the tech pause, doon natin nakikita dito ang Ivy na nakakabawi. Pero paano ba katagal to nila magagawa mga pare? Andito pa si Amens. Andito pa rin si BN as well, waiting patiently for them to pull off this kills. Pop Flash is here. Pero yun nga lang, the verticality again coming in from Yorme. Talagang nagpe-pay off then all the way from Hookah. But right now, Flash connecting. Sure, meron pa rin tayong elbow. Pero once again, there's a 5v2. May isa pang smoke si BM dito. Pero yung HP, hindi masyado nakakatulong para sa kanya. One more left for this first half. Labasan na ng lahat ng ultimates na pwede mo mailabas dito. Pati na rin ng utilities. Dahil this game will still close off into a pretty tight scoreline. I have to say that. Ganun ulit, no? Parang map number 1. Lamang na lamang yung Ivy.
babawi yung 36 Thieves. Tapos ganito yung scoreline. Well, hindi 7-5, pero you get what I mean. Pero pagdating naman dito sa side nga ng Ivy, there's a really great reset na ginawa nila, no? I mean, one great reset for themselves para makabawi lang dito because the last time na nagkita sila, syempre, the score is 13-3. And right now, na-break na nila yung barrier dun nga sa score na yon. Ito na ang pagbabago, Bessie. A wise man once said, mga kababayan, may nangyayari na. Ay. Kailan mo nagsabi nun? Sino? Si General Luna. Baka kasi yung mga words na alam ko galing sa kanya Uy, alam mo ba ang ginawa ko recently? Ang tagal kong hindi nanood ng drama ng Tagalog. Nanood ako The Alibi. Talaga? Galing pala ni Kim Chu. Ano yun? Panoorin mo yun. Nasa, ano yun? May Amazon ka ba? Di ba pinahiram mo? Ay, HBO. Wala na, hindi na ako nagbabayad na. Spotify na lang natira sa lahat ng ano ko. Di ba pinahiram kita ng ano, di ba? Ng Disney. Oo, tapos na-block din ako after one. Yung kailangan ko pang manghingi ng OTP. Ano ko? Nga pala. Iistorbohin pa kita para lang makanood. Oo nga pala, best part ka ng family pero wala ka sa household. Yun nga Buisit. Huwag na lang. Di ba? Kakainis. Okay lang. Ay, nako. Pero ganda yun Galing pala ni Kim Chu. Talaga? Si Paolo Abilino kasama niya doon. Meron din isa. Yung parang yung secretary si Kim Chu. Hindi ko pa nakikita. Yorme! Nakapakita na nga mga pare. Pero nga, at least nagkita sila. Nagkapatayan na. Uy! Anong klaseng cast yun? Takbo habang may lupa. Ayan, makakatakas naman sila dito kahit papano. Zelid on the other hand, maybe would take advantage of that scenario. Popped some shots. Gives away her information na may tao pala pagdating sa showers. But the rest of the team, unti-unting gumagapang papuntang B-site. May tripwire though pagdating sa hookah. So, still, that would give information kung sakali man. But, must be the hold of Viz that can secure B-site here kung sakali. $37 seconds remaining. Bibilis mag-rotate. Slow pa rin yung approach dito ng 36. And for the side naman ngayon ni Viz, that is the pick-off na hinahanap nga nila. Pero they're gonna go back here in A. Pero malapit lang yung iba. Hindi lang din naman sila ganun kalayo. Once again, there's a 4v3 lamang pa rin dito ang 36 mga pare. And that is the Trailblazers. They're gonna push in. Pero may tao rin din lang sa may triple. Kitang-kita sila ng camera. Pero Diyos ko, si Dow 7, Diyos ko, buhay na buhay pa. Because of the sustain nga na meron nga ngayon si Amens. That is satchel in. They're gonna try to push this out. Amens catching one. Pero yun nga lang, Dow as well will take down these players one by one. 8-5 and now for the side of 36. If they try something. Solid games. The comeback is here. Hirap manalo kung may sustain tas may bumabaril din pagdating sa'yo, di ba? So, lalo na on a pistol round kung saan yung damage mo sana, especially on a ghost, napaka-importante pero may healing pa na nanggagaling mula sa likuran. So, it's really a tough battle, especially on this pistol round against Sheriffs as well. Kaya naman, a good job para dito sa side ng 36 Thieves dahil with that, magiging 8-5 yung scoreline natin. Makakabili pa sila. But look at this Marshall to come out of tunes. Meron ba tong mahuhuli? Yan ang tanong. Dahil 4 na players. Tignan mo yung coverage ng showers. Grabe man. Conserve water. Wow. 3 silang nagsabay-sabay, man. And onto that hookah. Walang tao dito kahit isa. They're gonna push here in B no matter what. Is this gonna be a 5-9? Most likely that's gonna happen. They have better guns, better firepower, better positioning as well. Lahat sila nasa loob na. And to be honest, on paper, this is gonna be a really hard retake best na to lang. Oh no, dire-diretsuhin nila. Pero yung nga lang, I take it back. Lumaban sila ng malala. Ang daming ibon. Pero just ko na...
Oh my God! Yung ibong Adarna, pati kung sino pang ibon yun, men, dire-diretso, lahat nagkita. Yung mga kalabate. Tapos na yung laban ng Falcons, pero hindi pa pala. 9-5. And 36 Thieves, despite being at a disadvantage at some point, lalo na nag-take over yung players ng Ivy dito at Finlod nila itong elbow control nga, hindi pa rin sapat. Kulang pa din pagdating sa damage dahil ang makakatapat mong kasunod eh syempre Bulldog lang naman. Actually, kahit na blind dito si Zelid, it helped her escape from the situation dahil na blind din yung opponent niya sa loob mismo ng elbow. So, no problem. Double flash ba naman eh? Buto na lang, hindi nagsastuck yung mga flash dito. Pero sa side nga ng Ivy, it's time for them to pull off the 6-9. Gold has an Odin again. Pero yun nga lang. Oh no, parang invulnerable siya dun sa part na yun. In the middle of that refract. But right now, VG is inside. Stinger, Bulldog, Bucky, and nag-goes na yung hawak nga dito ng 36. Pero for the side of Ivy, yung iba, pa-rotate pa lang. Pwede pa silang lumipat sa A, pwede pa. Flooded na yung player sa loob ng Ivy dito. Makakahanap ng isang kill si Amens. Zelid goes for another as well. But the rotation-wise, laban kung laban para sa players dito ng 36 Thieves. Still onto a 2v2. Swing, the double swing still connects and in the end, 1v1. Ang importante na buhay si Amens with 1 HP. Iba talaga. Yeah. Amen buff. Iba, man. Iba. Pinagpala siya doon. Pinagpala siya, man. Piso, man. Wala to, man. Kung ano man, kung ano man yung dasal ni Amens, man. Mamigay ka naman. Pagdasal mo rin kami, man. Grabe yun. Time out talaga. Dahil yun yung buy round or supposed buy round ng IV side. So, unfortunately, they would head on to the next round without anything really on the table aside from this Marshall na hawak ulit ni Toons. And probably a showstopper, sure. Ang hirap nito, though. Sobrang hirap nga nito. I mean, lalong-lalo na sa side nga ng Ivy na nakita ng 36 na ito yung weakest link ng Ivy, which is bind. Good read, though. I mean, for the side of 36, at least, if ever this is their like best map, at least, napakita nila agad dito nga sa game na to. So, sa mga susunod nga na laban, if ever mag-push, I mean, if ever manalo man dito ang 36, autoban, bind. Yeah. Lakas sila pagdating sa bind. Nagagamit o na-maximize din kasi nila yung teleporters natin dito. So, they always send out one person to lurk towards showers and usually that's Zelid. And kita mo naman sa KDA. Siya yung highest KDA natin right now. So, she has been pretty successful on her solo takes here, giving the team enough space kahit paano. But dito sa attacking, tignan natin kung ano kayang gawin pa ng Cypher na to. Yep. Showstopper nga na hawak nga ni Yormi ngayon, mga pare. Mule Theft is on for the side of Zelid. Walang pera ang Ivy. And if ever matalo man sila dito, siguro that's a statement that we're really going to game number 3. Once na hindi man tawag doon? Ma-choke ang 36 sa mga susunod nga nilang round. Slow approach lang ang 36 though. Kahit double duel sila. Made to be fired just at the back ends of the site here. Wala really retaliation mula sa Ivy. Nag-aantay lang din sila na magiging execute dito. Siguro susubukan pigilan yung pagpa-plant ng spike. Again, may showstopper din sila but that Molly would push players out of... my God, nahuli pa nga siya. Kahit anong labas niya, kahit anong Molly, nakasili pa rin yung iba. Gold on the other hand, good for 2. And this is the opportunity they're waiting for. Ginamit na rin dito yung ultang waylay. They hop out with a flash and look at that. An eco disadvantage, but a win instead for Ivy.
I mean, this is the second time they did this already, and with that, talagang hindi mo rin talaga kailangan ma-cancel out na kahit walang pera dito yung mga players nga ng IV, kaya pa rin talaga nila manalo dito kahit ano mangyari. Pero sa side naman dito ngayon ng 36, kumbaga, nalipat sa kanila yung sumpa. Kanina may pera sila pero ngayon unti-unti na nawawala. Yung maganda rin dito, Bessie, no, na even though nanalo dito yung 36, hindi pa rin talaga ganun ka-flawless eh. Talagang laging 1v1, laging 2v1. Kumbaga, hindi nila masustain yung sarili nga nilang economy. Tsaka good shots mula kay Gold din as well. Ha? Nakadalawa siya doon on the Sheriff. So, ang laking hinga, ang laking mawawalang tinik sa dibdib ng mga players dito ng IV para magkaroon ng space na kunin at gawin yung round na yon. Well, in that case, in that sense, 36 Divs, sila naman yung mapupunta sa eco disadvantage ngayon. Isa lang ang naka-vandal sa kanila and they have to go through sight. Spotted out yung isa, harap-harapan. Bucky to the head and it actually connects. That's Yume to fall off. Wala nang showstopper. This Roomba will find one pero it's too late already. Gold heavily aware. Hello? Paano nangyari yun? Nakuha niya pa yung dalawang kills. Instead, we are now left with a 3v2 scenario. Dalawang naka-sheriff dito at hindi makapasok sa loob right now. Seekers is online, Nulotef as well. And for the side naman dito ng IV, at least itong mga play na to talaga nag-workout na lang din talaga for themselves. I mean, sa side naman dito ng 36 though, kumbaga, yes, wala naman talaga silang pera. So either way, kung nagagawa nga ng IV, why not you guys? But, onto this round, nakasalalay kay Visto. All you have to do is win this no matter what. It's a pop flash. Wala pa silang idea at all kung ilan man talaga yung tao nga dito. Pero yun nga, confirming na dalawa. And this is gonna be the time for the other players for them to pull this off. Wala silang idea na nasa likod rin talaga si Viz. Kamuntikan pa. This is a 2v1. Still winnable. 13 seconds remaining. But Gold is here for you to take you down. Tama na yung ano mo, pananampalataya. Pero from the previous 3 rounds na nakikita natin dito, Gold has been stepping up to the plate and parati niyang nakukuha at least multiple kills to come from her end. Look at this hold mula din syempre sa control na meron siya sa lamps. Ang laking bagay nun para dito sa round na to. And in this finale moment para kay Amens dito, lahat na ata, dinasalan niya, lahat na ginawa niya. Unfortunately, syempre yung Seekers, pag nag-connect na yan, it's just about nasan ba ako? Diba? Paano na? Pero, showstoppers online coming in from BG. Pero, yun na nga. At least, 1 down without using the showstopper. And now, nagimitin na nga niya mga pare. Meron pa siya mauhuli dito kahit isa okay, wala. Even not damaging anyone. In terms of Ivy, Angela is here. Pero katapat mo, Judge. Oh no, there's gonna be a disaster for sure. The battle for patience. And that is the pick-off coming in from Dow. And this is what they need. This is a 3v5. Still winnable for the side of Ivy. They still have that neutral theft. Kayang-kaya ba to? Tons catching one. And that is a go signal for them to pull this off. Neutral theft. Online pa rin siya dito mga pare. Pero yung alam, may molly pa. Pero medyo malalim yung molly. Ang layo nga. VG trying to stay alive. Pero that is a deny. BN is here to save the day. Kalimutan nyo yung ginawa ko last map. Babawi ako dito. Exactly. Ang dami or laki ng ambag niya pagdating dito sa mga rounds na nakikita natin, especially on bind. We've come a long way para dito kay BN as well. Despite the molly not clicking really pagdating doon sa spike, it created a bit of a nuisance para dito sa ibang mga players ng IV. Medyo nailang din sila. At up until the very end, it's all just about firepower. The thing is, ang daming mali sa executions kung tutuusin. Pero at the end of the day, barilan pa rin yung labanan eh. Yeah. And dun sila nananalo. Diba? Eto na. Alam mo yung maganda? Ano? May tapos na eh. Alam mo kung ano yung tapos na? Ano yun? Yung open qualifiers ng VCT Split 2. Yan. Tapos na, boss. Na-receive ko na ang go signal. Nakita ko na tapos na. Yeah. So ngayon, malalaman natin kung sino yung papasok sa Split 2 PH. Can't wait for that. Yeah. Can't wait. Exciting. Dahil yung Split 2, yun na yung merong slot
Oo. Di ba? So, importante Sa ano? yung split na yan. Sa Pacific. Sa Pacific. Let's see. Dito muna tayo, syempre, para sa mga players natin on Game Changer scene. Dahil slowly but surely, 36 Thieves. They're creeping up towards B. Pero alam naman natin yung style din para sa mga players natin dito. Once they get stuck, they still have that opportunity na lumipat ng A site. But they don't really have someone lurking there. Instead, this is a full force towards B. Viz has to move further back. Makakuha siya dito at least ng information. Pero kill-wise, wala siya makikita dito. The orbital strike doesn't really cancel the spike being planted. Yeah. Pero ngayon, Tons with the convergence path. Okay, mukhang mawawala na naman talaga ata. Wala na siya nagawa dun sa mga ultimate nga nila. Pero nga, Yumi gonna push in. That is the judge connected onto these players. There's a chance pa rin talaga dito nga sa Ivy. That is a showstopper. Hindi nag-pay off. And Amen's gonna end it all. The punish is here. Mule Theft still online. VG super low in HP. Amen's once again trying to catch one. Seekers pulled out. That is Tons onto that corner waiting for that kill. Pero yun nga lang, Diyos ko, sobrang low na ni VG and she's gonna capitalize that. Match point for the side of 36 Thieves. One more. We're going to game 3. Match point, gaya ng sabi mo, and on that round, makikita mo naman that for 36 Thieves, hindi rin sila nagpapadala sa emosyon o sa laban mismo. Instead, they know ano yung meron sila, ano yung advantage na meron sila, and that's time na kailangan nilang laruin, lalo na nakapag-plant naman sila ng spike dito. It's just unfortunate na hindi napigilan ng orbital strike yung plant na yan. And because of that, syempre yung pressure mapupunta dun sa defending, which is on the side of Ivy, especially for Toons. Despite everyone having low HP, doesn't really matter. Kailangan niyang lumaban. Kita ko na yung mga pasok, boss. Meron bang interesting team? Oh my God. Lahat. Talaga? Oh, exciting. Follow niyo yung mga VCT pages ng PH, guys. Pati ni Bill. Tsaka ni Taylor. Hindi pa naman tapos to mga ba. Kung gusto nyo updated, follow niyo sa akin. Yun na nga dito, Diyos ko. Ton's gonna catch one, refracts away. BN still trying to stay alive, pero yun nga lang, he's gonna wreak havoc. Pagpasok nga dito, mga pare. This is 2v4. We're going to game 3. Meron pang isa, mga tol. Zelid onto that corner. Flash connecting. VG will end it all. We're going to breeze, guys. Here we go. Game number 3, kagaya ng sinabi natin kanina, if there's one match, one series na posibleng umabot sa pangatlong game, ito na yon, yung second series of the day natin. Because for the side of 36 Thieves, hindi pa tapos ang laban dito. From map number 1 hanggang map number 2, ang daming magulong nangyari sa totoo lang. Execution-wise, ewan ko kung yung replay natin, bakit Game 1 pinapakita. Pero ang importante dito, syempre, 1-1 yung scoreline natin. The third map is pretty much a good reset for both teams. Mas kilala na nila yung isa't isa based on the gameplay itself. Pero other than that, syempre, just a big kudos to whole team of 36 Thieves kasi lahat talaga sila dito may galaw. And aside from that, props to Gold when it comes to this game. Dahil nag-show off din siya dito despite losing the game itself. I mean, the performance does a lot. Lalo rin kay BN, no? I mean, siya talaga yung nakabawi nga din dito. Improvement. I mean, ang laki ng improvement nga ni BN dito. Ito yung kilalang BN natin, no? Pero, pagpasok nga dito sa Breeze, anything can happen. Ito, kumbaga, this is literally anyone's ball game. I mean, onto the side, ang haba ng game nila, no? Ang daming slow play din kasi, kung tutuusin. Tapos, yung spike, parating hanggang dulo talaga. Oo, tama. Yung buong 45 seconds covered. Tsaka, ang dami ring counter flashes sa isa't isa. Really, a lot to look at when it comes to match-up. But I do find na for 36 Thieves, the potential, lalo na yung fragging potential nila dito, despite hit or miss pagdating man sa isang
utility execution, pagdating sa gunfight, makikita mo naman kung ano yung kaya nilang gawin. 11 first kills lang naman heading onto this map. And look at that post plant. They only missed out on 1. Plus, ang dami ring thrifty ng Ivy dito, pero hindi talaga sapat. Yeah. I mean, ang daming muntik ng mapanalo ng Ivy na thrifty sa totoo lang. Pero at least muntik na lang ma-pull off. Probably siguro 4 dapat to kung talagang napanalo nga nila. Pero syempre talagang ang nag-MVP nga rin dito, ang both threes natin, muntik nang maging pareho yung KD nga nila. We have Yume together with VG. Both got 18 kills. 17 deaths pagdating nga dito kay sa IV and 30 naman dito nga sa 36. Pero if ever pointing onto someone, it's actually Gold together with BN kung sino talaga yung nag-pop off lalo si Zelid, no? The amount ng pag-hold ni Zelid sa isang site is really that intense. And Amens as well, yung multi-kills na potential niya talagang super solid dito nga sa map na to. Lalo na dun sa nakita natin from Zelid on the first half, ang laking bagay nun para makaipon talaga sila ng puntos. But nonetheless, the MVP of the match is none other than I'm Vietnamese Girl. IVG kung tawagin namin para mabilisan, but with an ACS of 271, 18-13 pagdating sa kanyang KD dito. I mean, it's a whole team effort, we've seen it, but the entry na kaya niyang gawin, especially after umentry at pumasok ng isang waylay, yun yung importante. Oo, man. I mean, dun nga sa ginawa din talaga ng 36 Thieves, they really wanna go home. They don't wanna go home na 0-2 pagdating nga dito. That is a really great map picks na nakita nga natin. No? Kumbaga, they're just battling yung 50% ng laban nila. Kasi yung the other 50% is yun yung map draft. And if ever panalo kayo sa map draft, which is yun yung nangyari din kanina sa first game nga natin, everything will follow through pagdating nga rin dito ngayon sa pag naglalaro na nga kayo. Pero syempre, for the side naman ngayon ng 36 Thieves together with Ivy, at least na pull off nila itong game 3. We're going to breeze. Pero later on, makikita nga natin na gentlemen right after this very, very short break. Once again, you're watching Valorant Game Changers, Southeast Asia. Kami nga pala ang The Mods. See you later.
Frisco. Got them all blood with a kick home. Pedal on a pedal with an old 3 kit. Room, boom, 400 dash whoa. Cut through C, 100 the MO. Get lifted by the new bit cool. Let's do flat over your head. Body got another on me. Oh, double nine. Telephone cut that rain. Shout out my son for the rain though. Anyone cut my line. Running fist fire, scare no rest. Go pop one ring, go break one bench. I pop missile if I wish I put one pistol on my head. What's poppin' and poppin'? Love in the morning. Blue come over to come in the morning. Vogue in the flick, poster forming. Confident boy run a halo on me. Jealous in the envy, all fill up in the air. I be hitting minute more when I'm on the air. Yeah, boy so pitiful, wanna be my pet. Oh well, good boy, catch a bone on the stair. Renegade, Risco. Got them all blood with a kick home. Pedal on a pedal with an old 3 kit. Room, boom, 400 dash whoa. Cut through C, 100 the MO. Get lifted by the new bit cool. Let's do flat over your head. Body got another on me. Skittle my life. Skittle. Grape head flavor. Take all the vibes. Rice center. Pesky side. I need to spin it. Blind with a face spin relay on this light. We gon' see where to take off. I am the chosen one, that's how I feel. I ain't tripping on rewind. The blessing I got from the angels around me are really some A1. I am the chosen one, that's how I feel. I ain't tripping on rewind. The blessing I got from the angels around me are really some A1. Renegade, 为心将我包围。Renegade， 浓雾自我击坠。雨落下，扣紧我外套。鱼篮车穿梭在轨道。你不想成为我目标。Renegade, go on the more. Renegade, Risco. Got them all blood with a kick home. Pedal on a pedal with an old 3 kit. Room, boom, 400 dash whoa. Cut through C, 100 the MO. Get lifted by the new bit cool. Let's do flat over your head. Dito. Syempre, eto, ayan, welcome back sa inyong lahat. Nandito pa rin tayo, syempre, para sa ating Game Changers nga. And third game ng second series, Bessie. Nagbago ba boses mo? Nag-iba ba? Oh, naka-voice changer ka, no? Hindi. Ikaw na muna to. Ayusin Pero ko. yun na nga. Ako na muna to. Kasi alam kong hindi ganito ang boses ng besi ko. Pero ayun na nga, no? I mean, ayun, okay na. Naka-voice changer ka, no? Babaeng babae! Oh. Okay nga. Kalain mo yun. Gigame 3 tayo, Bessie. Hindi ko in-expect yun ah. Hindi, joke lang. In-expect namin to, men. Kinondisyon namin yung sarili namin talaga puro tayo sa game number 3. Pero if ever gonna check out din naman kung ano rin ba yung mga... Kung ano bang meron dito nga sa Breeze ng mga players na to. So far, 36 Thieves, hindi pa rin nila nalalaro dito ang Breeze. Lalong-lalo na sa Ivy as well. Yun na nga, no? I mean, we have no idea kung paano rin ba talaga nila magagawan nga ng paraan to. Kung sino ba din talaga yung mananalo. And with this, may the best team win. Yun yung... Sa totoo lang, ito yung maganda eh. Yung wala talaga tayong idea. Yung wala talagang stats kahit isa. Alam mo yun? Yung never nilaro talaga. Yun yung okay eh. Yeah. Yep. Yeah.
Yeah, what will happen dito nga sa mapa na to, no? I mean, yung both teams, of course, maganda yung pinakita nga nila sa mga both sa both maps nga natin. It's just time will tell kung ano rin ba yung mga capabilities na pwede nga nilang ilabas nga dito. It can be BN na talagang sobrang magiging impactful. It can be anyone kasi everyone actually talagang solid yung playstyle nila eh. Kumbaga para sila yung map 1 nga natin, no? They have their fair share amount of highlights na ginawa rin dito sa game na to. They have their strengths as well. If ever sa clutches, if ever sa multi-kills, in terms of delaying tactics, lalong-lalo na si Amen man yung 3 kills, 4 kills, tuloy-tuloy na pag siya yung katapat mo, expect the unexpected, minimum 3 kills. Yeah. In terms of improvement, everyone really improved a lot pagdating nga dito, no? I mean, way back in map 1, pagdating nga sa map 2, I mean, really solid improvements. Both teams for sure. And lalong-lalo na yung mga players. Pero syempre, nanalo nga rin talaga ang 36 Thieves dun nga sa mapang pinili nila, which is yun din yung mapa kung saan nila tinalo ang IV nung open qualifiers nga natin. Pero aside naman ngayon ng IV, you know what? Yung isa rin na maganda, meron akong nakitang veto na pinili ng IV, which is a really good thing as well. To the fact na sobrang laki ng mapa na to, sobrang daming throwables talaga yung mga pwede mo nga rin talaga magawa dito. Yeah, sobrang dami, 'di ba? Tsaka long range duels. Ito yung mismong pwede mong gawa ng ganon klaseng style of gameplay. And nakita naman natin na both teams are willing to pull out some operators pagdating dun sa mga game number 2, lalo na dun. Si Toons, alam kong paborito niya mag-scope dito mula Marshall hanggang operator. Nakikita natin siya even or despite having what do you call this? Different role. Ika nga from duelist sentinel, ganun din yung game style niya, ganun din yung gameplay niya. And with that, Angela, gonna use that veto right now. I mean, ano ba yung mga pwedeng masira nga ni Vito dito? We have 1, 2, 3, 4. 4, men. 4 na agents ang kaya niyang i-counter dito. Except that Astra. But sa side naman ngayon ng mga players nga ng 36 and Ivy, anything can happen. Pero yun nga, dire-diretso na sila mga besi. Literal na tuloy-tuloy ang bilis ng approach nga nila. Si Yume, she's gonna catch one. And si Amin, she's gonna fall down. Pero yung alam, meron pa siyang trade nga dito. It's just trades after trades, kills after kills after kills. Make that a 2v2. Someone is actually really open. And with that, it's all up to Angela. Spike is dropped. The double sing. The kill, the win, VG, gonna get that final kill. Quick resets lang mula dito sa mga players ka natin at matinding skirmish pagdating sa aiming control na nakita natin kanina. Lahat na mag-swing, merong makakatapat. And it's all about, of course, making sure you get the punish. Nagsimula by Yume taking control of mid here and leading the charge. Kahit pa paano for the side of Ivy. But BN was doing a really good job handling the site. Nakakuha siya ng 2 punish doon. And then the rest was just a quick turnaround and a quick rotation mula dun sa mga players natin. And it just so happens na syempre 36 Thieves sila yung nanalo dun sa mga duel. In terms of duels, talagang tapatan talaga all towards mid. Shock Dart, not gonna catch anyone. Pero nga lang, BN. Kumbaga, pagdating kasi dito sa mapa na to, dapat in terms of possessioning, you really have to be smart. Expect the unexpected, di ka nga. Now Zelid. And then Outlaw.
She can actually take one down if ever, lalo na si Vito. If and only if yung timing na punta sa kanya, okay, confirmed. Meron tao dito isa. Nakalabas na nga, pero she really wants to get that confirmed kill. Zeland as well. That is the salvos na meron dito nga si Tons. But now, Vietnamese girl all the way from mid, catching one. Gold with a deny again. There's a 4v2. Lamang pa rin dito ang 36 in terms of firepower and head count. But now Gold all alone with the bandit. No more. 30 seconds left. Sees one, Recon connecting, but BN with a much better gun with a Spectre. 2-0 already and now 36. Continuing yung aggression, yung momentum nila towards that map 2. Nagsimula basically by at least seeing one of the players mula sa side ng Ivy dito sa B main control nga natin. And same story from the round or the first round that we just saw. It's just a battle of dueling each other out dahil wala rin naman may invest masyado yung Ivy pagdating sa round na yon. To be fair though, nakapatay sila ng at least 3, if I'm not mistaken, dun sa round against 36. So that would still, or 2 actually, that would still put a little dent dito sa magiging anti-eco nga natin. Great games, but now Vietnamese girl is here. Vulnerable siya because of that snake bite. And now it's time for an Ivy para nga makabawi nga dito. They have better guns, yes, but look at that. Triple snipers coming in from 36. I mean, if ever di naman na ganito kalaki nga yung mapa, might as well use that distance in order for you to get that advantage. Zealot catching one. And meron siyang makukuha ng Phantom nga dito. But at least, Ivy, pumupuso pa rin. There's a 3v3. A Phantom, a Marshall, and an Outlaw. Mahawak nga nila, pero Tons, in terms of angles, lamang na lamang pa rin sila. Salvo out, meron pang stun. Viz, trying to swing out as well. Here from, dun lang sa may backside. Pumupuso pa. Dow 7. Might as well catch one. Probably not. Libreng Vandal sa kanya. 2-1. Good play pagdating dito sa oras, especially for Ivy's side. Alam nila it's a 3v1 scenario and they just have to hold, lalo na open-planted naman yung spike na meron nga tayo dito. But the dash coming in from Yume there, straight to death yung nakita natin dyan. And despite just having, you know, the bare minimum pagdating sa baril, nagsimula even, eh nakahanap pa rin sila dito ng mga importanteng kills. Once the spike has been settled, syempre, it's just a matter of time na kailangan lumabas ng players dito ng 36. But, here we go. Another round kung saan available din naman yung Hunter's Fury. Quick stun pagdating sa mid para hindi ma-push agad-agad. Even a suck mula dito sa side ng Astra. 5v5 right now. Hunter's Fury is still online. For the side nga dito nga kay Gold. And at Cosmic Divide 1 orb away for the side of VG. It's just the time na lang talaga inahanap nga nila. Walang tao sa B dito kahit isa. Viz, waiting for the swing na gagawin nga dito ngayon ni Amens. But right now, watak-watak yung mga players nga ng 36 nga dito. Which is kind of difficult. Nga na pwede nga nila ma-pull off to the fact na sama-sama lang dito ngayon yung Ivy. In terms of pick-off, that is a really great pick-off. At least yung Sentinel pa yung nawala. Amens through that. Still catching one. Make that a 4v2. That could have been a win for the side of Ivy. Pero either way, wala naman silang alam na talagang hindi nila alam na walang tao rin sa B. Pero, behind that, just confirming the kill again, BN. With a 2K, 3-1, 36. Coming from a win a while ago. Really want to get a win again pagdating nga dito ngayon sa game na to. Kumbaga, dinadala lang nila yung momentum na nakuha nila from Bind a while ago. And when it comes to the execute itself, sinubukan din ng Ivy to do a repeat of what happened from the previous round kung saan successful sila sa post-plant. They wanted to do an open plant here. Unfortunately, hindi nila napansin yung posisyon, yung angle na hinahawakan ni BN dito. 36, doing a really good job here. Still, they do have that Hunter's Fury. Both Sovas actually. So magandang set to para sa kanila. The Astra or
At least IVG trying to stop them to their toes. Pero Yume, hindi siya makakalapit. 30 HP, buhay pa si Zelid. There's a 5v4 right now. They have to plant that spike. Medyo mahaba pa naman yung oras. Yes, pero yun nga lang. Pagdating nga dito, retake ba nila or probably mapupulse plant na nga to ng Ivy. Yun nga lang. Amundsen and VG together with Zelid. Each and every one nakakakuha nga ng killing potential dito, and that's how you retake a site. Sabi ng 36, pagka-plant right after that, 15 seconds in, they have to go in. And it's actually really working good for themselves. Di rin kasi sila nakakabuelo ng magandang posisyon para sa isang post-plant nila. Usually, syempre, napigilan na nga yung post-plant agad. Once you at least settle a kill here, kung hindi nagiging successful yung take ni Yume, and that already happened 2 rounds in a row, hindi siya makahanap ng space dito for the rest of the players na makapasok easily. Because of that, syempre mahihirapan din sila na makahanap ng magandang position to hold. Timeout for the side of Ivy. Ayaw na nilang palakihin yung gap ng scoreline. Actually, this time, medyo mas maaga na yung mga timeouts na nakita natin. Yeah, kasi kanina medyo mahaba, no? It took them Mga like 5 to 6 round 12 na. Oo, ang tagal, men. Pero yun nga, for the side of Ivy, at least much timeout for them to get this probably comeback, if ever. Well, sa totoo lang, it's just 3 rounds, no? I mean, hindi ganun kalayo, hindi ganun kalapit, sak 3 lang. Ano nangyari kay Saktu? Wala na. Gamit na si Saktu. Mamaya, sak 6 na. Sim. Tapos, yun. Alam mo ba, may nag-post na. No, ano? Sige, Bobby, sabi niya, mamaya na ako uwi. Sim! Nakita mo ba yung comment? Nakita ko rin. Hindi ko na sasabihin, pero nakita ko na. Nagising kasi si Erpat. Halata nagsuscroll habang nagkakain. Amens though, gets 1 at least. Pero masasagot din to ni Yume. Makakapangalawa si Amens kahit papano. Makakatatlo pa nga kung tutuusin. But Angela was there to at least get that trade. It's a little too late though. Dami rin done. 3 mawawala sa kanila. So 3v2. At nag-hold lang ng posisyon dito in 36. Spike planted. That Aldo already. Meron ba sila mahanap dito kahit isa? Okay, medyo wala pa naman ata. But, lamang na lamang pa rin dito yung mga players nga ng 36 in terms of head counts. Huli nila to. Hunter's free as well. Yung win dun sa timeout, denied. Walang conversion na nangyari. It's just the same thing all over again. I mean, yes, nagkaroon nga ng oras dito ang IB. Same goes with 36. Parang naging bait pa si BN. Kung nakita mo kung gaano ka-open yung Hunter's Fury niya doon, muntik pa siya mamatay. Pero buti na lang, merong at least malapit nakakampi sa kanya na kayang saluhin yung kill. Malinis pa so far, coming in from 36. Dahil itong 5-1 scoreline na nakikita natin. Kung kanina dun sa first 2 games, no, napupunta tayo parate sa 1v1 scenarios, medyo iba tong game na to. Medyo yung mga malalayong duel, dito mo na nakikita nagte-take effect. Ang laking factor ng early pick-offs. Mm-hmm. And pagdating naman din sa mga early pick-off na to, we're gonna get to see if talaga makaplas pa sila ng isa. Pero yun nga lang, si BN muna yung mawawala nga ngayon. And it's gonna be mid-take nga talaga ang gagawin nga nila. Pero, Angela, with a trade, there's a 4v3 and finally lamang na rin dito yung Ivy. They have the Cosmic Divide. Planted that spike as well. Hunter's Fury is online pagdating nga dito ngayon kay Gold. But, on to these games, countermeasure broken. Makakayanan pa ba nila to, Bessie? Yan ang tanong. Yung mga setups dito ni Angela, mabilis o medyo mabilis lang din na siya shutdown para sa side ng 36. But she's already spotted out. 8 HP remaining, Blade Storm out para sa kanila as well. Naghahanap on the hunt dito ngayon si Amens. Yung spike plant, syempre nandiyan na rin yung Cosmic Divide. It's gonna be a fight for that spike plant. Kailangan nilang i-push at least yung Sova dahil tumatakbo na rin yung oras dito. Zelid successful on the first take and
on the second. Medyo kinulang, pero kinulang din yung oras para mag-defuse ng spike. 0.90 seconds lang ang kulang dun ngayon sa pag-defuse. Thanks to the Hunter's Fury. Yeah, na-delay ng 1 segundo yung Hunter's Fury na yun. I mean, kitang-kita natin yung value nung pinakita nga niya, no? Kasi and walang choice din yung ibang players nga dito ng 36 Thieves, no? Kundi talaga mag-push out. I mean, that is a 3v2. Yes, up sila ng isang player. Pero yun nga lang, wala silang magagawa kung na-half na yung spike, may Hunter's Fury pa, na-delay pa ng 1 segundo, sayang yun. Pero for the side ng Ivy, at least, that's a big win for them. Daming tinrabaho ni Gold pagdating dun sa round na yan. Pero ito na naman, Yume, will she be successful this time all the way to backside? Wala siyang makikita. B is pretty much open and willing din namang ibigay ng 36 Thieves. Pero daw, slowly creeping deeply papunta sa mid-control nila. Mabilis lang na take papunta dito ngayon sa B. They have the Armageddon. They have the... Pangalan na? Veto ult together with the Cosmic Divide as well na online na rin. Pero yun nga lang, pagpasok nga dito mga party, it's gonna be it. The kill again. Wala siyang idea na meron tao sa likod. At yun na nga, Tons will capitalize onto that. Stun sa mid, not gonna catch anyone. Gold falling down as well. Salvos is here, pero that is the judge coming in from Yume. 2v2, anything can happen. Online pa rin yung Veto ult, Bessie. Hindi pa rin nila ginagamit, pero yung oras, muntik na! Muntik na nila makuha yung defuse, pero hindi pa rin talaga aabot. Grabe din yung pressure na binigay dito nung mga utility play coming in from Ivy's side. Pero kita mo rin naman yung value na si Yume, this time, pagdating sa round na to, nabuhay siya ng mas matagal. And it allowed the remaining players, kahit itong pull mula sa Astra, pretty much nagamit nila na maganda dahil nga naka-judge din naman siya. So it allowed them to really creep up around the site and make sure yung plant safely na mag-explode para sa kanila. Yeah, which is actually a good thing, no? At least talagang nagamit ng Ivy yung mga ultimates nga nila. So ngayon, babawi na ang 36. Yun na yun, man. All you have to do is try na maubos lang yun, then dire-diretso na, which is... Yun na nga, wala na silang no choice dito. At least nagamit rin nila yung overdrive. Make that a 3v3. Lamang sila in terms of head count, but now BN. Pushing towards broken wall. Sees Dao with a long range Bucky kill. And you are stuck there, Tons! Paano mo ba panalo to? Yun na nga, may shock dart na, may excite pa sa harapan mo. Baka mana 6-3 sa score right now, mga tol. Ipit na ipit para dito sa side ng Ivy. I think sobrang nahihirapan sila to hold yung execute na ginagawa nila. Aside from that, pinaka-importante is di pa nila nahanap yung perfect mix pagdating dun sa magiging at least post-plant, kung may post-plant man. Pero here on this round, syempre, ang layo nung Bucky shot na yun. Pero with the remaining HP, aabot at makukuha pa rin nila yung kill. 36 Thieves. Stealing away another round here. 6-3. Di pa rin ganun kalayo yung scoreline kung tutusin. Mahaba-haba pa yung oras, Messi. Matagal pa to. Kaya pa. Puso lang. Feeling ko mag-game 5 ba tayo? Oh no. A good catch. Ang bilis Yeah, sobrang bilis nga. Pero pagdating naman dito, this is a 4v4. Zelid catching one in a trade-off again. Ginawa nga ni Yume. 3v3. Down to 5 HP nga dito yung si Amens. But right now, Overdrive is online together with the Vandal nga na hawak din niya. Sobrang proactive ni Yume dito sa mapa na to. Viz, all the from behind. Makakahanap ng isa. Yume again being proactive. Just keeping at least a watch pagdating sa B-main, pati na rin dito sa Arch. Pero at the end, nandyan din naman si Viz to take control. Tao is the only player left here. Mahirap na retake to kung sakali. Almost impossible. Ito kasi, Bessie, no? I mean, you really have to own the map. I mean, yes, sobrang laki niya. And with that, kailangan mo talagang i-maximize
itong distance na meron kayo. I mean, it's a good thing you have a veto as well. I mean, in terms of sa ganun, talagang kailangan mo talaga magwala and get that map control. What a shot. Ito nga yung makikita mo, di ba? Even or at least yung pressure nandun kay Yume, meron ding mga players na nakapalibot na at kalat na pagdating dito sa loob ng mapa. But, of course, Veto Ult being used right now as well. Lalaban at tatapat dito against Zelid, and that is also the ult from the Viper going away, dissipating. Setups mula sa side ng Ivy ngayon as they plant the spike. Sira din pati yung recon. Wala silang idea kung ilan yung nagtatago sa loob or sa back ends of the site. Yep. And right now, make that a 4v5. Labang pa rin dito ang Ivy in terms of headcount. The clock is ticking already. Ko, paano na to? Hindi pa sila makakagamit nga ng utilities. Tons is here. Making havoc. 2v4. Lahat ng pumasok patay. Lahat nagpakita. Walang nagawa. Well, the round win para sa side ng Ivy at nakita mo naman from starting off or 36 Thieves kung saan medyo smooth sailing. 5-1 yung naging scoreline. Pantay na ulit halos ngayon. Unfortunate para kay Zelid, especially dito sa loob ng Viper's Pit na sinet up niya dahil nahuli lang din siya agad. Pero again, for Ivy, they had good control. They had the manpower. Pati na rin kung ilan yung players alive. Yeah. And Revealing area. right now, Yume, kumbaga they're feeling it already. No? Dire-diretso na sila. Okay na. Masaya na sila. But right now, Dow 7 waiting inside that smoke. Push and pull lang ginagawa nga nila. Just trying to make 36 Thieves use their utilities, which is binibait lang din ng IV mga utils nga ng mga kalaban nila. It's actually really working good. I mean, pagdating dito, si Dow 7, slide na lang yung natira. Wala nang Aldron, wala nang smoke, wala nang smoke nga si Viper. Well, nakalagay nga dito ngayon sa B. Pero yun nga lang, this is the way how they flood it. Pero are they gonna commit it? Pwedeng lumipat na naman sa kabila. 50 seconds. Mahaba pa yung oras. Ikutin natin yung breeze. Sige. Mahaba pa ang oras indeed. Pero I think they're just trying to sell na nag-rotate sila dito. Kasi kung tutuusin, nabibenta nila yung fate na yan dahil umiikot na yung dalawang players. Ngayon na nakaramdam sila dito ng recon, syempre babalik at babalik din sila. Good hold coming in from Zelid. Not good on the triple though. Masasagot to ni Tons kahit papano, pero nandito na yung rotation na nakikita natin from the rest of 36. It's already too late though dahil na-punish agad yung dalawa. 3v2. Cosmic Divide still online. Yun nga lang. Vez! Oh timing. no! Timing yon. Kuha na niya yung yung angulo eh. Pero 36 pa rin na ako. A series of unfortunate events. Feeling ko hindi nasabi ni Hindi nasabi. Hindi na comms. Oo. Yun lang Hindi yung nasabi yun, reason doon. Oo. Ang bilis ng pangyayari. Hindi lang nasabi. Oo. Kasi to be saktong honest, may box pa. Kaya mo umakit agad. Sa totoo lang. I mean, hindi ako sa nagmamarunong Pero you have enough time for you to call that. Oh, actually. Or even at least being just aware. Ang tagal Kasi isa na lang siya eh. Diba? Ang tagal Naka-focus sila sa B main control masyado. Unfortunate para sa side nila dito. 7-5 dahil dyan. And mahirap panoorin yung replay. But what's important, nakikita mo din kung gaano nga ba talaga ka-importante yung comms. Diba? Pagdating dito sa games na nakikita at napapanood nga natin. Iba. Sayang yun. Malakas. Sayang yun 4v2 yun eh. Nagsimula. Oo. Sayang. Well, this is what it is.
It is what it is. It is what it is. Kaya mga bagay na hindi mo na mababago. Oh. Go next muna. May magagawa ba tayo? Wala. Wala. Pantay Hours. yung laban. Pantay. Kahit 7-5 to, men. Pantay to. Isipin Isang mo, pistol Ivy. lang to. Pistol lang to, men. Oh. Pero ang tanong, guys, sa lahat na nanonood, sino ang mananalo bukas? Paper Rex or Team Secret? Siyempre, Team Secret. Oh. I mean, sorry, Envy. Pero, please, TS. Please. Please. Alam mo ba kung kailan maglalaro si Zeus? Kailan? Kasi magbe-birthday na siya eh. Kasi syempre di ka pwede maglaro na Hanggang below 18. 18. Oo. Birthday niya sa sa bukas ata or sa 18, something or sa 18 ganun. Pwede na. Pwede na. Alam mo kinabukasan, pwede na siya maglaro. Pero alam mo ba kung sinong kalaban niya? Sino? Nongshim. Red Force. Kakainis. Debut match ni Zeus mga tol. Nongshim. Nongshim. Ay, nako. Good luck, TS. Ramen tol. Good luck. Good luck din kay Envy na nasa PRX at sa GE. Sa lahat ng mga Pinoy. Basta may Pinoy. Oh. Pati sa lahat ng Pinoy sa abroad, good luck. Mga OFW. Kaya natin to, guys. 13 HP na lang si Dao dito. Isang hibla na lang, literal. And buhay pa rin siya. Amens, on the other hand, same goes to her. 13 HP remaining. Zelid, stunned, and cannot move around the site. Tuns gets a kill. Kahit papano, 3v4 with the spike being planted. Tuns is waiting patiently kung may lalabas ba. Meron ba? At yun na nga, Diyos ko, nagkita na nga sila and Tons will get that. Pero guys, sasabi nga natin mga tol, Diyos ko, you really don't want to see your enemies na mag 8-5 mga tol. And Angela, we're gonna end it all mga tol. 8-5 it is, and that is a clutch. 7-6 actually. 6-7. Ang scoreline natin dito. Dahil Ivy, gaya na mention natin kanina, kailangan lang nila manalo ng pistol round. And kaya nilang mabawi at pantayin yung laban. And with that, 2 HP remaining on the final kill. Final player. Kumbaga ginawa, kung para sa'yo, ito yung moments na yun. Oo, men. Kung 1 HP natitira o 2 HP sa'yo, Sa'yo na to, ginawa men. yung round. Oo, sa'yo to. Fate yan, fate. Oo, tama. At ngayon, maniwala ka na sa fate, men. Tadhana yan. Hinulma yun para sa'yo, men. Binigay yun sa atin ng Panginoon. Isa ka amin sa pangalan eh. O, diba? Diba? Para may buff. I got you, anak. Diba? 6-7. Isang round na naman na makakabili, syempre, ang IV. But for Yes. 36. Mens. Iba. Ang lakas ng damage ni Ann. Ang lakas, di ba? Men, grabe yung lakas ni PJ. Kailan mo si PJ? Lugi yung... Si Papa Jesus. Iba, men, iba. Yung recon ball, Diyos ko, napunta sa kabilang mapa eh. Sobrang lakas eh. Bumabelo ng takbo ang mga players dito ng 36. Again, wala sila masyadong barrel pagdating dito, but kita mo naman yung damage kay Angela pa lang kanina. Concuss is there, the timing, just perfect. Para sa side ng Ivy, hindi na-correct yung pangalawang shot. Instead, si Amen sa makakapatay. Taking that opportunity. Ngayon pa lang magro-rotate yung tatlo mula sa spawn and mahuhuli sila dito ni Zelid. Nahuli na nga bigla mga tropa, pero pagpunta naman dito, slide in, papuntang kamatayan, at yun na nga, 8-6 indeed. Nahuli! Parang si... Patay. Nahuli bes eh, no? Nahuli? Wala eh. Illegal possession of ano eh. Firearms. Feeling ko May ito dala-dalang si baki papasok ng site. Huli ka talaga. Walang lisensya to, boss. Yun pa. Yung wall nung Neon nakatulong pa sa kanya para ma-isolate yung 1v1. Diba?
Wala, boss. May halong chemical kasi, men. Ang importante, mamaya uuwi na siya. Oo, tama. At yung comment. Pero, pagpasok nga dito mga pare, at least itong mga players ito trying to get this final kills right now. Pero yun nga lang, pagpunta ngayon dito ngayon sa A, it's just these players. Yung salvos dito, move away, nag-aal sa balutan na sila mga tol. Disperse muna tayo. Yung mga parak nandito na, hinahabol na. Pero at the end of the day, lamang pa rin talaga ang mga nag-uwelga. Grabe. Toons just being shut down, syempre, on the back ends. Nabigay na naman para sa side ng 36. A good hold pagdating na naman sa isang post plant na nakikita nga natin from them. Nonetheless, ang tapang para sumilip against that wall. And once na nawala yan, doon na nagsimula. Isa-isa ring nabura yung mga players dito ng IV. And sa mga ganitong scenario, parang nakafocus, hyper-focus ka na sa nangyayari sa harapan mo eh. Hindi mo mapapansin, may tao pa pala sa A main. So that just adds to it. Ito na. Zalid. Dire-diretso. 36, Bessie ah. Ayos ah. Sino na nanalo ah. There's a reason kung ba't ko rin pinili ang 36. Sabi mo eh. Wala, iba kasi director natin. Iba kasi, kung si Tio sana, di sana napalitan na natin. Hindi natin kasama yung director eh. Anyway, kung naririnig mo ako, yung best kung naririnig tayo ng director, ed mo nga yung stream. Takot. Wala, di tayo naririnig. Takot. Full buy for both teams here. Uy, huling-huli. That's gonna be gold to be punished. Diyan sa mid-control na nakikita nga natin. Kailangan mag-reposition dito ni Angela ngayon with the help of these smokes. At least nagtatago sa loob si Amens. Instead, siya yung mapapunish. Agad-agad, Yume trying to recover at least a bit of space dito sa loob ng site. Toons, hindi nagpapakampante, nakakaramdam. Oh, grabe. Spider sense malala. There's a 4v3. 30 seconds Oh no, Zelid. Gonna end it all. Down 7, nakapitas pa siya ng isa. There's a 2v2. Viper Spit is online and Yume will get that. Solve to down 7! Alam niya kung nasaan pero Yume. Slide in. 9-7. Dikit ang laban, men. Dikit ang laban. Tsaka, ito Last na man tayo standing. ulit. Kanina, hindi tayo napupunta sa mga 1v1. Pero, we're back to it. Both teams, dito mapapansin na pantay yung skill level ng dalawang teams na to. Kung gaano kadikit nga yung nakikita na at napapanood natin. But, here on this specific round, itong 1v1 after the kill towards the Astra. Unfortunate for Dao. Hindi niya nakuha, hindi niya na-punish. Pero wala rin siyang idea kung saan talaga manggagaling si Yume at that point. Malakas. But, 9-7. Laman pa rin dito ang 36 pero yun nga lang, Ivy, thriving. Paunti-unti, bumabawi sila dito. Maganda yung setup nga nila towards sa minimap nga natin pero Amens! Sino yung makaka-pick off nga na isa and a double pick! Double swing! Not gonna happen. Pero si Amens, buhay pa rin siya doon. Pero nabawasan na yung dalawa and that is a good thing. Okay na yun. At least alam niya na si Yume low. Yume low, besh! Yun ang sabi niya. Well, the good news is wala nang sustain kagaya ng Sky kanina. Hunter's Fury, ginamit na rin dito. No reaction really for the remaining players. Hindi tumama yung shorty. Yung reposition hindi rin nasagot. And Zelid actually punish one at least para dun sa snake bite niya. 36 on the other hand, kaya makapag-setup ng Viper Spit. Rotations mula sa Ivy. Nandyan na rin pero it's now a 4v1. Ang hirap pasukin ito para sa side ng Ivy. 10-7 na ngayon. A really hard take nga na gagawin nga nila ngayon sa mga games ito. Cosmic Divide, Overdrive is online, Evolution as well, nahawak nga ni Angela. Pero Ivy with the timeout, much needed timeout. Great timing as well. Ang ganda ng timing ng timeout nila, sa totoo lang. I mean, once nag-double digit, timeout tayo, bawi, mamaya, sana, wala silang Viper Spit sa side nga ng 36 Thieves. Pero, for Ivy, wala silang pera.
Marami tayong walang pera. Hindi, si Basic ko mayaman yan. Nasa ibang bansa. Wala. Ano ba ang currency ng German? Euro. Germany. Euro. Yan ang wala ako. Mm. Diba? So, ito, Dito kasi for the... ang meron lang kami, Eurogas. Eurogas. LPG. Tsaka Euro 5 sa Petron. Euro 4, ganun. Euro 4. Euro 5. Yeah. Ikaw kasi, best ang pinapakarga mo kasi Blaze eh. No, wala. Si Wala na si lahat. Daisy ba, Blaze? Blaze. Oh, Blaze, oh. Nagmumubog din yan eh. XCS lang ako eh. Ganun talaga. Wala eh. Ang mahal ng lahat. Ano magagawa natin, di ba? Wala eh. Ay, no, guys. Ito ah. Pera? Yan ang wala tayo ngayon. Dito ng limos. Ano ba yun? Live on stream, 36 guys. daw. Lamang sila dito ng punto, sure, but it's 3 rounds that you just can also bounce back on. Ano magiging plano ng Ivy dito? Mukhang it's a 5-man flank all the way Viz. from their side. Walang malakas sa lima, man. Ang hirap nito kasi long range yung duel mo tapos puro ka sheriff bandit o kung ano man. Isang vandal, sige, pwede. Yun nga, salamat Zelid para sa Vandal. Okay na yan. Pero at least sama-sama nga sila towards mid. This is gonna be the battle of the centuries if ever. Yume catching one. Pero yun na nga, it's a good thing that Yume is actually opening itong site nga for themselves. Pero that is cold with a kill. Pero meron pa dito nga sa may gitna mga pare. That is a 1v3. Hawak ngayon ni Dao 7 pero hindi na. Hindi na kaya to. Thrifty Tobes. All the way from mid. A much needed timeout. And a 5-stack, 5-flank, 5 towards mid. They're gonna take down Zelid. Libreng Vandal pa sa kanya. Nakapitas pa ng isa dun lang sa may Gedli. Dun lang sa may elbow. Ayun o, si Astra Among the rest, though, ang ganda ng opening ni Yume dito. Walang nakapansin sa kanya. And she took the shot, got the kill, set up the wall, dagdagan mo pa ng Cosmic Divide. So, wala talagang makakakuha ng pwesto pagdating sa B main nila. Kailangan talaga nilang labanan yung loob ng site dito. Unfortunately, hindi nila napansin lahat. Wala silang information na kumpleto. I just wanna say, maganda yung ano nila. Maganda yung... tawag doon? Yung timeout nila doon. Yun na yun. Yung timeout yung nagdala. Good stop at least dun sa momentum na nakukuha ng 36 and a good part at least para makapagplano. Good pause para sa kanila. But 1 minute remaining. Tons waiting to get with that Astra. First contact kay Tons and Astra will end it. Pasok na kayo guys. Mag-alas 12 na. Konti lang. They're trying to slice up the map at least. Push them back. Kahit pa paano. And early Cosmic Divide. Ang lalim ng Cosmic Divide, Bessie. Ang aga nun, man. Ang aga nun. Papasok ba talaga sila dito o hindi? Or, ano lang to? Kumbaga... Guni-guni. Guni-guni na lang to. Pero sino ba yung gumamit? I think Si VG, para diba? dito sa side... VG yun. Si VG yung gumamit. Ay, hindi. Si Viz. Alam mo, si Viz ata yun eh. I think maaga para mapigilan agad yung pagpupush nila. Pero instead, mapipilitan dito ngayon na mag-rotate all the way towards B side. Ang mga players natin daw able to catch one, quickly punish though para doon sa kanilang revert kill. Ang kaso nga lang, Amens, makakatakas ba siya? Mukhang hindi. Na kuryente sa kamay ni Yume. May isa pa na namang mahuhuli dito at si BN yon. Ito na yung B main control na pinangahawakan nila simula kanina. 8 HP remaining for Yume and they wanna flood it out. Unfortunately, hindi gagana ito this time. I mean, it's a good thing as well na talaga diretso na nga sila towards B. I mean, nung nagamit yung ultimate dito, okay, tara, B na tayo. Walang tao. Maririnig ba nila tayo? Yes, some. Pero yung entirety, hindi na. And with that,
tinry din ng Ivy na talagang dire-diretsuhin to. The problem is, hindi na rin din talaga nila nako-call kung nasan din pa talaga si Neon. Laging yung spot kung saan nakapwesto si BN. Parati silang nahuhuli doon, caught off guard, time and time again. It seems to be a little bit of a comms issue, honestly. But, syempre, if you're also playing the game itself, mapapansin at mapapansin mo pa rin despite all the mess na ginagawa nga nila dito. But, ang importante for 36, syempre gumalaw yung scoreline na meron sila. Kung kanina na pa ako sa G's, eto na yung paggalaw. Isa na lang, match point na para sa kanila. Yan na. One more for the match point. Broken by ang Ivy. I'm out of here. Here we go. Magandang stock nga nila towards B. Sa overdrive nga, hawak nga dito ngayon ni Dao. Can be anyone. Oh no, onto that corner. Alam nila na meron tao doon. And that skill nga na ginagawa nga ni BN. Pero meron pa towards inside that smoke. Harap-harapan. Oh no! Harap-harapan yon, man. Mamamatay ba dito si BN? Okay, nabuhay pa. Enough time for them to plant the spike right now. Amens. Oh no, the timing. Meron pang tao dun lang sa may nest. And with that, Amens buti na talaga nahuli niya. And that is a complete turnaround of events. Ang ganda ng 12 to flank ni 8. Zelid. Grabe. Huling-huli yung dalawang natitira pagdating sa Arch. Wala nang choice kung hindi makuha yung kill na yon. Not aware at all kung ano nga ba yung nangyayari. Kasi masyado na rin silang busy. May tao pa sa loob ng site na kailangan nilang asikasuhin, kailangan nilang ubusin, kailangan nilang patayin. And match point para dito sa 36 Thieves right now. Dagdagan mo pa ng Hunter's Fury na available sa kamay nila. Dagdagan mo pa ng Blade Storm mula kay Amens as well. And it's looking primed para dito sa win pagdating sa round na to. Let's see though. I mean, you have that evolution anyway. Armageddon nga nahawak din ni Tons nga dito. But for the side of Ivy, ito na yun eh. Kumbaga, it's a make or break situation for them. Go home or isa pang game sila. But right now, at least Gold, catching one with a wallbang. Well, Guardian ba naman katapat mo? Sobrang katin yan, wallbang pa. Pero on the side naman ngayon ng 36, Angela still online. Countermeasure broken. There. Angela, evolution, Planted. gagamitin na nga niya right now at least. Sees one, whiffed hard. Spotted na rin siya, ibig sabihin. At alam na nila kung saan siya magagaling. Broken walls for sure. Gold on the other hand. 14 HP remaining. Si Yume ulit ang maglilid dito ng charge para sa kanila. Armageddon not really getting anyone. Instead, Dao with a double kill. Dalawang punish para sa kanya. Masasagot kahit papano from 36. Pero now in a 3v1 scenario, it's bound to happen. 36 Thieves. They take the win and instead won the whole series. And I just wanna say this, Dao, yung positioning ni Dao, they're not expecting that to happen. Na meron pang natira For sure. dun sa loob ng site. I mean, they have the Armageddon, yes. So most likely everyone naglalaro nga sila dun lang sa may labas nga ng B. Pero hindi, may lason pa pala, may tinik pang naiwan, men. At yun na nga, naoperahan yung dalawa. Grabe. This match itself, ang dami nangyayari actually for both teams, no? Most of the time, makikita mo, it's about how the Neons make space para doon sa ibang mga remaining members na meron sila. Usually, kapag successful si Yume dito sa initial pickups niya, nakakabawi, nakakalaban sila. But once na yung swap nangyari, especially yung mga nakawan ng defuse at pati na rin ng mga pistol rounds na nakikita natin dito, still goes to show na 36 Thieves, the firepower, the potential, ang dami ring times na ganito yung nangyari. Yung mga miscoms na meron sila dito, a little bit of a delay dun sa nagiging reaction coming in from BN. Very unfortunate, but it should be one team going away, di ba? Isa lang naman ang pwede manalo. Which is, you know, 36 Thieves na nakaw nila, literal, yung win dito nga sa Ivy. Yun yung sasabi nga natin, no? They're not expecting that to happen na nandun pa yung isa. Meron pa nag-aantay doon. And Amens as well, waiting on that corner, 8-13. Reverse sweep ang nangyari, Bes.
Yeah, Maganda. reverse sweep. Maganda yung maganda yung pinakita nga rin talaga ng 36 Thieves nga dito. Winning dun sa mapa na alam nilang lamang na lamang sila sa bind, even transferring that all towards ito nga sa Breeze ngayon. At least alam natin, 36 Thieves 100% win rate sa Breeze. Unfortunately, no, hindi masyadong na-utilize si Vito pagdating dito sa mapa na to. Feel like there could have been a better agent, probably, pagdating din sa mapa na to. But, of course, it also goes to show na talagang 36 Thieves, they're a strong team. Pagdating talaga sa firepower, I have to say. Dao was able to open up the sights here, but big props, lalo na kay Zelid, dahil from game number 2, kung saan Cypher siya, up until dito sa final game, kung ano yung mas pinaka-importante actually na match na lalaruin pa nila. She really stood her ground and proved na 36 Thieves can do it. With 30 kills lang naman and 13 deaths. That's a lot. That's And double of Yume. Talagang nagwala, no? I mean, look at that. Huh? Zelid being the Cypher nung sa bind, nakita nga rin natin siya. Yes, hindi siya nag-MVP, pero sobrang dikit nung sobrang dikit nung kills din ng KD niya kay IMVG a while ago. But right now, being the MVP, once again, ladies and gentlemen, it's actually Zelid really popped off onto this game. Yes, pseudo Sentinel ang pinapakita nga ni Zelid dito, and if ever siya yung katapat mo, you don't really don't want to mess with Zelid for sure. Ang ganda din ng mga lurks niya dito. We've seen that one round kung saan ipit na rin yung mga players ng Ivy, and di siya napapansin, kumbaga, pagdating sa movement niya around the map itself. There's a lot of players really to consider and give the spotlight to, but Zelid, alam mo yung pag hindi mo napapansin masyado, yun yung pinaka-effective na Viper. Yun yung pinaka-effective na mga lurker na nakikita natin dito. And Zelid is exactly that. Yeah. And sa side naman dito nga ng 36 Thieves, they're gonna be up against ang mga Pinay! Which Stallions, is ang Stallions, Lyra. So, it's gonna be really interesting to see na Bessie, magkakasulit tayo sa 22 and 23, right? So, pagdating doon, magiging bias tayo. So guys, expect nyo na. Sa 22, magiging bias tayo sa Stallions kahit anong mangyari. Sure win sila doon, men. Kasi makikita ulit natin ngayon sa Grand Finals for sure. Stallions versus Falcons, back to Listan back. nyo na. Diba? Lista nyo na yun, men. Lista nyo na, guys. Alam na natin lista yung na yun. storyline at yung Sharings watch party ng Pilipinas, mga tropa. So, abangan nyo yan. And of course, syempre may Falcons Vega pa na nasa upper bracket. So, sabi sa inyo manood lang yung Game Changers. Dito sasaya talaga lahat ng Pinoy. Promise. Dahil puro Pinoy yung naglalaro din dito. So, Pinay. Really, Pinay. And para dito sa mga players nga natin na nakikita, again, big kudos pa rin para sa side ng Ivy. They still fought the fight. Siyempre, pagdating dito, umabot pa tayo ng third game, winning their map na pinili nila kahit papano. In the end though, only one team can survive dito sa lower brackets natin, and that happens to be 36 Thieves. Ako, interesado nga ako actually sa nakuha yung 36 Thieves. Kung paano nabuo. At ano yung, bakit 36 Thieves? Baka may idea ka, Bes. Familiar ba siya sa'yo? Kasi ganito kasi, nakuha nila yung 36 Thieves kasi 100 sila lahat eh. Ito yung pan 36 na team. Tapos syempre, yung main team nila yung 100 Thieves. Totoo ba yan? Hindi. Sabi ko lang yun. Pero yun nga mga tol, check mo natin yung interview. So, let's watch this. Okay, hello everyone. Xin chào. Hello everyone.
We have a lot of questions for you. I think that firstly, congratulations on winning today. I wanted to ask, were you guys nervous coming into today, or were you guys confident that you would win? Because you've played Ivy in Swiss and you've already 2-1'd them. So coming into today, were you like, oh, we're gonna beat them again, or were you like a bit more nervous? How did it feel for the team? To be honest, we coming to this match, we knew that we already win them in the Swiss stage 2-1, and we expect we can we found some even though we won them, but we still still find some flaw in our way to play. So we try to fix it up, and we confident to face them again. Yeah. Especially in the Haven map, we try another comp so we can play better. As you can see, we play that comp since the playoff, and it pay off a little bit, and we have a bit better result in the Haven map. Unfortunately, we can close it out, but yeah, it's still very confident to face them this time. Yeah. That's awesome to hear. Just before I ask you a question, can I just clarify how to pronounce your name? Is it Tuad? Sorry. Yes, you can call me Tuad or 2AD, whatever you want. Yeah. Tuad. Okay, Tuad. All right, Yeah, Mr. Tuad. This is a very interesting roster. We've seen some players such as Dow7, playing in GC before, but we've got a lot of new names. Zelid, we've got a Vietnamese girl coming in. Can you talk us through how this roster was formed, and how this entire team of full Vietnamese players were able to make it such a deep run here in Split 1? Yes, as you know, we have Dow7 and Amens play in the GC scene before, and 3 other names is new. We have recently some female tournaments in the Vietnamese scene, so yes, Dobby and we handpick some names for our roster for this GC Street 1. Yeah. I had a question I wanted to ask. So we know that, you're in the Swiss, you already did play versus Ivy, but another team that is playing in the top 3 that you also have played before was Stallions. And you played Stallions yesterday and you got 2-0'd by them. So I was wondering, going into next week, don't reveal your strats without revealing the strats to us. Can you just, tell us what the aims are and also how the team's feeling? Yeah. We for the yesterday match against Lyra, we feel a bit confident that we can we know that we come in as an underdog. But we're confident in making another upset. Unfortunately, but the upset wasn't there. But we're really confident, looking forward to revenge Lyra in the next round in the low bracket final. Revenge, I like that word. Revenge is a dish best of cold. I have one more question. So with this new squad, right, you've gone on such a great run so far. What is the kind of expectations? What do you set your sights on this year in 2026 with this roster? Because you've got a fantastic start in Split 1 already. What is the main goal for 2026? Just for this year, we'll try our best to achieve as best as possible. We don't set for now we don't set the goals to be specific goals like top 4 or top 2 or something, so that would make unnecessary pressure on the goals. So we just play as best as we can. We have fun, and whatever happens, we still enjoy the game. And yeah, even the win or lose is good for us anyway.
That's a great answer. I mean, Coach Tua, thank you so much for your insight for this interview. I mean, it just sounds like you have a lot of experience in being able to draw the best out of the squad that you have. I mean, congratulations again on the win for today. And of course, good luck for next week. We'll be cheering you on. Bye bye. Yes, Congrats. Thank you very much. Come on. Yes. What a nice interview. Maraming salamat, Coach 2AD. Hindi ko kaya. Sorry. Hindi kaya, guys. Pasensya na. Mahina ang mga Pinoy. Siya na mismo nagsabi. Okay. Siya na mismo nagsabi na pwede ang coach tuwad. Ang hirap maging Pinoy. Pati ba naman dito? Ewan ko ba. Pero yun nga. Pwede yung coach tuwad. Narinig na natin ko mula kay Coach na syempre gusto nilang Coach Tuan. Gusto nilang makabawi dito sa STS at confident daw sila na makakabawi sila. But look at this. The brackets are up pagdating dito sa final, basically semis, na meron tayo on the next following days dahil Falcons, nakatawid na naman sila dito with a clean 2-0 against the former champions of VCT, or rather Valorant Game Changers, at syempre, tatapat na naman sila sa lower bracket. The thing is, Bes, sanay din naman yung Stallion sa lower bracket run. Oo. And for the side naman ngayon sa STS, like what you've said, no? I mean, pupunta na naman sila sa pwesto nga na andito ngayon sila sa lower bracket and a chance and a slot again para nga papunta sa Grand Finals. It's gonna be on the 23rd of April. Pero with this, as far as I know, this is gonna be a best of 5 for sure. Dapat kasi nasa lower bracket final nga tayo. And pagkatapos naman nun, it's gonna be Grand Finals. So ito, sinasabi din natin mga tol, STS, sila ang mananalo dito. So, as much as possible, they have to sweep this 3-0. You know why? Para hindi na makita ng Falcons yung ibang mapa. Lahat ng mapa para ma-minimize nila yung information na mada-download. Yun na yun eh. And alam ng STS yun. They have to win this 3-0 para yung mga bala ng STS hindi pa nila malabas. They have to definitely do it a lot cleaner, lalo na dito sa lower bracket run na meron sila. They did it once. They won against 36 Thieves once. And naniniwala akong kaya nilang ulit yan pagdating dito sa ating lower bracket final nga. Other than that, syempre, kung magiging scenario ganon, yung Grand Finals, basically a repeat of the Grand Finals of the previous season ulit. So magandang laban din naman yun. I'm sure na sina Capricios gutom din manalo ulit against the Falcons Vegas squad. So everything else is just very exciting for the rest of the teams here, lalo na first split of the season or ng taon na meron tayo dito. So make sure na updated kayo sa lahat ng magiging resulta, pati na rin ng future matches na meron tayo. I-follow nyo yung social media pages ng Valorant Esports Philippines mula Facebook, YouTube, nandyan yan. And of course, may Instagram din tayo, Val Esports PH. Valorant_PH para sa Twitch, and Valorant Esports PH naman for our TikTok. And syempre, Eliza Taylor, 3 yung A, Vil Sanity, 2 yung Y, or 3, depende sa social media. Pero ayun na nga mga pare, this has been, of course, your match na nakita nga natin. Once again, congratulations sa mga Pinay na nanalo nga rin ngayon. And syempre sa 36 Thieves as well, sila ang nagwagi yung mga tropa nga natin sa Vietnam. And pagpasok nga rin dito, Bessie, before natin i-end tong gabing ito, kasi alas 12 na dito Diyan kasi, kumagulo, alam ko oras dyan. Kaya mo to. 5:30 or 6:30. 6. Ayan, di ba? 6 hours na lang. Pero ang araw hanggang alas 9 na dito. So medyo nakakagulo siya ng isip na until 9 p.m. may araw. Pero yun nga, ang importante syempre para sa mga
teams na susunod nating makikita dito gaya ng sinasabi natin parati, di ba? May the best team win. I'm excited to also watch yung underdogs na meron tayo dito, which is 36 Deebs. And yeah, meron ka pa bang gustong idagdag, Bessie? Shoutouts nga pala kay Mika na nanonood and sa lahat ng mga tropa nga natin dyan sa lahat ng platforms, sa mga YouTubero, sa mga sa mga TikTokers. Sa ano pa? Sa FB, sa Twitch. Sa Twitch, lahat na at kung saan man kami live, mga tol. Pero ayun na nga, si Mika nanonood Natawa rin siya dun sa paglipat sa atin pagkatapos si interview. Ang hirap, Tita Mika. Sinasabi ko sa inyo, napakahirap. Lalo na pagkasama mo ako, men. Ang hirap. Pero yun na nga, tapos na para sa araw na ito. Maraming salamat ulit sa lahat ng nanood. And of course, make sure na nakafollow kayo sa pages ni Vil. Nag-update siya parate. And of course, sa Valorant Esports PH mismo ulit. And this has been The Mods as your casters pagdating dito sa ating Game Changers Southeast Asia. Magkikita-kita ulit tayo on the next following days. Maraming salamat and see you guys on to the next one. Andito pa rin kami mga tol. Kasi syempre, hindi ko alam kung ba't kami nandito, no? Hindi ba, narinig ko na Tama ba yung narinig ko? Hindi. Hindi ko alam. Men, ako wala akong narinig. Wala kang narinig? Ano to? Guni-guni ko lang? Hindi pa tawas? Hindi, practice lang yun. May narinig talaga ako, promise. Hindi pa naman end, guys. Bumalik ka si Michael. Hello, Michael. Ito kasi guys, yun nga, hindi kasi Pinoy yung... Ayan, okay na daw. Hindi kasi Laban Pinoy na to. yung ano natin. Ikaw na, part 2 ng closing. Pero ito na nga yung part 2 ng closing. Confirmed na, sabi ng direct, itigil na natin to. Ladies and gentlemen, thank you very much for watching. See you again sa April 22 para sa lower bracket finals. Kami nga pala ang The Mods! Good night!